Masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. And we are so back. Balik po tayo sa ating RTV Tarlac Channel 26. Good morning, good morning! Live na tayo sa ating Facebook page. Magandang morning po sa inyong lahat. Ngayon ay Friday na. Thank God it's Friday, 'di ba? Naku, yung may mga lakad ng mga weekend dyan. I'm sure excited na kayo dahil ngayon ay Friday na. Yes, of course. It's a Friday, April 16, 2021. O, di ba? Ano yung mga plano natin ngayong araw pong ito? Pero wag pong masyadong wag masyadong maglalakwatsa, wag masyadong maglalalakad kung saan-saan, kung hindi rin lang naman po importante. Magandang umaga po sa lahat ng mga learners natin na naka-tune in na ngayon. Good morning sa inyo mga kiddos. Kumusta kayo? Lalong-lalo na po yung ating mga grade 4 and 5 pupils na naka-tune in na sa ating RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at sa ating YouTube channel, 'di ba? So yung mga nanonood na po ngayon sa YouTube at sa ating Facebook, magandang umaga po sa inyong lahat. Yung mga regular viewers natin diyan lang kayo. Stick around, hintayin niyo si teacher ha. Matuto kayo sa kanila, makinig, mag-participate kapag may mga tanong sila teacher. Kasi nakikita naman po natin talaga na nagtatanong yung ating mga teachers at nagpa-participate naman yung ating mga estudyante, which is good. At least you're interested to learn about the subject or about the topic the teacher is explaining or the teacher is teaching. Ayan. So, napakaganda no, para po sa ating mga estudyante na talaga namang very eager, more than eager, ika nga, na talaga namang gusto po talaga nilang matuto. So, we are glad na ganun kayo, no, na sana magpatuloy yung eagerness ninyo to learn. Sana wag kayong magsawa na kayo ay matuto, ika nga, no? Kasi para sa inyo din yan. Magiging magandang investment ninyo yan later on. Okay? And speaking of yung ating lessons for today, siguro banggitin ko na po yung ating schedule. Ano? So, marami na, may mga nagtatanong na po sa atin na mga estudyante kung ano ba yung subject nila for today. And today is, like I said, Friday po ngayon. Ayan. So, ang first subject po natin para po sa mga grade 4, yung morning class po natin from 8:30 hanggang 10:30 or 10:25 para po sa mga grade 4 pupils. Okay? So, grade 4 pupils ang 8:30 hanggang 10:25. First subject po natin, si Teacher Christine Tan. Hello, Ma'am Christine Tan. I'm sure nakamonitor na ngayon si Ma'am Christine na magtuturo po sa atin ng English. Ayan. So, isa rin sa mga favorite subjects ng ating mga kabataan ngayon. Ito pong English. So, first subject natin, si Ma'am Christine Tan. To be followed by, Araling Panlipunan. Wala pa pong name nung teacher, pero
Araling Panlipunan yung second subject natin. Okay? That's from 9 o'clock till 9:25. Kasunod po ng ating AP, susunod po si Teacher Rowena Galang. Si Teacher Rowena po ay magtuturo tungkol po sa EPP. Ayan. Edukasyong Pantahanan, Panlipunan. Ano ba yun? Pangkabuhayan at Panglipunan. Tama ba? Please correct me if I'm wrong. Ay, hindi. Oo nga old school kasi tayo Old school yung mga subjects natin noon Ngayon, puro mga bago na kasi yung mga mga klase ng mga estudyante natin. O, diba? Mga subjects nila. 10 o'clock till 10:25 po para sa mga grade 4 pa rin. Yung ating MAPE, ito po yung Music, Arts, Physical Education, and Health. Courtesy of teacher broadcaster Michelle Pahimula. Ayan. So, yun po yung ating mga schedule para po sa grade 4. Pagsapit naman ng 10:30, ayan, susunod na po yung mga grade 5 naman. Ang first subject po ng grade 5, ganun pa rin po yung subjects nila, no? Ang first subject is English and ang teacher po doon ay si Teacher Jericho Gumangan. Ayan. Hello, teacher. Hello po sa mga teachers natin na nakamonitor na ngayon. Si Teacher Jericho Gumangan ay magtuturo po ng English sa ating mga estudyante from 10:30 until 10:55. And then we have Teacher Romel Yabis, Araling Panlipunan from 11 till 11:25 naman po. Second subject yon for grade 5 pupils. From 11:30 till 11:55, we have Teacher Catherine Coronongan. Ayan, EPP po ang ituturo sa atin ni Teacher Catherine Coronongan. And then we have Teacher Elmer Medina, MAPE naman po from 12 o'clock till 12:25. Ayan. Tapos meron po tayong Parent Academy, yung 12:30 hanggang 12:55. Tanglaw at Gabay with Ma'am Jewel Espinosa at si Doc Emmanuel Reganit. Ayan. So sila po yung inyong magiging teacher broadcasters nung 12:30 hanggang 12:55. Parent Academy, Tanglaw at Gabay. Ayan. So abangan nyo po yan. Yan yung schedule natin this morning. And in the afternoon, ito naman po mga grade 8 and 9 na yung panghapon nating klase. First subject, yung first period natin is from 1 o'clock hanggang 1:25. English po ang first subject. Wala pa yung pangalan ng teacher. Pero yan, English po in the afternoon, mamaya sa mga grade 8 students natin. To be followed by Teacher Jennifer Hanoya. Araling Panlipunan po ang ituturo ni Teacher Jen. Mamaya pong 1:30 hanggang 1:55. And then, meron po ulit tayong EPP with Teacher Citas Ballesteros. Ayun. So, 2 o'clock po yun hanggang 2:25. Kasunod po niyan, yung MAPE naman with Teacher Jelly Go. MAPE, Teacher Jelly Go from 2:30 hanggang 2:55. From 3 o'clock, eto mga grade 9 na to. Yung 3:00 ng hapon, English ang first subject. AP ang kasunod, 3:30. And then we have Teacher Lea Ann Beltran Palacios, EPP, 4 o'clock till 4:25 po yun. We have Teacher Lori Jane G. Damaso naman, from 4:30 hanggang 4:55. MAPE po ang ituturo ni Teacher Lori Jane Damaso. From 5 o'clock till 5:30, meron po tayong TWG hour. So that's our schedule for today, Friday, April 16, dito po sa ating Aral TarlakHenyo. So, yung mga teachers and students na nakamonitor na ngayon, and even parents who are also watching us right now, magandang morning po sa inyong lahat. And of course, we are happy na kayo po ay patuloy na sumusuporta dito po sa mga proyektong ito ng Department of Education at syempre ng office nga po ni Tarlac 1st District Congressman Charlie Cojuangco. Sila po ang nag-put up or nagbumuo nito pong Project Shine Aral TarlakHenyo na ito. 'Di ba? So napakagandang project. At least yung mga estudyante natin are really learning every day, no? Talaga naman because of the challenges that we're facing,
we are happy na kahit papaano ay natututo po yung mga estudyante natin, 'di ba? Kasi napakaganda po ng mga project natin ngayon dito po sa ating Aral TarlakHenyo. Ayan, pasensya na, inaabot ko 'tong ating para makita po natin kung sino-sino na yung ating mga students na nakamonitor na ngayon. Siguro marami na po sa kanila ang gustong magpa-shoutout. Pero before we go there, gusto ko lang pong sabihin na sa sa Monday is a holiday sa Tarlac City. Tarlac City lang po yun. Pero hindi po ibig sabihin na wala tayong Aral TarlakHenyo. May Aral TarlakHenyo pa rin tayo sa Lunes, April 19. So, mag-aral pa rin kayo. Hindi naman holiday ng buong lalawigan. Tarlac City lang po ang holiday, di ba? Good morning sa mga taga-Mayantok, Tarlac, kay Miss Belinda Razalan. Good morning po sa inyo, ma'am. Santino Mangal from, where is Santino? Santino is grade 4 siya. From Bamban Central Elementary School, grade 4 SSES. Ayan. So, magandang morning. Happy morning sa lahat po ng mga viewers natin ngayon sa ating Aral TarlakHenyo. Okay. Now, let's look at, silipin muna natin, yung pong mga kaganapan lang dito po sa ibang areas natin sa probinsya, no? Maliban po dyan, siguro bigyang daan natin yung meron po kasing gagawing blood donation activity. Ito pong munisipyo ng Capas. So, from Capas Information Office, meron po silang blood donation activity this coming April 28, 2021. So, Miyerkules po yon. So, pinapaalala lang natin, yung mga gusto pong mag-donate ng dugo, meron pong Capas Blood Donation Activity, Be a Donor, Donate Blood, Save Lives. Alam nyo, hindi nyo po alam kung gaan na karami yung matutulungan ng inyong idodonate na dugo. So, yan po ay sa April 28, 9 o'clock till 1 o'clock sa Capas Municipal Covered Court. Ayan po, nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen. Yan, yung pong mag-donate po kayo ng inyong dugo, alam nyo maganda rin daw yan kasi nare-replenish din naman yung inyong dugo, 'di ba? So nalilinis din siya. Hindi naman ibig sabihin na marumi no, that's not what we meant. Ibig sabihin lang na napakaganda pong nito, napakagandang anong tawag doon? Yung parang nakakapag-donate ka, nakakatulong ka, nakakadugtong ka ng buhay. 'Di ba? Maraming natutulungan po yung inyong dugo. Sino ba yung mga pwedeng magbigay po ng dugo? Mga 18 to 65 years old, yung hindi po bababa sa 50 kilograms yung kanilang mga timbang. Tapos yung pulse rate nila, dapat at least 60 to 100 yung pintig per minute ng kanilang pulso. Chine-check kasi nila po yan lahat, no? Tapos, ano ba yung mga paghahanda po ninyo kapag kayo ay magbibigay ng dugo? Sapat na tulog at pahinga. Ayan. So, napaka-importante po niyan, yung sapat na tulog at pahinga. Siguro kahit hindi kayo nagdo-donate ng dugo, talagang importante yan. And of course, yung wastong pagkain, iwas po sa mamantika at sobrang pagkabusog at sapat na tubig lang sa katawan. So, these are the things na kailangan po nating tandaan kapag tayo po ay magdo-donate ng dugo. Mga karaniwang katanungan bago po magbigay ng dugo, ito ba ay masakit? Masakit ba yun? Kasi parang kukunin yung dugo mo, no? Ako kasi never ko pa itong na-try hindi kasi tayo pwede. Makakaramdam lamang ng kaunting kirot, yung pagtusok po ng karayom. And that's it. Yun lang. Tapos hindi mo na mararamdaman, sabi po nila. Kailan at gaano kadalas maaring magbigay kayo ng dugo? Kasi may mga kakilala tayo na talagang regularly nagpupunta sila sa mga blood bank or sa mga katulad ng mga ganyang activities at talagang nagdo-donate po sila ng dugo. Sa mga lalaki po, magpapalipas po ng 3 buwan bago muling magbigay ng dugo. So, let's say, nagbigay ka ng dugo ngayong April. So, after 3 months, May, June, July, pwede ka na ulit magbigay ng dugo. No? Pwede ka ulit. Sa mga lalaki po yun. Sa mga babae naman, maari po silang magbigay ng dugo. Ayun. 10 days after ninyo, syempre, magkaroon ng period ninyo and 10 days before kayo magkaroon. At after 6 months pa. After 6 months, magkaiba kasi yung sa lalaki after 3 months, sa mga babae naman is after 6 months
pwede na ulit kayong magbigay ng dugo. At bago po magbigay ng dugo, ito lang yung kailangan po nating maalala. Kailangan po ang sapat na tulog ulit, at pahinga, kumain ng tama, iwasan ng mamantikang pagkain at sobrang pagkabusog at uminom po ng sapat na tubig. Ayan. So, hindi dapat nakainom po ng anumang gamot, alak o naninigarilyo sa loob po ng 24 oras. So, let's say, kung magdo-donate ka tomorrow, dapat hindi ka uminom ng gamot or hindi ka uminom ng alak or hindi ka rin nanigarilyo for the past 24 hours. Okay? Kung meron ka namang tattoo, kung nagpa-tattoo, nagpabutas, or nagpalagay ng hikaw sa anumang parte ng katawan, magpalipas daw ng 1 year bago ka magbigay ng dugo. Kasi, di ba may mga narinig tayong fallacy na sinasabi nila, ay may tattoo ka, hindi ka pwedeng magbigay ng dugo, hindi ka pwedeng magbigay kasi may tattoo ka. Hindi po ganon, Pwede ka pa rin mag-donate ng dugo kahit na ikaw ay may tattoo or merong butas yung tenga mo or whatever. After 1 year, So, kung matagal naman na yung tattoo mo, so okay lang. At saka, eligible ka naman to donate, why not? 'Di ba? Bakit hindi ka mag-donate? And then, eto po, tatandaan din natin to. Pagkatapos pong magbigay ng dugo, ayan, diinan daw pong mabuti yung bulak, yung pinagtusukan po ng karayom. So, usually, gagawin mo yan for like 1 minute yata, Parang gagawin mong, parang didiinan mo, ipipress mo yung part na tinurukan nila. Uminom ng maraming tubig, iwasang yumuko, iwasan ng mabibigat na gawain tulad ng pagbubuhat, paglalaba at pagmamaneho ng sasakyan sa loob ng 1 hanggang 2 araw. So, hindi mo pala dapat gawin yon after 1 or 2 days. Kung mahilo ka, humiga ng walang unan at ipatong ang 2 paa sa ibabaw ng 1 to 2 na unan. Ayan, magpahinga ng 15 to 30 minutes. That's it. So, yan po yung blood donation activity sa Kapas. Okay? Be a donor, donate blood, save lives sa April 28, 2021 from 9 a.m. till 1 p.m. Dyan po sa may Kapas Municipal Covered Court. So, yung mga interesado po sa mga kababayan natin dyan sa Kapas, baka gusto nyo pong mag-donate. Tandaan nyo po yung date, April 28, 2021, 9 o'clock till 1 p.m. Alam nyo, marami kayong madudugtong ng buhay sa pagdodonate po ninyo ng dugo. Lalong-lalo na ngayong panahong ito, 'di ba? Halaga po niyan. Hindi mo alam kung sino yung nadudugtungan mo. Minsan, kamag-anak mo na pala ang mga ngailangan ng dugo later on. And it's a wonderful job para sa iyo na nakatulong ka ng kapwa mo sa simpleng pagdodonate mo lang ng dugo. Okay, ito pa rin po ang RTV Tarlac Channel 26. Shout out muna tayo kay Glenda Dayaw from Bobon Elementary School. Magandang umaga po kay Cristel Katigay. Hello and good morning. Hello din and good morning sa mga taga Herona po, sa Herona, na kasalukuyan pong nanunood ngayon sa ating Facebook. Ayan, ang dami na nilang mga viewers tayo. Kay Nadia Antonio Cabral, Rainzy Jade Cabael, watching from Anoling Elementary School. Hello po, magandang buhay. Teacher Emily Gimba, watching from Magaspak Elementary School sa Herona North District. Magandang umaga po, teacher. Ayan, ating mga teacher at mga parents na nakamonitor po ngayon, magandang umaga. Kay Vin Kapinpin from San Vicente Calles Elementary School, magandang morning din po sa inyo dyan. Hello. Kay Jacqueline Tagura, watching from San Raimundo Elementary, dyan po sa may Ramos District. Magandang umaga rin po sa mga kababayan po natin dyan sa, Ayun, yung mga kababayan po natin dyan sa may Ramos. And also, dyan po sa may Victoria. Magandang morning po sa inyo dyan sa may Victoria. Naku, yung meron tayong regular dati dito, si Pitong Bayog sa Mayantok. Magandang morning po sa inyong lahat dyan. Kumusta na po kayo? Yung mga kababayan natin dyan sa western part po ng Tarlac, kumusta naman po kayo ngayon dyan? Ayan, di ba? Usually kasi, pinapasyalan yung mga areas po na yun sa kanilang mga water parks, lalong-lalo na po ngayong panahong pong ito ng summer. Pero, bawal muna yung masyadong lakwatsa ng lakwatsa. Wag muna tayong masyadong maglalakad po ngayon, okay? So, anyway,
Tayo po ay, ito, may mga ibang announcements pa tayo. From Capas, dito naman tayo sa ating Tarlac City. From Tarlac City Information Office, masusi pong tinalakay ni Mayor Christy Angeles at ng Department of Interior and Local Government, DILG, at saka nitong Local Government Operations Officer, si Engineer Robert Jola, at City Health Officer, Dr. Maria Carmela Go, ang mga tuntunin sa pagdeklara po ng zoning containment na nagkaroon po sila ng emergency meeting kahapon, April 15, 2021. Okay? Yung zoning containment strategy po ay tutukoy ng focused areas na isa sa ilalim sa quarantine depende po sa risk or bilis ng pagkalat ng COVID-19. Bilang po ng mga apektado at ilan pa yung mga factors. Ano? Maari po itong sa isang bahay lang, residential building, business, subdivision, barangay o buong syudad. Okay? So, ayan po, masinsinan pong tatalakayin ng Tarlac City Anti-COVID Interagency Task Force ang zoning containment gamit po ang mga datos ng COVID cases ng syudad. Inihanda na rin po ng Tarlac City ang Tarlac City Isolation Facilities dyan po sa may Barangay Kulipat at sa may Barangay Baras-Baras. Okay? Dyan po dadalhin yung mga asymptomatic COVID positive na isa lang ang kwarto sa kanilang tahanan. Kaya imposible po mag-isolate sila sa ibang kapamilya nila. So, itong isolation facilities, may kumpletong supply po ng meals at mga bitamina na kakailanganin upang palakasin ang immune system. Ayan po si Mayor Christy, At ang DILG, kasama po ang membro ng IATF, pati po ang local operations officer natin, sila Engineer Robert Jola, at City Health Officer Dr. Maria Carmela Go. Ikot po sila, tinitingnan yung mga itong zoning containment strategy, kung paano po ba nila ito gagawin. At ito nga po, binanggit natin kanina, yung mga isolation facilities natin, yan sa may baras-baras, meron pong complete supply ng meals at mga vitamins na kakailanganin po upang palakasin ang immune system ng ating mga pasyente. Mayroon din po itong 24/7 na security service at medical team. Yung medical team is composed of 1 doctor at 5 nurses po. Nalilingap at magmomonitor sa kalagayan po ng mga pasyente. Samantala po, ang pamilya o yung first generation contacts naman ng mga nagpositibo ay may libreng antigen swab test na pangangasiwaan po ng Tarlac City Government at tatanggap po sila ng food packs per household. Okay? Yung pamilya po ng positive patient. Okay, yan po. Ang pinagpapatuloy rin po ng pamahalang lungsod ng Tarlac ang mas pinalawak at pinaigting na pagpapatupad ng preventive measures laban po sa COVID transmission. So, hinihikayat naman po ang pakikiisa at kooperasyon po ng bawat isa. Okay? So, sa mga TarlakHenyos, ayan po yung ating ginagawa ng ating Tarlac City Government. So, magkakaroon ng zoning. So, titignan kung, di ba, yung may mga, kasi depende siguro sa level nung infection ng ating mga pasyente. So, meron po silang ginagawang zoning. Itong zoning para po sa quarantine, yung zoning containment. Yan. So, nagkaroon po sila ng emergency meeting kahapon regarding this advocacy. Anyway, hello, binabati natin sila Angelica Rivera Miliado. Hindi na nakasingit itong si Ate Leng, hindi na rin natin siya natawagan. So, I'm sure nakamonitor po ngayon ang ating kasamang si Leng Lopez Chamzon. Abangan nyo po kami bukas. Meron po kaming weekend special ni Ate Leng Lopez Chamzon tomorrow from 9 o'clock till 10 o'clock. And then, kasunod po niyan, syempre, yung ating Bida Kamars with Miss Ana Roses. Ayan. So, napakaganda po ng topic ni Miss Ana Roses tomorrow. It's about yung table manners, sa bahay at saka sa ating pong, kunyari, kakain ka sa restaurant, 'di ba? So, napaka-importante na kailangan mong i-observe itong mga table manners na ito. 'Di ba? Minsan, parang na tayo, nakakalimutan na natin yung mga manners natin sa table. Ayan, si Miss Ana Roses, siya po yung host ng ating Bida Kamars tomorrow. 10 o'clock po yan, every Saturday. Ayan, si Miss Ana Roses. Bida Kamars! Kaya abangan nyo po
tomorrow dito po sa RTV Tarlac Channel 26. At yan po ay syempre simulcast din po yan sa ating radio station, sa ating DZTC 828 kHz Radyo Pilipino, and also nasa Facebook din at saka nasa YouTube din po natin yon. So live din po ninyong mapapanood yung ating Bida Kamars. So that's tomorrow, 10 o'clock po, after ng aming weekend special ni Ate Leng Lopez Chamson. Sa pangalan po ng ating mga kasamahan sa TOC, di ko muna kayo maiisa-isa dahil oras na, at saka ni Ate Leng Lopez Chamson. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Stay safe po, stay home. Kung wala po kayo masyadong gagawin, dyan lang po kayo. Ingat po. God bless everyone. Happy morning and happy weekend! Aral TarlakHenyo na po. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have
DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Great morning, grade 4 learners. How are you today? Are you ready for another day filled with fun and learning? Get ready. Grab your pens and your learning activity sheet. We are about to begin English time. Welcome to your School on Air. I'm your teacher broadcaster, Christine B. Tan, broadcasting live from RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also live on Facebook. I will be your companion in this exciting adventure. Together, we are going to work on different activities. Our lesson today will cover the topic that deals with distinguishing between general and specific statements. Being able to recognize whether a statement is specific or general is key to understanding how sentences operate in the given statement. Let's start. Let's study the following. We have the main idea, land transportation, and related words like bicycle, tricycle, and motorcycle. The words land transportation covers all vehicles that we use to travel on land, while the words like bicycle, tricycle, and motorcycle are all examples of land vehicles.
Let us try to give the main idea for the following words. You may write down your answer on a piece of paper. And if you're watching Facebook, you may type your answer on the comment box. Ready? The words are Mount Mayon, Mount Pinatubo, Mount Taal. What's the main idea? If your answer is volcano, then you are correct. Let's try another one. The words are Mercury, Earth, and Mars. What's the main idea? Exactly! The answer is planet. Now let's have the last one. The words are happy, mad, excited. The main idea is feelings or emotions. You are correct. Let's have a second look at the examples we have answered. The table shows that the words on the left column are volcano, planet, and feelings, while the words on the right are role-specific ideas, examples, or words related to the general idea. Now let's study the following sentences. The first sentence says, the doctors are heroes of the pandemic. The second sentence says, Dr. Salvador from Tarlac Provincial Hospital treats COVID-19 patients. The first sentence is a general statement. Why? Because the phrase doctors covers the group of doctors. That is a general idea. The second sentence is a specific statement. Why? Because the name Dr. Salvador refers to a particular person. It is also a support to the general statement that doctors are heroes of the pandemic. I will give you another example. Let us read the first sentence. The pupils love English as a subject. Let us read the second sentence. Most grade 4 pupils enjoy studying English grammar lessons. Which of the following sentences is a general statement? Which is a specific statement? Right. The first sentence is a general statement, while the second sentence is a specific statement. The phrase, the pupils refers to the group of pupils, which is a general group, while the phrase, most grade 4 pupils refers to a particular group of
pupils. So, what is a general statement? And what is a specific statement? A general statement is a sentence that defines or declares some large and broad information. It does not describe one particular event. It is usually expressed as the general idea of a piece of writing. A specific statement refers to the exact and precise description. It provides evidence to further define the general idea or the general statement. Again, a general statement is a sentence that defines or declares some large and broad information. It does not describe one particular event. It is usually expressed as the general idea of a piece of writing. A specific statement refers to the exact and precise description. It provides evidence to further define the general or the general statement. Now let's try activity 1 on your learning activity sheet. Are you ready? Let us read the instructions together. Read each sentence below. Write G on the blank if it is a general statement, and write S if it is a specific statement. Again, read each sentence below. Write G on the blank if it is a general statement, and write S if it is a specific statement. Number 1. Reading books strengthens your vocabulary. Reading books strengthens your vocabulary. Is it a general statement or a specific statement? The answer is G. It is a general statement. The phrase reading books is a general idea. I hope you got that right. Number 2. Reading adventure books is very interesting. Reading adventure books is very interesting. Is it a general statement or a specific statement? You may write down or type your answer on our comment box. Did you write S? You are correct. It is a specific statement because it tells you the particular kind of books. Number 3. Fruits are healthy for the body. Fruits are healthy for the body. Is it general or specific? If your answer is G, you are right. It is a general statement. The word fruits is a general idea. Number 4. Bananas are a great source of potassium. Bananas are a great source
of potassium? The correct answer is S, because the word banana is a specific name of a fruit. Number 5. Wearing a face mask protects us from the virus. Wearing a face mask protects us from the virus. If you answered S, then you are right, because wearing a face mask is one of the ways that we do to protect ourselves from the virus. Number 6. Observing health protocols protects us from the virus. Observing health protocols protects us from the virus. The answer is G, because observing health protocols is a general way of protecting ourselves. How many did you get right? Oh, don't worry if you made mistakes. That's part of learning. There are more exercises ahead for you to do better. Let's do activity 2. Let's go! These are the instructions. Read each sentence below. Put a check on the blank if it is a general statement, and draw a star if it is a specific statement. Again, read each sentence below. Put check on the blank if it is a general statement, and draw a star if it is a specific statement. Number 1. My brother John keeps reminding me to wash my hands. My brother John keeps reminding me to wash my hands. Is it a check or a star? If your answer is a star, then you are correct. It is a specific statement. Number 2. Families stay home during the community quarantine. Families stay home during the community quarantine. Check or star? Did you put a check? Then you are right again. It is a general statement. Number 3. People help one another to fight COVID-19 pandemic. People help one another to fight COVID-19 pandemic. If you put a check, you are right again. It is a general statement. Number 4. Health protocols are strictly enforced in the country. Health protocols are strictly enforced in the country. You are correct if you put a check. It is a general statement. Number 5. Face masks and face shields are used to protect us from the deadly virus. Face masks and face shields are used to protect us from the deadly virus. Did you draw a star? Then you are right. It is a specific statement. How many did you get? Congratulations! However, for those who made mistakes, don't worry. We'll have another activity. You can still do better. Are you ready for activity 3? Let's try once more. Activity 3 instructions say,
Study the sentences below. Write G for general statements and S for specific statements. Again, study the sentences below. Write G for general statements and S for specific statements. Number 1. Nature is man's treasure. Nature is man's treasure. I hope you answered G because it is a general statement. The word nature refers to all of nature. Number 2. The pupils did their modules diligently. The pupils did their modules diligently. The correct answer is G again. The word pupils covers all pupils. Humans, for number 3, humans are responsible for taking care of nature. Humans are responsible for taking care of nature. For number 3, the answer is G, because the word humans in the sentence refers to all people. Number 4. My pet dog is my best friend. My pet dog is my best friend. This time, it is a specific statement. It is an S because the phrase my pet dog refers to the owner's dog only. Number 5. Mrs. Reyes baked this delicious cake. Mrs. Reyes baked this delicious cake. Again, for number 5, it is an S. Mrs. Reyes refers to a particular person. Number 6. Sampaguita is the Philippines' national flower. Sampaguita is the Philippines' national flower. The answer for item number 6 is F. Sampaguita is the name of a particular flower. Number 7. The environment suffers because of irresponsible people. The environment suffers because of irresponsible people. The answer is G. The word environment is a general term. Number 8. Teachers lead their learners into a successful future. Teachers lead their learners into a successful future. Another G for number 8. It is a general statement because the word teachers cover all teachers. Number 9. Mrs. Lucero, our science teacher, taught us to be patient in doing experiments. Mrs. Lucero, our science teacher, taught us how to be patient in doing experiments. This time, it is an S because the name Mrs. Lucero refers to a particular person. Number 10.
A grade 4 pupil from Kamiling won an award in journalism. A grade 4 pupil from Kamiling won an award in journalism. For the last item, the answer is F, because it refers to a particular grade 4 pupil from Kamiling. Count your correct answers. I hope you did well. Congratulations, everyone. You all did a great job. Now let's sum up our topic today. We have learned to distinguish between general and specific statements. A general statement gives broad information, while specific statements provide evidence to support a general idea. Again, let us sum up our topic today. We learned to distinguish between general and specific statements. A general statement gives broad information, while a specific statement provides evidence to support a general idea. Now, you are ready to accomplish the remaining activities in your activity sheets. A gentle reminder to the parents and guardians. Please guide your children in answering the remaining activities. Thank you very much. That's all for today, my young learners. Once again, this is your teacher broadcaster, Christine B. Tan. I'll see you in the next adventure.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Araw, sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Broadcaster Michelle A. Pahimula, broadcasting live here in Bulog, Victoria, Tarlac para sa Arts for ika-4 na baitan. Ang oras natin ngayon ay ika-10 ng umaga at tayo ay magsama-sama sa loob ng 25 minuto ng punong-puno ng kaalaman at karunungan. Kaya halina at matuto at ating talakayin ang ating aralin sa Singing 4 tungkol sa paggawa ng relief mold gamit ang mga kagamitang makikita sa kapaligiran at exhibit culminating activity. Handa na ba ang magigiliw nating mag-aaral? Mula sa ika-4 na baitang? Magaling! Kaya bago tayo dadako sa ating talakayan sa umagang ito, magkaroon muna tayo ng kasunduan. Una, nararapat nasa komportable tayong upuan habang nakikinig. Pangalawa, dapat nakatuon ang ating atensyon sa pakikinig. Pangatlo, importante sa lahat, ihanda natin ang ating learning activity sheet, notebook, ballpen at papel. Tayo ba ay nagkakasundo na mag-aaral? Yes! Mag-comment lang sa ating chat box kung tayo ay handa ng mag-aral. Magaling mga bata! Mga bata, bago natin simulan ang ating aralin, sa inyong learning activity sheet ay ating sagutan ang subukin. Handa na ba kayo? Magaling! Sa sagutang papel, ayusin ang mga titik upang makabuo ng salita na may kaugnayan sa sining. Gawing gabay ang mga sumusunod na pangungusap. Unang bilang. Blank, ETKNIO. Pangkat o grupo ng mga sinaunang tao. Pangkat o grupo ng mga sinaunang tao. Ang tamang sagot ay etniko. Pangalawang bilang. DOISEYN. Ginagamitan ng linya
kulay at hugis upang makabuo ng sining. Ginagamitan ng linya, kulay at hugis upang makabuo ng sining. Ang tamang sagot ay disenyo. Pangatlong bilang. K, L, T, U, A, R, U. Kaugnayan sa isang particular na grupo ng mga tao at kanilang mga tradisyon. Magaling, ang tamang sagot ay kultura. Pang-apat na bilang. B, K, L, E, O. Nagsisilbing pampatigas sa gilid na bahagi ng papel. Yes, ang sagot ay bloke. Ginagamit ito sa pampatigas sa gilid na bahagi ng papel. Panglimang bilang. A, L, C, Y, R, I, C, P, I, N, A, T. Isang uri ng pintura na ginagamitan ng tubig. Isang uri ng pintura na ginagamitan ng tubig. Yehey! Ang tamang sagot ay acrylic paint. Ginagamitan ito ng tubig para mapaganda ang iyong disenyo. Ngayon naman, ating alamin ang mga natutunan ninyo sa nagdaang aralin. Handa na ba ang aking mga bata? Mahusay, basahin at unawain ang tanong bawat bilang. Piliin ang tamang sagot sa bawat panaklong. Unang bilang, na ipapakita ito sa pamamagitan ng paulit-ulit, pasalit-salit ng mga hugis at kulay at sa mga paggamit ng mga linyang tuwid at pakurba, paputol-putol at patuldok-tuldok, parisukat, pabilog at iba pa. Na ipapakita ito sa pamamagitan ng paulit-ulit, pasalit-salit na mga hugis at kulay at sa paggamit ng mga linyang tuwid at pakurba, paputol-putol at patuldok-tuldok, parisukat at pabilog at iba pa. Contrast o color? Contrast ang tamang sagot na ipapakita ito sa pamamagitan ng paulit-ulit, pasalit-salit na mga hugis, kulay, at sa paggamit ng mga linyang tuwid, pakurba, paputol-putol, at patuldok-tuldok, parisukat, at pabilog, at iba pa. Bilang 2. Ito ay nagpapakita ng pinagsamang gumagalaw at hindi gumagalaw na linya. Ito ay nagpapakita ng pinagsamang gumagalaw at hindi gumagalaw na linya. Inuulit na pakurba at tuwid na linya o contrast? Inuulit na pakurba at tuwid na linya o contrast? Ang tamang sagot ay inuulit na pakurba at tuwid na linya. Bilang number 3. Marami sa mga produktong gawang mga Pilipino ang kinakalakal sa ibang bansa at ang mga ito ay nagugustuhan nila dahil sa ganda at tibay ng mga ito. Marami sa mga produktong gawa ng mga Pilipino ang kinakalakal sa ibang bansa at ang mga ito ay nagugustuhan nila dahil sa ganda at tibay ng mga ito, dayuhan o tekstura. Ang tamang sagot ay dayuhan. Bilang number 4. Ang mga basket, banig, at bag na yari sa material na ito ay may matigas
at magaspang na tekstura. Ang mga basket, banig, at bag na yari sa material na ito ay may matigas at magaspang na tekstura. Yantok o burik? Magaling! Yantok! Panghuling bilang, number 5. Karaniwang naipapakita nila sa kanilang mga gawang produkto ang iba't ibang disenyo na nagpapakilala sa lugar o pangkat na kinabibilangan nila. Karaniwang naipapakita nila sa kanilang mga gawang produkto ang iba't ibang disenyong nagpapakilala sa lugar o pangkat na kinabibilangan nila. Pilipino o dayuhan? Pilipino o dayuhan? Ang tamang sagot ay Pilipino. Karaniwang naipapakita nila sa kanilang mga gawang produkto. Ayan, marami na tayong natutunan. Kaya naman, dagdagan natin ang inyong kaalaman sa bago nating talakayan tungkol sa relief mold at pagkakaroon ng exhibit kung ang inyong mga gawa ay natapos na. Okay, makikita ninyo sa inyong monitor. Ang paglilimbag ay isa sa mga gawaing pangsining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng bakas ng isang kinulayang bagay. Ang paglilimbag na ito ay tinatawag ding relief mold. Ang relief mold ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na matatagpuan natin sa ating paligid at sa ating pamayanan. Sa pamamagitan ng kulay, mapagyayaman ang ganda ng mga gawaing sining dahil ito ay nagpapakita ng damdamin at imahinasyon sa gumagawa. Sa kulay, maipapakita rin ng lubusan ang damdamin at imahinasyon ng likhang sining kung paano nagbabago ang isang kulay mula sa maliwanag, padilim, o madilim, paliwanag. Ang kapusyuan ay maliwanag na kulay at ang kadiliman ay tinatawag na madilim na kulay. Tunay nga na malikhain ang mga Pilipino. Naipapakita ito sa paggawa o ng likhang sining, ang paggawa ng iba't ibang disenyo na may iba't ibang hugis, linya, at kulay ay tunay na talento ng mga Pilipino. Tunay silang kaakit-akit at kanais-nais sa paningin. Ang mga yakan ay isa sa mga pangkat etnikong matatagpuan sa Zamboanga sa Mindanao. Tanyag sila sa paggamit ng mga disenyong etniko sa kanilang pananamit at kasangkapan. Ang kanilang mga produktong iniluluwas ay nagtataglay ng disenyong etniko na kakaiba at sumasalamin sa masining nilang kultura. Maaari nating gamitin ang kanilang pamamaraan upang makalikha ng sariling sining at upang mapahalagahan at maalala ang kanilang nasimulang sining. Ang ating kaisipan at damdamin ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng paglilimbag. Ulitin ko, ang ating kaisipan at nararamdaman o damdamin ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng paglilimbag. Ang paglilimbag ay isa sa mga gawaing pansining na magagawa
sa pamamagitan ng pag-iwan ng mga bakas ng isang kinulayang bagay. Ito ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na matatagpuan natin sa ating kapaligiran. Pansinin ang halimbawa ng mga larawan. Maaaring maglikha ng sariling disenyo sa paggawa ng sining. Marami na tayong natutunan at dahil marami tayong nalalaman hinggil sa mga ito, kapag meron tayong natapos na mga gawa sa mga nagdaang aralin ninyo, maaari ninyo itong ipaskil at ipakita rin sa iba. At bago yon, ipapakita inyo ito sa inyong mga guro sa pamamagitan ng video recorded. Ang pagtatanghal sa mga obra o eksibisyon ay ginaganap upang maipakita ang mga nalikhang obra o produkto. Karaniwang ginagawa ang eksibisyon sa mga paaralan, lalong-lalo na sa asignaturang sining art. Mayroong pampaaralan, pangklase, panggawaran, at iba pang uri ng eksibisyon. Sa paraang eksibisyon na ipamamalas ng mga manilikha ang kanilang kakayahan. Ulitin ko, sa paraang eksibisyon na ipapamalas ng mga manilikha ang kanilang kakayahan. Get ready, kids! Atin nang alamin ang iyong natutunan sa umagang ito. Handa na ba kayo? Just comment your answer sa mga nasa FB Live at sa papel naman sa mga nakikinig sa radyo. Tara na! Game na! Unang bilang. Sila ay pangkat etnikong matatagpuan sa Zamboanga na tanyag sa paggamit ng mga disenyong etniko sa kanilang pananamit at kasangkapan. Sila ay pangkat etnikong matatagpuan sa Zamboanga na tanyag sa paggamit ng mga disenyong etniko sa kanilang pananamit at kasangkapan. A. Aita, B. Igorot, C. Negrito, D. Yakan. Ang tamang sagot ay D. Yakan. Mga pangkat etnikong matatagpuan sa Zamboanga na tanyag sa paggamit ng mga disenyong etniko sa kanilang pananamit at kasangkapan. Pangalawang bilang. Ito ay isa sa mga gawaing pansining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng mga bakas ng isang kinulayang bagay. Ito ay isa sa mga gawaing pansining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng mga bakas ng isang kinulayang bagay. A. Pag-awit, B. Pagguhit, C. Paglilimbag, D. Pagsasayaw. Ang tamang sagot ay titik C. Paglilimbag. Isa sa mga gawaing pansining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng mga bakas ng isang kinulayang bagay. Bilang 3. Ang mga kagamitang ito ay maaaring gamitin sa paggawa ng relief mode maliban sa isa. Ang mga kagamitang ito ay maaaring gamitin sa paggawa ng relief mode maliban sa isa. A. Basag na bote, B. Kahon, C. Kutsara, D. Lumang dyaryo. A. Ang tamang sagot ay basag na bote.
basag na bote ang tamang sagot. Bilang 4. Ang paggawa sa sining sa araling ito ay ang paggawa ng blank. Ang paggawa sa sining sa araling ito ay ang paggawa ng blank. A. Luwad. B. Maskara. C. Mural. D. Relief. Ang tamang sagot ay relief mold. Bilang 5. Gamitin ang malagyan ng kulay ang iyong sining. Gamitin ang blank upang malagyan ng kulay ang iyong sining. A. Acrylic paint. B. Karton. C. Dyaryo. D. Paste. Ang tamang sagot ay acrylic paint. Ginagamit ito upang lubos na mapaganda ang iyong ginamit na disenyo. Very good, kids! Marami na kayong natutunan sa aralin na ito. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang collage na may pangkat etnikong disenyo gamit ang relief mold sa isang malinis na papel. Maaaring dagdagan ang sining ng mga dekorasyon gamit ang mga nakitang gamit sa kapaligiran. Stick, buttons, all screw, metal parts, at iba pa. Ulitin ko, para sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang collage na may pangkat etnikong disenyo gamit ang relief mold sa isang malinis na papel. Maaaring dagdagan ang sining ng mga dekorasyon gamit ang mga nakitang gamit sa kapaligiran. Stick, buttons, all screw, metal parts, at iba pa. Okay, magaling mga kids. Kapag tayo ay gagawa ng mga ganitong bagay, meron tayong susunding mga hakbang sa paggawa. Handa na ba makinig? Makikita ninyo sa inyong monitor. Okay, number 1. Mga kasanayan na ipapakita ko ang kasiyahan sa pagpapakita ng sariling likhang sining. Number 2, maayos kong maitanghal ang sariling likhang sining. Number 3, naipapakita ko ang ibang suporta sa iba kong miyembro. Number 4, malinaw at angkop ang ginawa kong pagpapaliwanag hinggil sa likhang sining na aking ginawa. Okay, ngayon naman mga bata, sa inyong monitor may makikita kayong mga larawan na mga natapos na gawa sa mga nagdaang aralin na inyong natutunan. Ayan, kids! I hope na marami tayong natutunan sa umagang ito. Tunay nga na enjoyable ang ating pinag-aralan ngayon. Meron tayong mga natirang 2 question na tinanong mula sa FB Live. Sabi ng isang bata, paano isinasagawa daw ang paglilimbag? Sagutin natin. Ang paglilimbag ay isa sa mga gawaing pangsining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng bakas na isang hinulayang bagay. Okay, ayan kids, meron pa.
Paano mapapaganda daw ang kulay? Gumamit tayo ng acrylic paint or yung makikita natin sa kapaligiran. Maraming salamat kids sa pakikinig sa umagang ito. Nawa ay marami kayong natutunan na leksyon sa umagang ito. So that's it for today, kids. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Teacher Michelle A. Pahimula, Teacher Broadcaster, broadcasting live here in Bulok, Victoria, Tarlac, na nagsasabing mape saya. Paalam mga bata, mabuhay, keep safe sa ating lahat. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. We heal as one. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold bread improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy.
Buhay mga bata! Sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Isang napakagandang araw, mga ginigiliw naming mga bata, lalong-lalo na sa mga batang mag-aaral sa ika-4 na baitang, at sa mga magulang na nakaantabay sa kanilang mga anak. Ako, si Ginang Rowena Q. Galang, ang inyong teacher broadcaster. Welcome to Aral TarlakHenyo, hatid ng DCTZ 828, Radio Pilipino, Project Shine ng DEPED Tarlac Province at sabayang mapapanood sa RTV Channel 26 at Facebook live stream. Ihahatid ko sa inyo ang isang makabuluhang aralin sa EPP Sining Pantahanan Grade 4. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili upang manood at makinig sa ating aralin. Tiyakin ninyo na kayo ay nasa komportableng lugar upang maayos na makapanood at makapakinig sa ating live broadcast ngayong araw. Siguraduhin din ninyo na mayroon kayong ballpen, notebook, compendium of notes sa pahina 4 at learning activity sheet. Bago natin simulan, tayo muna ay magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin? Magaling, hayon, may sumagot. Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa wastong pamamaraan ng paglilinis ng bahay. Tingnan natin kung natatandaan pa ninyo ang mga ito. Hulaan ninyo ang pamamaraan sa paglilinis ng bahay ang tinutukoy ng mga pahayag.
Isulat ninyo sa chat box ang inyong mga kasagutan. Mga bata, handa na ba kayo? Sabihin sa inyong mga sarili, handang-handa na ako. Unang bilang. Ito ay gumagamit ng walis tambo ng dahan-dahan upang hindi lumipad ang alikabok. Simulan sa mga sulok at tabi ng mga silid patungong gitna. Gumamit ng pandakot at dakutin ang naipong dumi. Anong pamamaraan nito? Ang sagot ni Melody ay pagwawalis. Magaling! Ang tamang sagot ay pagwawalis. Ikalawang bilang. Ito ay pagpupunas ng mga kasangkapan gamit ang lumang damit o lumang kamiseta ang mainam gamitin. Simulan sa mataas na bahagi ng mga kasangkapan pababa. Ang mga dekorasyon at palamuti ay kailangang punasan din. Ano ang inyong sagot? Ang sagot ni Bernadette ay pag-aalis ng alikabok. Magaling! Tama ang sagot mo, Bernadette. Ikatlong bilang. Ito ay ginagamitan ng map pagkatapos walisan. Basain at pigain ang map head. Ilampaso ito sa sahig sa pagitan ng muebles, sa sulok at ilalim ng mesa at kabinet. Kapag marumi na ang map head, banlawan sa isang timba na katamtaman ang dami ng tubig o itapat ito sa gripo at yugyugin hanggang sa maalis ang dumi. Pigain at gamiting muli. Anong pamamaraan ito? Ang sagot ni Marina ay paglalampaso ng sahig. Mahusay, Marina. Tama ang sagot mo. Ang tamang sagot ay paglalampaso ng sahig. Natutuwa ako at natandaan ninyo ang ating nakalipas na aralin. Matanong ko kayo mga bata, anong kapaki-pakinabang na gawain sa bahay ang ginagawa ninyo ngayong may pandemya? Tumutulong ba kayo sa mga gawaing bahay? Maaari kayong tumulong sa paglilinis ng bahay gaya ng pagwawalis, paglalampaso, pag-aalis ng alikabok, at pagbubunot. Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Uulitin ko, wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Inaasahan kong mapaghihiwalay ninyo ang mga basura sa bahay pagkatapos ng ating aralin mga bata. Magpapakita ako ng dalawang larawan mga bata. Tingnan ninyo mabuti. Ano ang nakikita ninyo sa larawan A? Tama. Ang unang larawan ay bahay na maraming kalat. Hindi ito maayos. Ano naman ang pangalawang larawan o larawan B? Tama. Ang pangalawang larawan ay bahay na malinis. Sa dalawang larawang nakita ninyo, alin dyan ang gusto ninyo? Tama! Mas gusto natin ang ikalawang larawan dahil ito ay maayos at malinis. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, nais kong ibahagi sa inyo ang mga sumusunod na dapat tandaan sa pagtatapon o paghihiwalay ng basura. Makinig kayong mabuti mga bata. Unang bilang. Number 1. Kung magtatapon ng basura, paghiwalayin ang mga basurang nabubulok sa hindi nabubulok. Ang mga tuyong dahon, tuyong sanga ng mga halaman, mga balat ng gulay at prutas gaya ng balat ng saging, pinya, suha at iba pa ay halimbawa ng nabubulok na basura.
Ang mga bote, lata, goma at plastik ay halimbawa ng hindi nabubulok na basura. Ikalawang bilang. Ang hindi maayos na pagtatapon o paghihiwalay ng basura ay malaking problema sa ating bansa. Isang paraan upang mabawasan ito ay ang paggamit muli sa mga bagay na maaari pang gamitin. Tinatawag itong reuse, gaya ng paper bag, plastic bag, mga bote, at kahon. Ikatlong bilang. Isa ring paraan ng pagtatapon ng basura ay ang pag-iimbak. Dito natin maaari ihiwalay ang mga basura. Maaaring gumamit ng container na may takip, garbage o trash can, at sako upang madaling makuha ng mga basurero. Ikaapat na bilang. Isa ring tamang pagtatapon ng basura ay ang composting o paggawa ng compost. Dito inilalagay ang mga basurang nabubulok upang maging pataba sa mga halaman kapag ito ay natunaw na. Sana ay maisagawa ninyo ang wastong pagtatapon o paghihiwalay ng mga basura sa bahay. Tingnan natin kung naintindihan ninyo ang ating aralin ngayong araw. Unang tanong, ano ang tawag sa mga basura gaya ng balat ng saging, balat ng pakuan, tuyong dahon at sanga ng mga halaman? Ang sagot ni Adrian ay nabubulok na basura. Magaling! Tama ang sagot mo, Adrian. Ang mga basura gaya ng balat ng saging, balat ng pakuan, tuyong dahon, at sanga ng mga halaman ay mga nabubulok na basura. Ano naman ang tawag sa mga bote, styro at plastic? Ang sagot ni Carmela ay hindi nabubulok. Magaling! Tama ang iyong sagot, Carmela. Ikatlong tanong. Ano naman ang tawag sa paggamit muli sa mga bagay na maaari pang gamitin gaya ng paper bag, plastic bag, mga bote at kahon? Ang sagot ni Tiffany ay reuse. Magaling! Tama ang sagot mo, Tiffany. Ano naman ang tawag sa paghihiwalay ng mga basura sa container na may takip, garbage o trash can at sako? Ang sagot ni Harry ay pag-iimbak. Magaling! Tama ang iyong sagot, Harry. Subukan ninyong ihiwalay ang mga sumusunod na basura sa bahay. Ilagay ninyo sila sa mga basurahan na makikita ninyo sa ating screen. Mayroon tayong 3 kulay ng mga basurahan. Sa kulay pula na basurahan ay ilalagay ang mga nabubulok na basura. Sa kulay berde na basurahan ay ang mga hindi nabubulok na basura. Sa kulay asul na basurahan ay ang mga nare-resiklo o maaaring magamit pa. Dagdag kaalaman, mga bata. May mga basura na maaaring ilagay sa kulay berde at kulay asul dahil sila ay parehong hindi nabubulok na basura. Narito ang mga basura na ilalagay ninyo sa mga basurahan. Ang number 1 ay lata ng gatas. Ang number 2 ay panis na pagkain. Number 3, tuyong dahon. Number 4, styro. Ang number 5, bote. Ang number 6, balat ng carrots. Ang number 7, disposable face mask. Number 8, disposable na baso. Number 9, balat ng pakwan.
At ang pinakahuli ay ang sirang kangkong. Handa na ba kayo mga bata? Kung kayo ay handa na, umpisahan na natin. Isulat sa chat box ang inyong mga sagot. Saan ninyo ilalagay ang lata ng sardinas? Kung ang sagot ninyo ay kulay berde, tama ang inyong sagot. Magaling! Saan ninyo ilalagay ang panis na pagkain? Ang sagot ni Imelda ay pula. Tama ang iyong sagot, Imelda. Saan ninyo ilalagay ang tuyong dahon? Ang sagot ni Alex ay sa kulay pula. Tama ka, Alex. Saan naman ninyo ilalagay ang styro? Ang sagot ni Abigail ay sa berde. Tama ka rin, Abigail. Ang susunod ay mga bote. Saan ninyo ilalagay? Ang sagot ni Ronald ay sa asul. Tama ang iyong sagot, Ronald. Ang susunod na basura ay balat ng carrots. Ang sagot ni Carmina ay pula. Tama rin ang iyong sagot, Carmina. Ang susunod na basura ay napapanahong basura, mga bata. Saan ilalagay ang mga disposable face mask? Ang sagot ni Cindy ay sa berde. Tama rin ang iyong sagot, Cindy. Saan ninyo ilalagay ang mga disposable na baso? Ang sagot ni Vicky ay berde. Tama ang iyong sagot, Vicky. Ilalagay natin sa kulay berde ang mga disposable na baso. Dahil ito ay hindi nabubulok na basura. Madalas itong gamitin sa mga okasyon. Saan ninyo ilalagay ang balat ng pakwan? Ang sagot ni Delia ay pula. Tama ang iyong sagot, Delia. At ang panghuling basura ay sirang kangkong. Ang sagot ni Ashley Nicole ay pulang basurahan. Tama ang iyong sagot, Ashley Nicole. Magaling, mga bata. At naitapon ninyo ng tama ang mga basura. Tama lahat ang inyong mga kasagutan. Sa palagay ninyo, mga bata, mahalaga ba na maihiwalay o maitapon ang mga basura sa bahay? Kung ang sagot ninyo ay oo, magaling. Tama ang inyong sagot. Mahalaga na maihiwalay ang mga basura sa bahay upang maitapon sa tamang basurahan at mapanatiling malinis ang ating mga bahay. Ang malinis na bahay ay simbolo rin ng masayang pamilya. Magtutulungan ang lahat ng miyembro ng pamilya sa pagpapanatiling malinis ang bahay. Dumako na tayo sa ating pagtataya, mga bata. Dito natin malalaman kung gaano ninyo lubusang naintindihan ang ating aralin ngayong araw. Kunin ninyo ang inyong learning activity sheet at sagutan ang ating pagsusulit. Babasahin ko ng 2 beses ang panuto. Makinig kayong mabuti, mga bata. Panuto. Isulat sa patlang ang nabubulok kung ang basura ay nabubulok. Hindi nabubulok kung hindi. At resiklo kung ito ay maaring gamitin o i-recycle. Ang number 1 ay papel. Ang number 2 ay lata ng gatas. Ang number 3 ay balat ng sayote. Ang number 4, hasang at bituka ng isda. Ang number 5, sirang tsinelas na goma. Ang number 6, kahon. Number 7, bote ng shampoo. Number 8, basag na baso. Number 9, balat ng itlog. Number 10, balat ng candy. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang sagutan ito.
maging matapat sa inyong pagsagot, mga bata. Okay, ang inyong oras ay nagsimula na. Tapos na ang 1 minuto, mga bata. Tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Ang sagot sa papel ay hindi nabubulok o resiklo. Lata ng gatas, hindi nabubulok o resiklo rin. Balat ng sayote, nabubulok. Hasang at bituka ng isda, nabubulok. Sirang tsinelas na goma, hindi nabubulok. Kahon, hindi nabubulok o resiklo. Bote ng shampoo, hindi nabubulok. Basag na baso, hindi nabubulok. Balat ng itlog, nabubulok. Balat ng candy, hindi nabubulok. Bilangin ninyo ang inyong mga score. Sino ang nakakuha ng 10, 9, 8, 7, 6, 5? Halos ay nakakuha ng 10 at 9. Congratulations, mga bata! Ang gagaling ninyo at naintindihan ninyo ang ating aralin ngayong araw. Nakasisiguro ako na alam na ninyo kung saan itatapon ang mga basura sa bahay. Matutuwa ang inyong mga magulang nito. Para sa inyong takdang aralin, magbigay kayo ng tig-5 halimbawa ng nabubulok, hindi nabubulok, at resiklong basura sa bahay na hindi natin nabanggit sa ating aralin ngayong araw. Isulat ito sa papel. Sundan ang format na makikita ninyo sa ating screen. Maliwanag ba ang inyong takdang aralin, mga bata? Kung mayroon kayong katanungan, ay huwag mag-atubiling isulat ito sa comment box. Hayun, may nagtanong. Ang tanong ay galing kay Erica K. Ibanez from Lomboy Elementary School, La Paz North District. Ang kanyang tanong ay, Madam, may pera po ba sa basura? Napakaganda ng iyong tanong, Erica K. Ang sagot ay, oo. Ang mga basurang hindi nabubulok ay maaaring ibenta sa mga junk shop, gaya ng bote at plastic. Binibili ng pira-piraso ang mga bote at per kilo naman ang mga plastic. O kaya ay maaaring gumawa ng mga bagay na maaaring maibenta mula sa mga hindi nabubulok na basura, gaya ng lata ng sardinas. Pwedeng gawin itong pencil holder. Ang mga plastic gaya ng balat ng candy ay pwedeng gawing bracelet o bag. May isa pang tanong, mga bata. Ang ikalawang tanong ay mula kay Gabriel Tañedo from Santa Cruz Elementary School, Concepcion East District. Ang kanyang tanong ay, saan po dinadala ang nakokolektang basura? Gabriel Tañedo, dinadala nila sa mga landfill. Dito inilalaga o itinatapon ang mga basurang hinahakot ng mga truck ng basura. Ang landfill ay isang lugar na imbakan ng mga basura. Malayo ito sa mga kabahayan o komunidad. Mayroon pa bang mga tanong? Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw, mga bata. Salamat sa inyong panonood at pakikinig. Salamat din sa mga magulang na gumabay sa kanilang mga anak. Sana ay maisagawa ninyo sa inyong bahay ang inyong natutunan ngayong araw. Gawing makabuluhan ang inyong araw-araw. Manood at makinig sa mga episodes mula Lunes hanggang Biyernes.
Sa ngalan ng Project Shine, TarlakHenyo sa Radyo Pilipino, sa DCTZ 828, hatid ng DEPED Tarlac Province. Muli, ako si Ginang Rowena Q. Galang, ang inyong teacher broadcaster via remote live broadcast. Ingatan natin ang ating mga sarili laban sa COVID-19. Bahay muna, buhay muna. Laging tatandaan ang 3 K. Kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa ETT matatagpuan. Walang mahirap na gawain, sa ETT kakayanin. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na!
Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, binibining na Net P. Ventura na live ngayon dito sa Barangay Lawak, Kamulag, San Jose, Tarlac upang gabayan at samahan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ng mga ahensya sa ilalim ng sangay na tagapagpaganap. Bago natin simulan ang ating aralin, inaasahan ko ngayon na nasa isang komportableng lugar at malinaw na nakakapanginig-kinig sa pagsasahim papawid. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learning materials, learning activity sheet, panulat at papel. Para sa ating aralin, buksan ito sa pahina 243. Inuulit ko, buksan ito sa pahina 243. Natutunan natin sa nakaraang aralin na ang sangay na tagapagpaganap ay binubuo ng Pangulo, Pangalawang Pangulo at ng mga gabinete. At sa ilalim ng sangay na tagapagpaganap ay pinamumunuan ng iba't ibang ahensya o kagawaran. Ang bawat kagawaran ay pinamumunuan ng isang kalihim na katulong ng Pangulo sa pagpapatupad ng mga pambansang proyekto. Narito ang mga kagawaran ng pamahalaan. Una, ang kagawaran ng agrikultura, o Department of Agriculture, DA. Nangangasiwa sa usapin at programa hinggil sa agrikultura ng bansa. Pangalawa, ang kagawaran ng edukasyon, o Department of Education, DEPED. Ito ang nangangasiwa at nagpapatupad ng mga programa sa edukasyon sa bansa, maging publiko o pribadong paaralan. Pangatlo, ahensya ay ang kagawaran ng paggawa o empleyo, o Department of Labor and Employment, DOLE. Tungkulin ng kagawarang ito na pangalagaan ang kapakanan ng manggagawa sa loob at labas ng bansa. Sila din ang tumutulong sa mga walang trabaho o naghahanap ng trabaho upang makahanap sila ng akbang hanap buhay
ayon sa kanilang kakayahan. Nagsasagawa sila ng malaking job fair para sa mga nais magtrabaho, para sa mga pribado o pampublikong kumpanya sa labas o loob man ng bansa. Pang-apat, kagawaran ng pananalapi o Department of Finance. Ito ang nangangasiwa sa mga usaping may kinalaman sa pananalapi ng bansa na namamahala ng mga pinapupunan ng salapi ng bansa. Panglima, kagawaran ng katarungan o Department of Justice, DOJ. Ito ang nangangasiwa sa mga usaping may kaugnayan sa hustisya gaya ng pagkakaloob ng payong legal sa mga usapin ng pamahalaan, pagkakaloob ng parol o ang pangsamantalang paglaya ng isang bilanggo. Pang-anim, kagawaran ng ugnayang panlabas o Department of Foreign Affairs, DFA. Pinangangasiwaan nito ang mga usapin sa ugnayang panlabas at nangangalaga sa kapakanan ng mamamayan ng Pilipinas sa ibang bansa. Pangpito, kagawaran ng interior at lokal ng pamahalaan o Department of Interior and Local Government, DILG. Ang ahensyang ito ang namamahala sa mga usaping may kinalaman sa lokal na pamahalaan, pagpapaigting ng kapayapaan at kaayusan, pagpapanatili ng seguridad ng mamamayan, at pagpapalawig ng kapabilidad ng mga lokal na unit ng pamahalaan. Ito rin ang responsable sa pamahalaang pulisiya ng Pilipinas. Pangwalo, kagawaran ng turismo o Department of Tourism. Ito ang ahensya na nangangasiwa sa mga usaping kaugnay ng turismo o pagpapakilala tungkol sa Pilipinas sa loob at labas man ng bansa. Susunod dito ay ang pangsyam, kagawaran ng transportasyon at komunikasyon. Ito ang nangangasiwa sa pagpapaunlad ng sistema ng transportasyon at komunikasyon sa bansa. Kasampu, kagawaran ng enerhiya o Department of Energy. Nangangasiwa sa tiyak na pagkakaroon ng sapat na tustos ng kuryente sa bansa. At minamatyagan din nito ang presyo ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Ika-11, kagawaran ng budget at pamamahala o Department of Budget and Management. Ito ang namamahala sa tamang paggastos ng pamahalaan sa pera o kaban nito. Nababantayan ang gawain ito sa batas sa pambansang gastusin ng pamahalaan. Ika-12, kagawaran ng paggawa, pambayan at lansangan o Department of Public Works and Highways. Ito ang nangangasiwa sa mga programang infrastruktura tulad ng gusali, daan at tulay. Ika-13, kagawaran ng Panggulang Pambansa o Department of National Defense, DND. Ito ang naatasang mangunan sa pangangasiwa at pangangalaga sa seguridad ng bansa, sa larangan ng pagtatanggol at pangangalaga sa soberanya at teritoryo ng Pilipinas mula sa mga nais manakop dito. Naatasan ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines, AFP, na humawak sa sumusunod na hukbo. Ang Philippine Army para sa kalupaan, Philippine Navy para sa mga katubigan, at ang Philippine Air Force para sa himpapawid.
May mga programa para sa pagpapatuloy ng kapayapaan. At ika-14, kagawaran ng kalusugan o Department of Health. Ito ang nangunguna sa pangangalaga sa kapakanan, pangkalusugan ng mamamayan ng bansa. Halimbawa nito ay ang pangangasiwa ng pampublikong pagamutan, ospital, at pagbibigay ng mga medical mission sa mga pasyenteng may hirap. Sa pamamagitan ng insurance, nagkakaroon ng pangustos ng mga gastusin sa ospital ang mga pasyente. Ipinamamahagi sa lahat ng mamamayan sa bansa ang libreng insurance sa pamamagitan ng PhilHealth Insurance Corporation o PhilHealth. Ika-15, ang kagawaran ng industriya at kalakalan o Department of Trade and Industry. Ito ang nagpapatupad sa kalakalan at ng industriya ng bansa at nagtitiyak na tama ang presyo ng mga bilihin. Ika-16, kagawaran ng panlipunang paglilingkod at pagpapatupad o Department of Social Welfare and Development, DSWD. Ito ang nangangasiwa at nagkakaloob ng iba't ibang serbisyo, panlipunan o nangangalaga sa mga karapatan ng bawat Pilipino, lalo na ng mga kapuspalad na mamamayan. Ika-17, kagawaran ng reformang pansakahan o Department of Agriculture Reform, DAR. Ito ang namamahala tungkol sa reformang agraryo. Ika-18, kagawaran ng likas na yaman at kapaligiran o Department of Environment and Natural Resources. Ito ang nangangasiwa sa pangangalaga sa mga likas na yaman ng ating bansa. Kasama dito ang pagtatanim ng mga puno, pagbabawal sa pagputol ng punong kahoy nang walang permit, pagbabawal sa pangunguha o paghuhuli sa mga papaubos na lahi ng mga hayop. Ilan lamang ito sa mga ahensya ng ating pamalahan na ang pangunahing layunin ay mabigyan ang bawat Pilipino ng matiwasay at mapayapang pamumuhay. Sa mga programang inilaan ng pamalahan para sa kapakanan ng bayan at sa mga ahensyang tumutulong sa pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan. Dapat tayong magtulungan at magkaisa upang matamasa ang kaunlaran at kapayapaan ng bansa. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin ngayon? Ngayon, maaari na natin tukuyin ang titik ng tamang sagot sa learning activity sheet sa pamamagitan ng pagbilog ng tamang sagot. Una, ano-ano ang tungkulin o natutugunan upang lubos na matugunan ang ating mga pangangailangan? Inuulit ko, ano-ano ang mga nagtutulungan upang lubos na matugunan ang ating pangangailangan? A. Mga paaralan. B. Mga tindahan. C. Mga ahensya ng pamahalaan. D. Mga pamilihan. Pangalawang tanong, ano ang ahensyang tumutulong sa transportasyon at komunikasyon? A. Department of Transportation and Communication, DOTC. B. Department of Finance and Affairs, DFA. C. Department of Social Welfare and Development, o DSWD.
D. Department of Education or DepEd. Inuulit ko, ano ang ahensyang tumutulong sa transportasyon at komunikasyon? A. Department of Transportation and Communication o DOTC. B. Department of Finance Affairs o DFA. C. Department of Social Welfare and Development o DSWD. D. Department of Education or DepEd. Tatlong katanungan. Ano ang ahensya nagkakaloob ng payong legal sa mga usaping ng pamahalaan? A. Department of Finance Affairs o DFA. B. Department of Justice o DOJ. C. Department of Environment and National Resources o DENR. D. Department of Public Works and Highways o DPWH. Inuulit ko, ano ang ahensyang nakapaloob sa payong legal sa mga usapin ng pamahalaan? A. Department of Affairs, Financial Affairs. A. DFA. B. Department of Justice o DOJ. C. Department of Environment and National Resources o DENR. D. Department of Public Works and Highways o DPWH. Ika-4 na tanong. Ahensyang nagpapatupad ng mga programa hingil sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas. A. Department of Social Welfare and Development, DSWD. B. Department of Education, DepEd. C. Department of Environment and National Resources o DENR. D. Department of Defense o DND. Inuulit ko, ano ang ahensya na nagpapatupad ng mga programa hinggil sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas? A. Department of Social Welfare and Development o DSWD. B. Department of Education o DepEd. C. Department of Environment and National Resources o DENR. D. Department of National Defense o DND. Ika-5 tanong. Ano ang layunin ng ating pamahalaan para sa mamamayang Pilipino? Ano ang layunin ng pamahalaan para sa mamamayang Pilipino? A. Para sa ating kabutihan at kaunlaran. B. Para maging bahagi tayo ng kanilang gawain. C. Upang matiwasay at mapayapa ang ating bansa. D. Upang magkaroon tayo ng sapat na kabuhayan. A. Para sa ating kabutihan at kaunlaran. B. Para maging bahagi tayo ng kanilang gawain. C. Upang matiwasay at mapayapa ang ating bansa. D. Upang magkaroon tayo ng sapat na kabuhayan. Nasagutan niyo ba ang lahat ng katanungan, mga bata? Para malaman kung tama ang inyong mga kasagutan, maaari ninyong ipasa sa inyong guro ang inyong learning activity sheet sa araw ng retrieval upang malaman ang inyong markang nakuha. Ngayong nasubok ko na ang inyong kakayahan sa pag-unawa ng ating aralin sa araw na ito, binabati ko kayo. Ako'y lubos na nasisiyahan sa inyong partisipasyon sa ating talakayan ngayong araw, sa ating aralin. Tandaan, mga bata, maraming paraan ginagawa ang pamahalaan
para malaman. Tandaan mga bata, maraming paraan ginagawa ang pamahalaan para sa mamamayan nito. Ang dali ng ating aralin, di ba mga bata? Dumako naman tayo sa ikalawang gawain. Magsisilbi itong inyong takdang aralin. Gawain pagtatapos ninyo. Gawain pagtatapos. Kung saan kailangan ninyo magsaliksik ng iba pang ahensya. Kailalim ng sangay na tagapagpaganap at isulat ito sa kahon na makikita sa inyong learning activity sheet. Inuulit ko, kailangan ninyong magsaliksik ng iba pang ahensya sa ilalim ng sangay na tagapagpaganap at isulat ito sa kahon na nasa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na kayo ngayon ay natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Kung kayo ay mayroong katanungan, maaari lamang magkomento sa ating comment box. At kung mayroon pa tayong oras, ay ating sasagutin at bibigyan ng linaw. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining na Net P. Ventura, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan tungo sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muling pakikinig at panonood mga bata, maraming salamat! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isasailalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto.
Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold bread improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Hello, and good morning to our active grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Jericho E. Gumangan, your teacher broadcaster for English 5. How are you today? Well, I hope everyone is doing great as I do. After all, today is a wonderful day to start learning with excitement, happiness, and enthusiasm. As we are about to dive in our lesson, make sure that you are all sitting comfortably and have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, pen, and paper. I repeat, please have your activity sheets, also your pen and paper. If you have queries or questions regarding our lesson today, you can message me at 0938-378-1593 or in the message box if you are watching our Facebook Live. Are you ready, grade 5 learners? Of course you are. Alright, be ready as we are about to begin an awesome adventure in learning how to summarize various text types based on elements, which has a focus on enumeration. I know and I believe that you are now aware with the different text types like enumeration, which was discussed by Sir Wesley Archanzon. And it was only yesterday when you heard the comprehensive discussion of Ma'am Jane S. de la Cruz about summarizing text about explanation. Can you still remember their topics? Well, to test that, let's have an activity. This is the direction. Listen well. Read the following statements carefully. Write T if the statement is true and F if not. Let's begin with the first one. Enumeration is a rhetorical device used for listing details. Is it T or F? I will give you 5 seconds to answer. If your answer is T, you are correct. Very good. How about number 2?
In enumeration, the details and listing make it easy for readers to convey the real message they want to impart. Is it true or false? If your answer is D, you are correct. Let's have number 3. Listen carefully. Summary is a brief statement that presents the most important points of an original material. Is it T or F? If your answer is T, you are correct. Good job. Next one. Key information refers to the central point that the author is trying to communicate in his or her work. What is your answer? Is it T or F? If your answer is F, you are right. Nice job. The central point that the author is trying to communicate in his or her work is called main idea and not key information. Last one. Listen carefully. Summarizing involves putting the main ideas of a certain work into your own words, including only the big picture or the main ideas. What is the right answer? If your answer is T, you are right. Well done. Who among you got a perfect score? That is good to know. For those who got all right, congratulations. For those who have not, it is okay, as long as you promise to listen and be attentive to our discussion. Enumeration text type literally means to list one by one. In this text type, the writer starts with a general idea, then proceeds to break it down by listing some or all its members or parts. Items are named as if in a list, where the order is not important. Items can also be written in a series by a comma. Now that you remember your previous lesson, let's move on to our new one. Today, we are going to study how to summarize various text types based on elements with enumeration as its focus. Do you know how to do it? Let's find out. Listen carefully as I enumerate the ways to summarize an enumeration text type. Number 1. Summarizing text using enumeration starts by writing the main idea. Second one. It will be followed by listing kinds, characters, classes, types, parts, ways and groups of a thing, or subject mentioned in a text. Short descriptions may be added to enrich enumeration text type. Third one. Transition and signal words should also be carefully selected and be used to show the enumerative process of the summary. Examples are following: in many ways, such as first or one, second, third, or next, and so on. Next, correct grammar and punctuation should be observed. And finally, it should be short and easy to understand.
Let us try to summarize a passage. But let me ask you a question first. What are these puffy things we see in the sky? What? Clouds? Yes, very good. These clouds vary in shapes and sizes. Do you want to learn more about clouds? I'm sure you do. Listen carefully as I read the passage about clouds while you can read along. Questions will be answered after reading. Are you ready? Then let's begin. Clouds are collections of millions of water droplets or ice crystals. They are formed high above the Earth's surface, sometimes at ground level. There are three main types of clouds. Cumulus clouds are puffy with broad, flat bases. A few small cumulus clouds signal fair weather, but tall, bulky cumulus clouds called cumulonimbus can produce thunderstorms. Stratus clouds are flat, sheet-like clouds. They normally mean warm or possibly wet weather. Cirrus clouds are wispy clouds found at great heights. Full of ice crystals, these clouds often indicate stormy weather. So, the next time you leave the house, look up the sky, observe the clouds, and find out whether you will bring an umbrella or pack up a raincoat. Great reading! I guess all of you are excellent readers. Now, at this point, let us all answer the questions by choosing the letter of the best answer for each item. Are you excited and ready? Of course you are. This activity is a springboard for us to create a summary of the passage about clouds. Let's begin. Question number 1. What is the passage all about? Is it A, types of ice crystals, B, types of weather, or C, types of clouds? If your answer is letter C, types of clouds, you are right. Great job. Next one. What is the first type of cloud or first type of clouds mentioned? Is it A, stratus clouds, B, cumulus clouds, or C, cirrus clouds? What is your answer? If your answer is letter B, cumulus clouds, you are right. Fantastic. Let's proceed with the third one. What is the second type of clouds mentioned? Is it A, stratus clouds, B, cumulus clouds, or C, cirrus clouds? If your answer is letter A, stratus clouds, you are right. Nice one. Let's go to the next question. What is the third type of clouds mentioned? Is it A, stratus clouds, B, cumulus clouds, or C, cirrus clouds? If your answer is the letter C, cirrus clouds, you are correct. Nice job. Last one. What transition, signal words, should we use in making the summary? Is it A, following first, second, third? B, 1, 2, next, so on? Or C, in many ways, following first, 1? If your answer is letter A, following
First, second, third, you are right. Great job. I am happy that you have accomplished our activity. Who got all answers correctly? Wow! Congratulations! Now, let's proceed to the next activity. I am sure that you want more because you're enjoying this lesson with me. I will read the direction for you, and just like the previous activity, let's do this one together. Here's the direction. Complete the summary below by choosing the correct letter of the missing word. Just write the letter of the correct answer in each space provided. Let me read the summary first. There are different types of blank, and these are the following. First, cumulus clouds are puffy with broad blank. Second, blank clouds are flat, sheet-like clouds. Blank cirrus clouds are wispy clouds found at great blank. And these are the choices. A. Heights. B. Flat bases. C. Clouds. D. Third. And E. Stratus. Let's begin. I'll read each sentence, then you'll answer on your learning activity sheet. After that, I will tell the correct answer for you to check if you got the correct one. Let's begin. There are different types of blank, and these are the following. What is the correct answer? Is it A, heights, B, flat bases, or C, clouds, or maybe D, third, or E, stratus? If your answer is letter C, you are right. Nice one. Next. First, cumulus clouds are puffy with broad blank. Is it A, heights, B, flat bases, C, clouds, D, third, or E, stratus? If your answer is letter B, flat bases, you are right. Great job. Next. Second, blank clouds are flat, sheet-like clouds. What is your answer? Is it A, heights, B, flat bases, C, clouds, D, third, or E, stratus? If your answer is E, stratus, you are correct. Great job. Next one. Blank cirrus clouds or wispy clouds found at great blank. What is your answer on the first one? Is it A, heights, B, flat bases, C, clouds, D, third, or E, stratus? If your answer is D, third, you are right. Excellent. Last one. Third, cirrus clouds are wispy clouds found at great blank. Is it A, heights, B, flat bases, C, clouds, D, third, or E, stratus? If your answer is letter A, heights, you are right. Bravo! You have completed the summary for the passage about clouds. Let us read the summary all together. There are different types of clouds, and these are the following. First, cumulus clouds are puffy with broad, flat bases. Second, stratus clouds are flat, sheet-like clouds. Third, cirrus clouds are wispy clouds found at great heights. Well done! I know that this time
all of you got the correct answers. Do you want more? Of course you do. That's great. And because you are engaged and eager to learn, here is another passage, or should I say, a short story for us to read. But first, let me ask you this question. Are you a student who is self-directed and motivated? Really? That's good to know. You share the same attitude with this kid in our passage, named Emmanuel. Come on, read the passage with me. Are you ready? Okay, let's start. As a grade 5 pupil, Emmanuel was already self-motivated and self-directed in many ways. He is one of the top students of Matibay Elementary School. He would assist his mother in some household chores and some errands. Some of these are sweeping the floor, watering the plants, cooking, washing dishes, and cleaning the backyard. On days when there would be no classes, he would go with his father in the farm and would pasture the carabao to the fields. On weekdays, Emmanuel does not usually play like other kids do after classes. He would burn the midnight oil working on his assignments and studying his lessons. Having these qualities, Emmanuel became a model student at their school, maintaining high grades and garnering various recognition. Now, it's time to answer the questions about the passage. Let's start with the first one. What is or who is being described in the text? Is it A. Manuel, B. Emmanuel, or C. Noel? If your answer is letter B. Emmanuel, you are right. Very good. Next one. What is the general subject of the context? Is it A. Emmanuel being self-motivated, B. Emmanuel being self-directed, or C. Emmanuel being self-motivated and self-directed? If your answer is the letter C, Emmanuel being self-motivated and self-directed, you are correct. Next one. How would Emmanuel help his mother? Is it A, he would assist his mother in selling food in the market? B, he would assist his mother in some household chores and some errands? Or C, he would assist his mother in the farm by pasturing the carabao? If your answer is letter B, he would assist his mother in some household chores and some errands, you are correct. Nice one. Next, how would Emmanuel help his father? Is it A, he would go to the farm and pasture the carabao? B, he would plant rice and corn? Or C, he would plow the field? If your answer is A, he would go to the farm and pasture the carabao, you are correct. Great job. Last one. How would Emmanuel spend his time after classes? Is it A, he would play games with friends? B, he would assist his mother in some household chores and some errands? Or C, he would burn the midnight oil working on his assignments and studying his lessons? If your answer is the letter C, he would burn the midnight oil working on his assignments and studying his lessons, you are correct. Great job! Okay, let's proceed to the post-learning activity. And listen as I read the direction. Synthesize or create a summary of the passage read by arranging the sentences that can be drawn from the box below. Let me read the choices or the sentences as well.
These two qualities are shown in many ways. Emmanuel is a self-motivated and self-directed kid. Next, he would go to the farm and pasture the carabao to help his father. Lastly, he would burn the midnight oil working on his assignments and studying his lessons. First, he would assist his mother in some household chores and some errands. And that ends our lesson for today. It was fun learning with you with the lessons and activities we have accomplished together. Once again, you are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. And I am Sir Jericho E. Gumangan, live via remote broadcast from Camiling East Central Elementary School, your teacher broadcaster for English 5, saying, the more that you read, the more things you will know. Thank you for listening. English 5. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang, mga magulang, mga kapwa guro, sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, sa RTV Channel 26, at sa nakikinig sa DZTC 828, Radio Pilipino Tarlac, isang napakagandang umaga sa lahat. Naririto ako, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginoong Romelio Yabis, live mula sa bayan ng Mungkada sa pamamagitan ng remote broadcast, kaagapay ninyo upang maghatid ng aralin gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Samahan ninyo ako sa loob ng 25 minuto ng paglalakbay sa nakaraan at pagtuklas sa mga aral ng kasaysayan ng ating bansa. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay naririto ang ilan sa mga paalala. Una, tiyakin na nasa komportable at maaliwalas kayong lugar sa kasalukuyan. Tiyakin din na malinaw na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kung cellphone ang gamit ninyo, mas maigi kung may headset o headphones kayo upang masiguro na napakikinggang mabuti ang ating aralin. Ikalawa, mas mainam kung kayo ay nakakain na at busog na sa mga oras na ito. Dahil mas magiging alerto kayo at madali ninyong mauunawaan ang ating aralin kung may laman ang inyong mga tiyan. Pangatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing mga gamit para sa talakayan natin sa araw na ito. Ngayon naman, ay kunin ninyo ang inyong mga batayang aklat sa Araling Panlipunan 5, Learning Activity Sheets para sa araw na ito, panulat at sulatang papel upang makapagtala kayo
ng mga mahalagang impormasyon o detalye mula sa ating aralin. Handa na ba kayong makinig at matuto, aking mga mag-aaral sa ikalimang baitang? Kung gayon, ay umpisahan na natin ang ating aralin. Ang ating paksa sa araw na ito ay patungkol sa pagbabagong kultural sa panahon ng Espanyol. Ito ay pagpapatuloy lamang ng ating aralin na naumpisahan ni Ginang Angela Luz noong nakaraang Martes at kahapon, araw ng Huwebes. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin nating ito, ay malaman ninyo ang mga pagbabagong kultural na naibigay ng mga Espanyol sa mga Pilipino sa loob ng kanilang pananako sa bansa natin. Inaasahan ko rin na maiintindihan ninyo na karamihan sa mga pagbabagong ito ay mapapansin pa rin hanggang ngayon sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagka-Pilipino at gawi ng buhay. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang inyong naging aralin noong nakaraang araw. Natatandaan pa ba ninyo? Narito ang isang maikling pagsusulit bilang balik-aral. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga titik. Tara na! Unang bilang. Ito ang tawag sa sapilitang paglilipat ng tirahan ng mga katutubong Pilipino mula sa kabundukan papunta sa kabayanan. Kung ang sagot ninyo ay reduksyon, tama kayo. Ito ay sa bisa ng kautusan na pinalabas ni Haring Philip II noong Abril ng 1574 na ipinatupad naman ni Gobernador General Luis Perez das Marinas. Ikalawa, ito ay ang bahay na ipinakilala ng mga Espanyol na gawa sa bato. Ang unang palapag, samantalang ang ikalawang palapag naman ay gawa sa matigas na kahoy. Kung ang sagot ninyo ay bahay na bato, tama kayo. Pangatlo, ito ang tawag sa kogon na ginagamit upang maging bubong ng mga bahay na bato. Ano ito? Kung ladrilyo ang sagot ninyo, tama. Ang ladrilyo ang tawag sa kogon na ginagamit sa bubong ng mga bahay na bato. Ikaapat, mga Espanyol ang kabilang sa unang antas ng lipunan na nahahati sa dalawa, ang Peninsulares at ang Blanc. Ano ito? Tama ang sagot ninyo kung ito ay Insulares. At ang panghuli, siya ang reyna na nagpalabas ng dekretong pang-edukasyon ng 1863 na nagbigay ng karapatan sa mga kababaihan na makapag-aral. Ang tamang sagot ay Isabel. Pinalabas ni Reyna Isabel II ang Educational Decree of 1863 na nagbibigay karapatan sa mga kababaihan sa edukasyon. Base rito, magkakaroon ng paaralang panlalaki
at paaralang pambabae. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga bata? Magaling! At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo para sa ating paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito, ay kayo ay mabibigyan ng malawak na kaalaman at pangunawa tungkol sa iba pang pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino. Sa higit 300 taon na nasa ilalim tayo ng kolonyalismong Espanyol, hindi nakapagtatakang napakarami ng pagbabago sa kultura natin na nakuha natin sa kanila at naisalin sa mga henerasyon pang dumating. Sa puntong ito, nais kong ilabas ninyo ang inyong mga tekstong aklat sa Araling Panlipunan, Pilipinas bilang isang bansa at buksan ito sa pahina 178. Maraming aspeto ng pamumuhay ng mga Pilipino ang kinakitaan ng bahid ng kulturang Espanyol, lalo na sa huling bahagi ng ika-16 na siglo. Malaking impluwensya ang Kristyanismo sa pagbabagong naganap sa kulturang Pilipino. Ngayon naman, sagutin ang puzzle na ito. Ano ang mapapansin ninyo sa 4 na larawan? Tama. Ang tamang sagot ay pananamit. Una nating talakayin ang pagbabago sa pananamit at palamuti ng mga Pilipino. Naipakilala ng mga Espanyol ang pagsusuot ng kamiso chino, pantalon, sombrero, ropilya, at sapatos para sa kalalakihan na pumalit sa bahag at kanggan na dating isinusuot ng mga katutubo. Patuloy naman na nagsuot ng barot saya ang mga kababaihan, na kalaunan ay naging kimono. Nagsuot din sila ng mantilya, o ito yung itim na balabal na isinusuot sa ulo, at panyuelo o malaking panyo na ipinapatong naman sa balikat ng mga kababaihan. Pati ang pagsusuot ng palamuti ay naimpluwensyahan din ng mga Espanyol, tulad ng pagsusuot ng peineta o pangganyak na suklay sa buhok at iba't ibang hugis ng hikaw. Ngayon naman, sagutin naman ang bugtong na ito. Maikli o mahaba, hindi ginagamit ng Santo Papa, ibinibigay ng lalaki sa asawa. Ano ang sagot? Ang tamang sagot ay apelyido. Pati pangalan ng mga Pilipino ay nagbago rin. Batay ito sa kautusan ni Gobernador General Narciso Claveria Bautista na tinawag na Claveria Decree of 1849. Base dito, nabigyan ng apelyido na Espanyol ang mga Pilipino, gaya ng De la Cruz, Del Rosario, De los Santos at Santiago. Nakatala ang mga ito at mahigit 61,000 ang mapagpipiliang apelyido sa katalogo alfabetiko
de apelyidos. Binago rin ang mga pangalan ng mga pook, pueblo, at alkaldiya na kalimitan ay hango sa pangalan ng mga patron at santo. May mga alam ba kayong mga lugar na ipinangalan sa mga santo at patron? Ilan sa mga ito ay La Paz, Concepcion, San Jose, San Pedro, San Juan, at iba pa. Hulaan naman natin kung ano ang nasa larawan. May dalawang larawan tayo. So ang unang larawan ay harana. Ayan, tama ba ang sagot ninyo mga bata? Ang ikalawa naman ay ang sayaw na tinikling. Sunod nating talakayin ang impluwensya ng mga Espanyol sa musika, sayaw, at mga pagdiriwang. Napuna ng mga Espanyol na likas na mahusay at mahilig sa musika ang mga katutubong Pilipino. Nakita nila ito sa mga ritual at lokal na pagdiriwang na kalaunan ay ipinagbawal ng mga Espanyol dahil para sa kanila, malaking balakid ito sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Pinalitan nila ito at ipinakilala ang iba't ibang kapistahan ng mga santo. Madaling natutunan ng mga Pilipino ang pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika gaya ng pluta, violin, harpa, at piano na dinala ng mga Espanyol, sapagkat ito ay kahalintulad lamang ng mga instrumentong katutubo na sa kanila at karaniwan nilang ginagamit. Sumibol din ang mga tradisyon tulad ng pabasa, Flores de Mayo, Santa Cruzan, panunuluyan, at salubong dahil sa bagong natutuhang musika. Mga tulong kaalaman para sa inyo, mga gili kong mag-aaral. Ang pabasa ay ang pagbasa o pag-awit ng pasyon na karaniwang ginagawa tuwing mahal na araw. Ang Flores de Mayo naman ay prosesyon para kay Birheng Maria. Ang Santa Cruzan ay prosesyon ng pagsasadula sa pagkakatuklas ni Reyna Helena sa tunay na krus ni Jesus. Samantalang ang panunuluyan naman ay ang pagsasadula ng pagsilang kay Hesu Kristo at ang salubong naman ay pagsasadula sa pagpapakitang muli ng nabuhay na si Kristo at ni Birheng Maria. Napatanyag din ang harana na isang kundiman o awit ng pagsinta na inaawit sa harap ng tahanan ng dalagang nililigawan. Nahaluan din ng impluwensyang kanluranin ang mga katutubong sayaw. Sinayaw ang itik-itik at dinikling sa indayog ng lahota at polka. Ang sayaw na hota ay nagkaroon ng magkakaibang bersyon sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Sa katunayan, may iba't ibang hota na may pagmamalaki ang ibang mga bayan dito sa Pilipinas. Halimbawa na lang ay ang Mongkada na mayroong lahota Mongkadenya. Sa bayan ninyo, mayroon din ba? Ano ang pangalan ng sayaw ng bayan ninyo na hango sa hota? Pakisagot ito sa comment box ng ating Facebook Live. Sa pagpapatuloy,
Ang pandango naman o fandango ay kinilala sa bansa na pandango sa ilaw. Ang ilang sayaw gaya ng Karinyosa, Sayaw Santa Isabel, at iba pang sayaw at pananampalataya ay hango sa waltz. Nakilala rin ng mga sayaw na rigodon, pasakat, lanseros, masurka, at surtido. Para sa inyong kaalaman, ang Karinyosa ay isang sayaw ng panunuyo o panliligaw kung saan ang babae ay animo na hihiyang ng damdamin ng lalaki at itinatago ang muka gamit ang panyo o pamaypay. O eto naman, hulaan ninyo mga bata. Anong ulam ang mailuluto ni nanay gamit ang mga sangkap na ito? Nahulaan nyo ba? Ang tamang sagot ay menudo. Dumako naman tayo at pag-aralan ang impluwensya ng mga Espanyol sa lutuin ng mga Pilipino. Gamit ang mga prutas at gulay mula sa kanluran, ay nakapagluto ang mga Pilipino ng sarili nilang mga luto gaya ng menudo, afritada, relleno, mechado, paella, pochero, caldereta, kalyos, at leche flan. Nadagdag rin ang mga nakapreservang pagkain tulad ng hamon, longganisa, sardinas, at mga pagkaing delata. Meron ding kape at tsokolate. Impluwensya rin ng mga Espanyol at Tsino ang paggamit ng kutsara, tinidor at kutsilyo sa pagkain. Meron ding plato, tasa, baso, mangkok at platito na nadagdag sa hapagkainan. Hulaan naman ninyo kung ano ang nakaguhit sa larawan. Yan. Kung ang sagot ninyo ay palimbagan, tama kayo. Malaki rin ang naging impluwensya ng mga Espanyol sa ating panitikan. Sa pagdala ng mga Espanyol sa sistema ng palimbagan, naging mabilis ang pagpapalaganap ng mga aral ng Kristyanismo. Sinunog ang mga katutubong panitikan at pinalitan ito ng mga kwento ng pagpapakasakit ni Kristo at ang pangako niya ng buhay na walang hanggan. Nalimbag ang unang aklat sa Pilipinas noong 1573. Ito ay ang Doktrina Kristiyana en Lengua Española y Tagala na naglalaman ng mga dasal. Isinalin ito sa Tagalog ng mga unang manunulat na Pilipino mula sa wikang Espanyol na tinatawag na Ladino. Ipinakilala rin ang dasal, nobena, talambuhay ng mga santo at santa, mga awit, korido, tula, kwento at sarswela. Ang awit ay berso o tulang nagsasalaysay ng kabayanihan o pakikipagsapalaran ng isang kabalyero. Ang korido naman ay isang tulang may temang panrelihiyon. Ang sinakulo ay dula tungkol sa pagpapakasakit at pagkamatay sa krus ni Jesus. Komedya naman ang tawag sa dula tungkol sa tunggalian ng mga Kristiyano at Muslim na kilala rin bilang moro-moro. At ang sarswela naman ay dulang may saliw ng musika at tungkol sa paksang panlipunan at pampolitika. O hayan mga bata, naintindihan nyo ba ang ating aralin sa araw na ito? Ngayon ay batid nyo na ang ibang pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol. May alam pa ba kayong mga pagbabago na hanggang ngayon ay dala natin?
isulat nga sa comment section ang mga pagbabagong makikita o mapapansin pa rin hanggang ngayon. Sa puntong ito, magiging mapanuri at mapapansin nyo na ang mga pagbabagong ito. Atin namang tahasin ang nalalaman ninyo mula sa ating aralin. Maglabas ng sulatang papel at panulat. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali upang maihanda ang mga ito. Nakahanda na ba kayo? Kung handa na kayo, narito ang panuto. Truth or bluff? Isulat ang truth kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tamang kaisipan o bluff naman kung hindi. Una, ang kamisa chino ay pantalon ay halimbawa ng pananamit na panlalaki na ipinakilala ng mga Espanyol. Pangalawa, ang mantilya ay malaking panyo na ipinapatong sa balikat ng mga kababaihan. Ang katalogo, pangatlo, ang katalogo alfabetiko de apelyidos ay naglalaman ng mahigit 61,000 mapagpipiliang apelyido. Ikaapat, dahil sa paglalaganap ng Kristyanismo, nagkaroon ng iba't ibang kapistahan para sa mga santo. At ang ikalima, ang doktrina Kristiyana ang unang nalimbag na aklat sa Pilipinas noong 1593. Ngayon naman, alamin natin ang tamang sagot. Number 1, truth. 2, bluff. 3, truth. 4, truth. And 5, truth. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga bata? Kung oo, mainam at naintindihan ninyo ang ating aralin ngayon. Kung mababa naman ang nakuha, huwag mag-alala. Basahin muli ang tekstong aklat sa Araling Panlipunan 5 upang mabalikan ang ating aralin. Sagutan na rin ang learning activity sheets na ibinigay sa inyo. Mangyaring ipasa ang mga ito sa takdang araw ng pagsasauli ng mga modules sa inyong paaralan. At dito nagtatapos ang ating aralin. Ating pakatatandaan na magsumikap sa pag-aaral lalo na ngayong panahon ng pandemya. Gamitin ang pagkakataong ito upang gumawa ng makabuluhang bagay para sa ikauunlad ng ating mga sarili. Tandaan, ang wastong edukasyon ay dapat pahalagahan, sapagkat ito ay susi sa inyong magandang kinabukasan. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginoong Romelio Yabis, live sa pamamagitan ng remote broadcast mula sa bayan ng Mongkada, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Paalam! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang
recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong Pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell was very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Magandang araw, minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo para sa School Home Integration in the New Normal Education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province na mapapanood sa RTV Channel 26 at sabayang mapakikinggan sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Kami ay natutuwa na makasama kayo sa ating talakayan sa isang bago at makabuluhang kaalaman sa EPP Sining Pang-Industriya Ikalimang Baitang, na kung saan kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Ako po si Ginang Catherine A. Caronongan, ang inyong teacher broadcaster, live mula dito sa bayan ng San Manuel. Kumusta mga bata? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Inaasahan ko na kayo ay nasa komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Mabuti rin kung kayo ay kumain ng agahan upang maging masaya at masigla kayo sa pakikinig sa ating bagong leksyon. Handa na ba kayo mga bata? Bago natin simulan ang ating bagong leksyon, tayo ay magbalik aral muna. Naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa mahalagang kaalaman at kasanayan sa gawaing kahoy, metal, kawayan at iba pa. Ngayon ay ating balikan ang mga ito. Una sa kaalaman at kasanayan sa gawaing kahoy ay ang pagkakarpintero. Ito ay isang mahalagang kaalaman at kasanayan na makatutulong sa mga gawain tulad ng pagkukumpuni ng mga sirang upuan, mesa, bakod at marami pang iba. Ito ay maaaring maging hanap buhay kapag natutuhan ng wasto.
Bukod sa pagkakarpintero, ang mahalagang kaalaman at kasanayan na dapat mong matutuhan sa gawaing kahoy ay ang pagsusukat, paglalagari, pagkakatam at pagdidrill. Maliban sa gawaing kahoy, isa rin sa mga gawaing pang-industriya ay ang gawaing metal. Ang pagiging latero ang isa sa maaaring maging hanap buhay sa gawaing metal. Ang kaalaman at kasanayang ito ay magagamit sa mga gawain tulad ng pagkakabit ng bubong at alulod, paggawa ng timba, banyera at iba pa. Bukod sa pagiging latero, narito pa ang iba't ibang kaalaman at kasanayan sa gawaing metal na dapat matutuhan. Ito ay ang pagpuputol, pagsusukat, pagguhit at pagdrawing at pagwe-welding. Maliban sa mga gawaing kahoy at metal, ang gawaing kawayan ay isa ring halimbawa ng gawaing pang-industriya. Malaki ang naitutulong dahil sa kabuhayang dulot nito sa mga mamamayan. Ang mga materyales na ginagamit sa paglikha ng mga produkto sa gawaing ito ay mula sa kawayan. Ang mga kaalaman at kasanayan sa gawaing kawayan ay ang pagsusukat, pagpuputol, pagkakayas, pagkakarpintero, paglalala, at pagpipintura. Ngayon naman ay ating alamin ang iba pang materyales na makikita sa ating pamayanan na ginagamit sa iba pang gawaing pang-industriya. Ito ay ang abaka, ratan, katad, seramika, damo, niyog, plastik, pinya at buri. Sa pagkakataong ito ay dumako naman tayo sa ating bagong aralin. Ang paggawa ng plano ng proyekto o project plan. Pagkatapos makapakinig ng episode na ito, ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang sa EPP Sining Pang-Industriya ay nakagagawa ng plano ng proyekto o project plan. Ang ating bansa ay sagana sa mga materyales na makikita sa ating pamayanan na maaaring gamitin sa paggawa ng isang proyekto. Ilan sa mga ito ay mga halamang tanim at yamang dagat. Sa panahon ngayon na may nagdadaanan tayong pandemya, ay marami ang nahilig sa pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman. Ano-ano ang mga proyekto na maaari nating gawin? Ano-ano ang mga naisip ninyong proyekto ngayong panahon ng pandemya? Tama! Maaari tayong gumawa ng mga taniman gawa sa recycled materials gaya ng mga lata at plastic bottles. Ano pa? Mahusay! Pwede rin tayong gumawa ng plant stand gawa sa mga materyales na makikita sa ating paligid gaya ng kawayan at kahoy. Ang plant stand at recycled pots ay maaaring gawing proyekto. Paano gagawin ang nasabing proyekto? Upang maging madali ang paggawa ng ating proyekto, dapat mayroon tayong plano. Ngayong umaga, pag-aaralan natin ang mga bahagi sa pagbuo ng plano ng proyekto o project plan.
Ano ang plano ng proyekto o project plan? Kunin na ang inyong mga learning activity sheets at tayo ay magsisimula na. Ang plano ng proyekto o project plan ang kauna-unahang hakbang na dapat isagawa bago magsimula ang isang proyekto. Dapat tandaan, ang bawat gawain ay nagsisimula sa pagpaplano. Bakit kailangan ang pagpaplano sa pagbuo ng isang proyekto? Magaling! Ang alinmang gawain o proyektong binabalak ay kailangan ng pagpaplano upang makatipid sa oras at pagod. Naiiwasan din ang pagkakamali at pagkasayang ng mga materyales na gagamitin. Upang mas mapadali, maunawaan ang ating aralin, samahan ninyo ako sa paggawa ng plano ng proyekto o project plan. Ano-ano nga ba ang mga bahagi ng plano ng proyekto o project plan? Narito ang mga bahagi sa pagbuo ng plano ng proyekto o project plan. Una, pangalan ng proyekto. Ito ay nagsasaad kung ano ang pangalan ng proyektong iyong gagawin. Mga halimbawa ng pangalan ng proyekto na maaaring gawin: paggawa ng recycled pots, paggawa ng plant stand o patungan ng halaman, paggawa ng lampshade gawa sa kawayan o kahoy. Tandaan ninyo mga bata, sa pagpili ng proyektong gagawin, pumili ng proyektong gusto ninyo na kapaki-pakinabang sa tahanan, sa sarili, pamayanan at sa paaralan. Nakaisip na ba kayo ng mga gagawing proyekto? Ang husay ng naisip ninyo mga bata. Kailangan ang proyektong inyong napili ay simple o payak, madaling gawin at mapapakinabangan. Ang susunod na bahagi sa paggawa ng plano ng proyekto ay ang layunin. Tumutukoy ito sa mithiin sa pagbuo ng proyekto. Ito ay bahagi ng plano ng proyekto na tumutukoy sa dahilan, intensyon, bunga o output sa paggawa ng proyekto. Mga halimbawa ng layunin: nakagagawa ng paso o plant stand na maaaring ipagbili, nakagagawa ng lampshade na maaaring gamitin sa bahay. Ang pangatlong bahagi ng plano ng proyekto ay ang talaan ng kasangkapan, materyales o kagamitan. Ito ang kumpletong talaan o listahan ng mga materyales at halaga na kakailanganin sa pagbuo ng proyekto. Upang makatipid, piliin ang mga materyales na makikita sa inyong pamayanan at abot kaya ang presyo. Mga bata, narito ang halimbawa ng talaan ng materyales. Sa paggawa ng proyekto na recycled pots, kakailanganin ang plastic bottle at gunting. Ang ika-4 na bahagi ng plano ng proyekto ay croquis o drawing. Ito ay larawan, disenyo o modelo ng gagawing proyekto. Ito rin ang magsisilbing gabay sa paggawa ng proyekto. Sa ating halimbawa ng croquis, makikita ang disenyo ng gagawing proyekto. Gumamit ng lapis at papel sa paggawa ng croquis.
Dumako naman tayo sa ikalimang bahagi. Ang mga hakbang sa paggawa. Ito ay tumutukoy sa mga sunod-sunod na gagawin sa pagbuo ng isang proyekto. Nakasulat ang mga ito ng maayos ayon sa wastong pagkakasunod-sunod ng mga gagawin. Mga bata, sa pagsasagawa ng mga hakbang, dapat maging maingat at sundin ang mga alituntunin upang makaiwas sa sakuna o disgrasya. Kailangan ding ang patnubay at tulong ng mga magulang o guardian. Narito ang mga hakbang sa paggawa ng recycled pots. Una, gupitin ang plastic bottle. Pangalawa, gupitin ng tuwid ang bawat strip sa paligid ng bote katulad ng nasa larawan. Pangatlo, maayos na habiin ang dulo ng isang strip sa susunod na strip hanggang sa ito ay matapos. Ika-anim na bahagi ang bugol o costing. Ito ay batayan sa pagbibigay ng presyo sa gagawing proyekto. Nakasulat dito ang halaga ng gastos o gugol ng proyekto. Narito ang halimbawa ng gugol o costing. Sa ating halimbawa, nakasulat ang bilang, unit, materyales at halaga ng mga gagamitin. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin? Ngayon, sabay-sabay nating basahin ang mga bahagi sa pagbuo ng plano ng proyekto. Ang mga bahagi ng plano ng proyekto ay ang mga sumusunod. Una, pangalan ng proyekto. Pangalawa, layunin. Pangatlo, talaan ng kasangkapan, materyales o kagamitan. Pang-apat, krokis o drawing. Panglima, mga hakbang sa paggawa. Pang-anim, gugol o costing. Ulitin natin mga bata. Ang mga bahagi ng plano ng proyekto ay ang mga sumusunod. Una, pangalan ng proyekto. Pangalawa, layunin. Pangatlo, talaan ng kasangkapan, materyales o kagamitan. Pang-apat, krokis o drawing. Panglima, mga hakbang sa paggawa. Pang-anim, gugol o costing. Tandaan, ang pagpaplano sa paggawa ng proyekto ay isang mahalagang paghahanda sa anumang proyektong gagawin. Ito rin ay nagsisilbing gabay upang matapos ng maayos ang isang proyekto. Makatutulong din ito upang makatipid sa oras, pagod at gastos sa paggawa. Sa puntong ito, tingnan natin kung natatandaan ninyo ang ating aralin. Magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit. Umpisahan na natin. Handa na ba kayo? Kunin na ang inyong mga papel at ballpen. Babasahin ko ng 2 beses ang tanong at dapat makinig kayong mabuti. Panuto. Isulat ang T kung totoo ang pahayag at M kung mali. Isulat ang T kung totoo ang pahayag at M kung mali. Para sa unang bilang, ang layunin ay bahagi ng plano ng proyekto na tumutukoy sa dahilan, intensyon,
bunga o output sa paggawa ng proyekto. Pang-una, ang layunin ay bahagi ng plano ng proyekto na tumutukoy sa dahilan, intensyon, bunga o output sa paggawa ng proyekto. Pangalawa, ang talaan ng kasangkapan, materyales o kagamitan ay bahagi ng proyekto na kung saan nakasulat ang halagang gastos o gugol ng proyekto. Ang talaan ng kasangkapan, materyales o kagamitan ay bahagi ng proyekto na kung saan nakasulat ang halagang gastos o gugol ng proyekto. Pangatlo, ang krokis o drawing ay larawan, disenyo o modelo ng gagawing proyekto. Ang krokis o drawing ay larawan, disenyo o modelo ng gagawing proyekto. Pang-apat, tandaan sa pagpili ng proyektong gagawin, pumili ng proyektong gusto mong gawin na kapaki-pakinabang sa tahanan, paaralan, sarili at pamayanan. Ika-apat, tandaan sa pagpili ng proyektong gagawin, pumili ng proyektong gusto mong gawin na kapaki-pakinabang sa tahanan, paaralan, sarili at pamayanan. Panglima, sa pagsasagawa ng mga hakbang, maging maingat at sundin ang mga alituntunin upang makaiwas sa anumang sakuna o disgrasya. Ulitin ko, sa pagsasagawa ng mga hakbang, maging maingat at sundin ang mga alituntunin upang makaiwas sa anumang sakuna o disgrasya. Mga bata, tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Unang bilang, T. Pangalawa, M. Pangatlo, T. Pang-apat, T. And panglima, T. Mahusay! At halos lahat kayo ay nakakuha ng score na 4 at 5. Para mas maunawaan ninyo ang ating aralin, magkakaroon tayo ng karagdagang gawain. Piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon. Piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon. Ang inyong mga pagpipilian ay sa letrang A, ang mga hakbang sa paggawa. B. Talaan ng materyales. C. Pangalan ng proyekto. D. Krokis o drawing. E. Layunin. Para sa unang bilang, paggawa ng recycled pots. Paggawa ng recycled pots. Pangalawa, nakagagawa ng paso o plant stand na maaaring ipagbili. Pangatlo, plastic bottle, gunting o kutsilyo. Pang-apat, larawan ng proyekto. Pang-apat, larawan ng proyektong gagawin. Panglima, gupitin ang plastic bottle. Gupitin ang plastic bottle. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Unang bilang, C. Pangalawa, E. Pangatlo, B. Pang-apat, D. At panglima, A. Ang huhusay ninyo mga bata, masaya ako at mataas ang nakuha ninyo sa ating pagsusulit. Binabati ko kayong lahat dahil naunawaan ninyo ang ating aralin. Para sa inyong takdang aralin,
Gumawa ng isang plano ng proyekto na sinusundan ang lahat ng mga bahagi ng ating pinag-aralan. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang proyekto na sinusundan ang lahat ng bahagi ng ating pinag-aralan. May mga katanungan ba kayo, mga bata? Meron tayong mga tanong galing sa mga mag-aaral na nanonood sa Facebook Live. Ang unang tanong ay galing kay Andre mula sa Moncada South District. Narito ang kanyang katanungan. Teacher, kailangan po bang mahal ang mga materyales na gagamitin sa proyektong gagawin? Andre, hindi kailangan na mamahalin ang proyekto o ang materyales na gagamitin mo sa iyong napiling proyekto. Bagkus, dapat piliin mo ang mga materyales na makikita sa iyong pamayanan upang makatipid sa iyong gastos. Para sa pangalawang katanungan, narito naman ang tanong ni Leia galing sa San Miguel Elementary School. Ang kanyang tanong, Teacher, maaari po bang gumawa ng ibang proyekto maliban sa mga halimbawang ibinigay ninyo? Pwedeng-pwede, Leia. Ang mahalaga, pumili ka ng proyekto na gustong-gusto mong gawin na kapaki-pakinabang. May mga tanong pa ba, mga bata? Kung wala na, dito na nagtatapos ang ating aralin. Sa ating mga magulang, maraming salamat po sa paggabay sa ating mga anak. Sa ating mga mag-aaral, salamat sa inyong pakikinig at aktibong partisipasyon sa ating talakayan. Muli, ako po ang inyong guro, Ginang Catherine Caronongan para sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26, TZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ating tandaan, ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan at walang mahirap na gawain sa EPP kakayanin. Paalam! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips,
makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Sa panalangin, tayo ay magkaisa at maniwalang tinutugon ng Panginoon. Anuman ang ating mga pagsubok at mga problema sa kasalukuyan, nariyan siya, kumakalinga at nag-aaruga para sa iyo at para sa akin. Sa panalangin, tayo po ay magkaisa. Makapangyarihang Diyos, ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba bilang ikaw na aming Panginoon at tagapagligtas, makapangyarihan, kailanman hindi nangiiwan, hindi nagpapabaya. Bagkus laging naroon, nagmamahal. Salamat Panginoong Diyos sa bawat araw na nararanasan po namin ang iyong himala at mga sorpresa. Salamat sa pagkakataon na binibigyan niyo po kami ng inspirasyon at pag-asa para magpatuloy sa buhay niyo. Malimi nawa ng aming po mga tagapakinig at tagapanood sa panalangin ito kung ano ang may halaga at dapat pahalagahan sa buhay. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsambay, tanging sa inyo lamang po. O Lord, ang aming pong pagdulog sa inyo sa proteksyon ng aming pong mga mahal sa buhay, kasama po ng aming pong pamilya. Ilayo niyo po kami sa anumang uri ng sakit at karamdaman, maging sa disgrasya. Maranasan po namin ang katugunan ng aming mga panalangin. At nawa Panginoon, kami inyong kalingain at bigyan ng comfort sa mga panahon na kami ay nalulumbay, nalulungkot at nagkakaroon ng iba't ibang mga suliranin. Ikaw ang Diyos na nakakong sa iyo kami ay may kapahingahan at ikaw ang aming magiging matibay na muog. Pagalingin niyo po o Diyos ang lahat ng nakararanas ng karamdaman, lahat ng mga tinamaan ng COVID-19 o anumang uri ng sakit ang kanilang kasalukuyang nararanasan. Panalangin po namin, Lord, at pinaniniwalaan na sa iyong mga sugat at sa iyong mga latay, kami ay nagsipagdali. Ang amin din pong panalangin na basbasan niyo po ng kaalaman, ng karunungan, ng strength at ng courage ang bansang Pilipinas, lahat ng namumuno dito. Ang LGU, ang DEPED officials, ang aming pong mga spiritual leaders. Buksan niyo po ang aming puso at isipan upang makita sa aming pong mga ginagawang mga pulisiya at desisyong ginagawa kung ano ang makabubuti para sa lahat at para makapagbigay ng kapurihan para sa iyong pangalan. Ano man ang aming mga personal na panalangin, nagpapasalamat po kami sapagkat ang lahat ng ito'y hindi nalilingid sa iyo.
Bagamat may mga plano po kami at meron po kaming ginagawa, sa huli, O Diyos, ang aming pong panalangin, kalooban nyo ang makapangyarihan. Salamat po dahil sa iyo, makatatag po kami ng kapahingahan at tiyak na katugunan sa aming mga panalangin. Kami nananalig, nagtitiwala ng may pagpupuri at pasasalamat sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang tanghali sa inyo mga bata. Manood, makinig, at matuto. Narito muli ang Aral TarlakHenyo. Mula dito sa bayan ng Santa Ignacia, sumasa inyo ang RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Elmer Tinitina, ang inyong teacher broadcaster para sa PE5. At sa aralin ito, malalaman natin ang kahalagahan ng kaangkupang pisikal sa pagsasayaw. Atin ring tatalakayin ang Philippine Physical Activity Pyramid o mas kilala sa tawag natin na PPAP kung paano ito nagagamit at sa pagtamo ng pisikal na kaangkupan. Handa na ba kayo? Tara at samahan ninyo ko sa 25 minutong umaatikabong talakayan upang sa ganun tayo ay matuto. Handa na ba kayo? Yan. Kung gayon, kunin na ninyo ang compendium of notes sa PE. Learning activity sheet, syempre, idagdag nyo na rin dyan ang lapis at papel para sa pagsagot at sisimulan na natin ang ating talakayan. Kahalagahan ng kaangkupang pisikal sa pagsasayaw. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto or 5 segundo upang makapaghanda. Handa na ba ang lahat? Sa nakaraang unit, natalakay na ang tungkol sa Philippine Activity Pyramid o ang mas kilala natin sa tinatawag na TAP. Ang pyramid ay ginagamit bilang batayan sa mga aktibidad na dapat mong gawin at gabay sa dalas ng pagsasagawa ng gaya ng nakikita natin sa screen. So nakikita natin dyan ngayon yung pyramid. Nagmumungkahi ito ng mga aktibidad ng paglalaro. Nandyan din ang pag-ehersisyo, pagtulong sa gawaing bahay, at iba pang aktibidad na ginagamitan ng paggalaw at gamit ng palakas ng ating katawan. Binibigyan kahalagahan sa aralin ito ang pisikal na aktibidad na maaaring makatulong sa kalusugan at kakayahan ng isang tao. Siyempre, kabilang dito pagsasayaw. Ating balikan ang mga gawain na nakatutulong sa pagpapalakas ng ating katawan at kalusugan. Siyempre pa, gamit ang inyong learning activity sheet at panulat na pinalalabas ko na kanina, tayo ay guguhit ng masayang mukha kung ang ipinapakita ay layuning pangkalusugan at kakayahang pangkatawan. At siyempre naman sa kabaligtaran, malungkot na mukha naman ang ating iguguhit kung hindi. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, manatiling malusog at malakas. Isang masayang mukha kaya? O isang malungkot? Isang masayang mukha ang ating iguguhit? Tama! Sa ikalawa naman, manood ng TV maghapon.
Isang malungkot na mukha ang ating iguguhit, mahusay. Para naman sa ikatlong bilang, pagsasayaw. Isang masayang mukha, tumpak. Tama na naman kayo mga bata. Ika-4 na bilang, araw-araw na paglalaro sa computer. Isang malungkot na mukha ang sagot dito, magaling. At para naman sa panglima, ano kayang mukhang iguguhit natin? Malungkot kaya o masaya? Makilahok sa training ng sports. Kung ang iginuhit ninyo ay masayang mukha, tumpak ang iyong kasagutan, parapat lang na lumahok tayo sa mga gawaing sports. Napakahusay naman ninyo talaga mga bata. Talaga namang naalala niyong mga gawaing ito. Ngayon, ay atin nang sisimulan ang ating talakayan. Kunin ninyo ulit ang inyong compendium of notes, gayon din ang inyong aklat sa masigla at malusog na katawan at isipan, 5, at buksan ito sa pahina 71 hanggang 75 kung meron man kayong aklat. Pero bago natin simulan yung ating talakayan, tatanungin ko muna kayo. Mahilig ba kayong sumayaw? Siguro yung iba nagtitiktok nga eh. Anong uri kaya ng sayaw o anong uri ng sayaw ang hilig ninyo? Okay, ang pagsasayaw ay isang pinaka-epektibong ehersisyo. Nakatutulong itong mapabuti ang mga sangkap sa kaanggupang pisikal na may kinalaman sa kalusugan o health-related fitness components. Nililinang ng pagsasayaw ang mga mahalagang kakayahan tulad ng balanse, koordinasyon ng katawan. Matatandaan na merong 5 health-related fitness components. At ang mga ito ay ang mga sumusunod. Uunahin na natin ang cardiovascular endurance o ang abilidad ng puso at baga na magtulungan upang makapaghatid ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan habang nag-eehersisyo. Ito ang kakayahan ng ating katawan na makagawa ng pisikal na gawain ng matagalan. Ang ikalawa ay ang muscular strength o lakas ng muscle sa Tagalog. Ito ay ang abilidad ng muscle na magbuhat ng mabibigat na bagay o makapagpalabas ng puwersa. Ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang mabuhat, matulak, at mahatak ang isang bagay. Yan, dumako naman tayo sa ikatlo at ang ikatlong health-related components naman ay ang muscular endurance. So kanina muscular strength, ngayon naman ay muscular endurance o tibay ng muscle. Ito ang abilidad ng muscle na magawa ng paulit-ulit, ulitin ko paulit-ulit ang mga galaw ng hindi agad napapagod. So kung madali ka palang mapagod, ay wala kang muscular endurance. Ito ang ginagamit mo, pwede natin gamitin sa pag-akyat ng mataas na hagdan, paglilinis ng sahig, pagsasayaw, at paglalaro ng sports. Dumako naman tayo sa ika-4. Ito ay ang flexibility o sa Tagalog, ito ay tinatawag nating kahutukan. Ito ay ang abilidad na magamit ang iyong kasukasuan o joint sa Ingles sa paggalaw. Ang flexibility rin ay ang kakayahan na may unat ang kalamnan upang maisagawa ang ilang gawain tulad ng pagsasayaw. Pwede rin sa paggalaw, paglangoy, at mga galaw sa gymnastics. At ang ikalima naman ay body composition o sa ibang tawag is BC. Ang body composition ay tumutukoy sa dami ng taba o kawalan ng taba sa katawan kumpara sa iyong linmas. Sa 5 sangkap o component ng health-related, ito lamang ang hindi nasusukat sa pagsasagawa ng anumang bagay. So walang exercise na pwedeng sumukat dito. Bagkos, sa pamamagitan ng pagkuha ng BMI or yung tinatawag natin na body mass
Index. Iyan ang mga bumubuo sa ating health-related fitness components. Ulitin nga natin ang mga ito. Sundan ako. Cardiovascular endurance, muscular strength, muscular endurance, flexibility, at ang panglima ay body composition. Napakahusay mga bata at nasusundan ninyo ang ating aralin. Sa kabilang banda ay mayroon naman tayong 6 na skill-related components. At ang mga ito ay, una na dyan, bilis o speed. Ikalawa ay balanse o balance. Koordinasyon o coordination ang ikatlo. Pang-apat naman ang liksi o agility. Alerto o reaction time para sa panglima. At syempre ang pang-anim ay lakas, power. At yung iba, tinatawag ang power na werpa. Ayan. Ang mga components na ito ay nagagamit hindi lang sa paglahok sa sports, kundi maging sa pang-araw-araw na gawain. Mahalaga na matingnan ang iyong fitness level sa pamamagitan ng regular na assessment o fitness test na may tatala ninyo sa inyong mga kwaderno. Nang sa gayon, makita ang iyong progreso sa paglipas ng bawat quarter. So ginagawa ito bawat quarter, ano? At sa iyong paglipat sa ibang baitan. So hindi lang natatapos sa pagiging grade 5. Alam na natin ang kahalagahan ng regular na paglahok ng mga physical na aktibidad at ehersisyo. Dahil makatutulong ito sa paglinang ng health-related components. Ang mga ito ay nagsisilbing indikasyon ng iyong fitness. Nakatutulong din ito sa iyong, siyempre, kalusugan at kakayahan. Halimbawa, sa pagsasayaw. Kinakailangan ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi ng katawan upang magawa ng wasto ang paggalaw. Mahalaga rin ang balanse sa ating paggalaw at sa paggamit ng ating katawan. Ano sa palagay ninyo ang mga indikasyon na makatutulong upang kayo ay maging malusog o ang pagkakaroon ng fitness? Ang mga indikasyon ng fitness ay nakatutulong, pinakauna na dyan ay yung pag-iwas sa sakit. Sa panahon natin ngayon na may kinakaharap tayong pandemya, kailangan tayong umiwas sa mga sakit, siyempre. Ikalawa ay ang pagpapalakas ng stamina. Sa pagpapalakas ng iyong stamina ay maaari tayong makatagal sa mga pisikal na gawain, gayon din sa paglampas sa stress sa gawain. Nariyan din ang indikasyon na makatutulong sa pagpapalakas ng kalamnan. Tinutukoy natin dito lahat ng indikasyon, ano? Sa pagpapalakas ng kalamnan ay napapadali ang mga gawain gaya ng pagbubuhat, pagtutulak, at gayon din ang paghila kapag mayroon tayong malakas na kalamnan. Karagdagan pa sa mga indikasyon ng fitness, nakatutulong din ito sa pagpapabuti ng iyong flexibility na tinawag natin kanina sa Tagalog na kahutukan. Ano? Magagamit din natin ang ating kasukasuan ng malaya sa kaya nating gawin, maiunat man o maibalot. So, ganoon naman ang gamit talaga ng ating mga kasukasuan eh. Mga bata, tandaan nyo ito ha, kailangan ninyong pag-isipan ang oras ninyong igugugol. At ang hirap ng disiplina na iyong dadanasin sa mga aktibidad na ito. May kahirapan eh. Tandaan natin, kung gagawin natin ng tama ang mga pisikal na gawain na ating binanggit, makatutulong ito na mapaganda ang iyong buhay. Pero, paano niyo masisiguro ng mga gawain ng pisikal na aktibidad ninyo ay nakakatulong upang makamit sa inyong layuning pangkalusugan? Tama kaya ang mga ginagawa natin? Tingnan natin ang mga nasa larawan. Nakikita nyo sa screen, alin sa mga gawain ang nakatutulong sa iyo upang matamo ang pisikal na kaangkupan?
Sa larawan, makikita ang mga batang naglalaro ng volleyball. May makikita ka rin batang naglalaro, yun nga lang, ng cellphone, nanonood ng TV, at mga batang nagsasayaw. Actually, nakabihis pa nga sila ng pang-Boy Scout yan. Para sa inyong komento, maaari niyong gamitin ang ating chat box sa ating Facebook Live. Yan sa baba, nakikita nyo, para sumagot at may pakikita na kayo ay nananatili sa ating talakayan. Ulitin ko ang tanong ko alin sa mga sumusunod na aktibidad o gawain na makikita sa larawan ang nakatutulong sa iyo upang mapalawak o mapasigla ang iyong kalusugan? Nakikita nyo ba? Okay, tandaan natin na ang pagpapakita ng ating mga kalusugan tungkol sa ating katawan ay napapabuti natin ang ating mga katawan. Siyempre, kailangan din nating umiwas sa ating mga sakit. Para sa ganon, ay hindi tayo nawawala sa ating pangangailangan. Okay, so pansinin natin ulit kung anong nasa larawan natin ngayon. So, ang makikita natin sa larawan ay ang batang naglalaro. Ano pa? Naglalaro ng volleyball, at ang isa pa ay naglalaro din ng cellphone. Sa mga larawan na iyong pinili, ang health-related na ginamit rito ay cardiovascular endurance. Tama. Ano pa? Marahil ay nagsabi din kayo ng muscular strength o muscular endurance. Andyan din ang flexibility. Magaling. Ang mga ito ay ang health-related components na ginamit sa mga gawain ito. At ang mga skill-related naman na kasama rito ay tama. Ang skill-related na kabilang dito ay ang bilis, liksi, koordinasyon, alerto, at lakas. Napakahusay ng ipinakita ninyong pagtugon, mga bata. Ako'y nagagalak at naiintindihan ninyong ating aralin. Tara, dumako tayo sa ating gawain. Kunin ninyo ulit ang inyong mga learning activity sheet at ating sasagutan ang mga katanungan sa bawat bilang. Ang tawag nga pala sa gawain natin ito ay gaano kadalas. Handa na ba kayong malaman ito? Tara at alamin natin. Ang gagawin lamang ninyo dito ay tukuyin ang gawain ng physical sa loob at labas ng iyong tahanan at kung gaano ito kadalas gawin sa pamamagitan ng paglalagay ng karampatang score sa bawat bilang. Ang ilalagay natin ay bilang 4 kung ito ay palagi yung ginagawa, bilang 3 kapag ito ay ginagawa ng madalas, bilang 2 kung ito naman ay madalang lamang ninyong isinasagawa, at bilang 1 kung ito ay sinasagawa ninyong paminsan-minsan. Kasabay nito, isulat din kung anong sangkap ng fitness ang nalilinang at napapaunlad. Naintindihan ba, mga bata? So kailangan natin ilagay yung score ng gaano kadalas at yung kung anong nalilang dito. Para sa unang bilang, paglalakad sa loob at labas ng bahay. Isulat kung gaano nyo kadalas ito gawin at kung anong sangkap ng fitness ang nalilinang dito. Para sa ikalawang bilang, pag-iigib ng tubig. Sir, paano? Parang hindi kami nag-iigib ng tubig. O sige, pagbubuhat ng mabibigat. Yan. Sa ikatlong bilang, pagtayo ng matagal. Palagi o madalas ba ninyong gawin ito, lalo na kung matapos kumain o naghihintay ng sasakyan? Huwag nyo din kakalimutan kung nalagyan kung anong sangkap ng fitness ang nalilinang dito. Pang-4 na bilang, pagliligpit ng gamit at laruan. At para sa panghuli, pagsasayaw. Gaano kadalas ninyo gawin ang pagsasayaw at
Anong sangkap ng fitness ang nalilinang dito? Ating alamin kung anong sangkap ng fitness ang nalilinang sa bawat bilang. Tandaan mga bata, walang maling sagot sa paglalagay kung paano or gaano inyo kadalas ito gawin dahil yan ay base sa inyong mga ginagawa sa inyong tahanan. Ang nais ko lamang ay na malaman ay kung gaano ninyo kadalas gawin ang mga iyan at kung natatandaan ba rin ba ninyo ang tinalakay natin kanina lang ng mga sangkap o components, mapa-health o skill-related man. Para sa unang bilang paglalakad sa loob ng bahay. Ang sangkap na nalilang dito ay ang cardiovascular endurance, flexibility, ganoon din ang balanse at koordinasyon. Naisulat nyo ba ang mga ito? Mahusay! Sa ikalawang bilang naman, pag-iigib ng tubig o pagbubuhat ng mabibigat. Ang nalinang dito ay muscular endurance, para yan sa pagbubuhat, muscular strength, balanse at lakas. Iyan ba ang iyong sinulat? Kung gayon, ang masasabi ko ay magaling. Dumako tayo sa pangatlong bilang sa pagtayo ng matagal. Ang nalinang dito ay muscular endurance at skill-related naman at balanse para sa skill-related naman. Maaari tayong matumba kung wala tayong balanse, siyempre, sa pagtayo. Sa ikaapat, pagliligpit ng gamit o laruan. Patid ko sa iyong edad na may kanya-kanya ng kayong mga gawain, tama ba? Tumutulong ba kayo sa pagliligpit dyan sa inyong tahanan? Ayan. Nababatid kong ang lahat ay may kanya-kanya ng gawain sa bahay, pero ano nga ba ang nalilinang at napapaunlad na sangkap ng fitness? Kung ang inilagay ninyo ay cardiovascular endurance, ay tama ang inyong sagot. Karagdagan din dito ang flexibility, gayon din ang skill-related. Mayroon tayong balanse, koordinasyon, at bilis. At sa panglima naman, pagsasayaw. Ang health-related na sangkap dito ay cardiovascular, muscular endurance, at kasama din ang flexibility. At ang skill-related components na maaaring malinang ay balanse, koordinasyon, pagiging alerto, liksi, at lakas. Ay sulat nyo ba ang lahat ng ito? Ang masasabi ko lang, mahusay. Patungkol naman sa inyong score kung gaano kadalas ninyong gawin, subukan kuhanin ang kabuang score. Ilan ang natamo ninyong kabuang score? Alam ba ninyong may kahulugan ang natamo ninyong score o puntos sa kung gaano kadalas ninyo itong gawin? Tunghayan natin ang kahulugan ng inyong score. Para sa may score na 20, ito ang pinakamataas. Kung 16 hanggang 19 naman, ito ay mataas. Nagsisimula pa lamang kung 6 hanggang 10 or 6 hanggang 10, mataas kung 11 hanggang 15 at inactive para sa 5. Yan. Ano ang nakuha niyong score? Nagagalak ako at kayo'y nakakasabay sa ating aralin at dahil dyan, bigyan ninyo ang sarili ninyo ng palakpak. Gamit pa rin ang inyong learning activity sheet. Tayo piliin natin ang tamang sagot at ilagay sa ating sagutang papel. Handa na ba kayo? Sa unang bilang, ano ang nagpapalusog sa isang tao? Sa letra A, pagsasagawa ng physical na aktibidad. B, paggamit ng gadget na madalas. C, panonood ng telebisyon. At sa letrang D, pag-upo ng higit sa 30 minuto. At ang tamang sagot ay letrang A, pagsasagawa ng physical na aktibidad. Mahusay! Sa ikalawang bilang, ang tanong ay, gaano dapat kadalas lumahok sa mga gawaing pisikal? Ang pagpipilian ay minsan sa isang linggo para sa letrang A, paminsan-minsan letrang B, palagian para sa letrang C, at hindi kailanman.
At ang tamang sagot ay tumpa. Letrang C. Ikatlong bilang. Ang tanong ay, ano ang panganib na maaaring maidulos sa paglahok ng pisikal na gawain kung hindi susunod sa mga patakaran? Sa letrang A, maaaring masaktan at masugatan. Letrang B, magiging ligtas. Letrang C, matiwasay ng mga paglalaro. At sa letrang D, walang mangyayaring masama. Maaaring masaktan at masugatan. Letrang A, napakahusay. Dumako tayo sa pang-apat na bilang. Ang tanong ay, sa paglahok sa mga pisikal na aktibidad, madidiskubre mo ang iyong kahinaan. Ang mga sumusunod ay maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong sarili maliban sa, ano ito? Letrang A, manatiling malusog at malakas. B, sumunod sa mga patakaran. C, makilahok sa mga training ng sports. At D, pag-upo at paghiga sa maghapon. At ang tamang sagot ay letrang B, pag-upo at paghiga maghapon. Siyempre, hindi naman masamang umupo at humiga. Pero kapag nasobrahan, lalo na yung tipong maghapon ba, ay hindi nakakabuti ito sa katawan. At para naman sa panghuling bilang, paano makukumbinsi ang iyong minamahal sa buhay na pagtuunan ng pansin at panahon ng pisikal na kaangkupan? Ang mga pagpipilian ay letrang A, yayain silang sumayaw. B, magkaroon ng aktibong lifestyle. C, pagsali sa sports. O D, lahat ng nabanggit. At ang tamang sagot ay magaling. Lahat ng nabanggit ay tama, letrang D. O ayan, nabitin ba kayo mga bata? Bueno, hanggang dito na lang muna ang ating talakayan at mas marami pa sa mga susunod na araw. Laging tatandaan, magpalakas upang makaiwas lang sa pandemya'y makalpas. Ako si Ginoong Elmer Tinidina, ang inyong teacher anchor para sa oras na ito. Hanggang sa muli, paalam! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong Pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan Narito na ang programang aalalay sa bawat pamilyang Pilipino. Layunin ay magbigay impormasyon, pag-asa at inspirasyon saan ka man sa mundo. Ito ang Tanglaw at Gabay, a parent education episode ng SDO Tarlac Province. Na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at FB Live at sa bayang napapakinggan sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac. Mapagpalang araw at magandang bukas para sa pamilyang Pilipino. Sa ngalan ng aking kasamang si Ma'am Cecilia Sales Guzman, ako ang inyong katanglaw ngayong araw, Nurse Jewel Espinosa mula rito sa Tibag, Tarlac City. At ako ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, sumasahing papawid mula sa Tarlac City, Tarlac. Binabati kayong lahat ng panatag na araw.
Ang Schools Division of Tarlac Province ay nagsasabing mahalaga ka. At pinapahalagahan ka, pamilyang Pilipino. Kaya tara na, sama-samang matuto dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Pagbati ang aming hatid sa ating Regional Director, Dr. May Batenga Eclar. Hi and hello sa ating pong superintendency headed by our tatay at ang inspirasyon nating lahat, our Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Pausen. And warm virtual hugs, of course, sa ating mahal na congressman ng unang distrito, the Honorable Charlie Coangco. And of course, Nurse Jewel, sa lahat ng pamilyang Pilipino na nanonood at nakikinig, ang aming pagpapahalaga sa inyong pagmamahal at dedikasyon na makipagtulungan sa Department of Education na matapos ang taong panuruang ito ng nagtatagumpay tungo sa katuparan ng pangarap ng ating mga anak. Muli, pamilyang Pilipino, ang aming pong pagbati, paghanga at pagpupugay, pamilyang Pilipino. Alright, at kumusta na po ang aming mga minamahal na mga gulang na kasama namin ngayon, no? Pati yung mga nasa live, nanonood sa ating FB Live. Sana ho nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Maaring may mga pagsubok po tayong pinagdaraanan sa mga oras na to or hinaharap sa kasulukuyan, subalit kaya natin yan sa biyaya ng Diyos. Partner, ikaw, Sir Eman, kumusta na? Ako gusto ko yung energy mo, Nurse Jewel. Kaya natin yan. Laban lang, pamilyang Pilipino. Nurse Jewel, mabuti naman ako. Through the eyes of faith, ika nga ng isang awitin, we can clearly say that the Lord is good all the time. Learning overload tayo, Nurse Jewel, the last time dito sa Tanglaw at Gabay, na kung saan ating tinalakay ang parenting during quarantine. Mahalagang tandaan ang check na ibinahagi ng ating teacher nanay na si Madam Mary Grace Cruz na ang kahulugan ay T stands for tamang oras, S for schedule, E for ehemplo sa pagiging positibo at K, kailangan ang stress management. Tama yan, partner. Naalala ko nga, favorite part ko yung isang malaking check, no? I agree with you 100%. Naalala ko yung pinag-usapan natin nung nakaraan. Ang favorite part ko doon, yung tinatawag na panandaliang humpay. Yung isang minuto, kahit 1 minute na gawain na maaaring makatulong sa tuwing tayo ay nakararamdam or nakararanas ng stress or any form of anxiety or yung tinatawag natin na pangamba. Di ba, partner? Tama ka doon, Nurse Jewel, no? Alam natin na ang bawat pamilyang Pilipino, ikaw at ako ay lumalaban sa anumang mga suliranin at pagsubok, pero dapat pinapahalagaan po natin ang ating sarili. At nabanggit mo na rin, Nurse Jewel, ang salitang stress. Well, ngayong araw, pamilyang Pilipino, dito sa Tanglaw at Gabay, ay ating malalimang tatalakayin how to manage our stress at kung paano ba natin ito mapaglalabanan sa panahon ng krisis dulot ng pandemya. Ako'y masayang-masaya, Nurse Jewel, dahil first time kitang nakasama and I love the energy. Plus, tumindi ating kagalakan, Nurse Jewel, nang malaman na tayo ay sasamahan pa ng isang kaibigan, frontliner, at dalubhasa hinggil sa stress management. Nurse Jewel? That's right, no? At dahil dyan, partner, walang paglagyan ng ating excitement ngayong araw. Kaya wag na nating patagalin ito. Napakaswerte natin ngayon, no? Dahil makakasama natin ang isa sa mga pinakamahusay na espesyalista pagdating sa mental health. Actually, nakasama ko po siya sa kanyang medical internship, gayon din sa kanyang residency sa Makati Medical Center nung araw. Kung ilang years yon, wag na nating pag-usapan dahil mahahalata ang ating edad. Okay? Siya ay diplomate ng Specialty Board of Philippine Psychiatry at fellow rin ho ng Philippine Psychiatric Association. Isa rin pong certified plantita. Naku, nasaksihan ko po ang husay at galing nito nung siya pa tinuturing naming baby noong araw, no? Isang certified plant mama, isang partner, no? Makikita mo mamaya kung bakit, no? So, mga katanglaw at kagabay, no further ado, no? Dr. Alexandra Jean Palace is in the house. Hello, Magandang Doctor. tanghali po sa inyo. Hi! Magandang tanghali, mga mama, sir.
Magandang tanghali, Doc Alex. Nice meeting niyo po. Ang amin pong pasasalamat, Doc Alex, dito sa SDO Tarlac Province sa panahon at pagkakataon na inyong inilaan upang makapagbigay ng napapanahong impormasyon at the same time, inspirasyon sa bawat pamilyang Pilipino, to be specific dito sa SDO Tarlac Province na nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Bago pa tayo magsimula, Doc Alex, baka meron po kayong nais batiin, Doc? Siyempre, salamat sa pamilya ko, lalo kay Chito sa panonood. Gayon din sa aking kaibigan na si Ruby, sa aking mga co-resident sa Makati Medical Center. Magandang tanghali sa inyo lahat. Ayan. Hello sa lahat. Hello po sa lahat. Ayan. Special mention ng good friend na si Ruby at nararamdaman natin na talagang all the time ay nandyan siya. Even if we are physical distance. Ano ho, Doc? Tama yan, ma'am. Okay. First question. Sir Eman, partner? Yes, Birahin na natin. Yes, simulan na natin. Excited na rin ako. No? Nako, talagang pinapahalagan natin ang mga pamilyang Pilipino sapagkat talagang nag-imbita tayo, no, ng mga dekalibreng resource speaker para magabayan at matanglawan din tayo, Nurse Jewel. Simulan natin, Nurse Jewel. We are so lucky and blessed. First question, Doc Alex, para sa kaalaman ng nakararami, especially sa ating mga magulang at mga guardians na nanonood, no? Ano nga ba ang stress at ano-ano ang mga karaniwang stress na nararanasan ng pamilyang Pilipino? Alam mo, Ma'am Jewel, Sir Eman, ang stress ay isang disturbance ng homeostasis o yung bang pag-abala sa kung anong nakagisna natin na normal. At ito ay naipapahiwatig natin sa pamamagitan ng emotional, behavioral, at thought disturbances. Pwede magdulot din ito ng frustration, irritability, posible na tayo ay lungkot at mawala na interes sa ginagawa natin, napakalawak ng pwedeng maapekto sa atin ng stress. Ayun. Is it safe to say, Doc, na pag sinabing distress, ito yung medyo pangit na uri ng stress, hindi ho ba? Oo, medyo mas advanced yung level ng kanyang abala na naidudulot sa atin, na yung ating pag-aalaga ng sarili, yung ating pakikipugnayan sa iba, gayon din yung ating paggawa sa ating mga takdang gawain ay hindi na natin nagagawa at least one area sa mga nabanggit na ito. Doc, matanong ko lang si Sir Eman, partner, ikaw ba? So I'm sure may na-experience ka na rin na medyo hindi magandang form of stress. Yes. Pwede nating malaman kung kailan at ano ito? Pwede ngayon lang, ano? Ramdam kita, partner. Alam mo yan, sa lahat po ng mga nag-work from home, ano, ang abala na dulot po ng teknolohiya ay talaga namang kahit bihasa ka na talagang magiging isang hamon. No? Pero ganun pa man, salamat sa Panginoon at napagtagumpayan natin yun. At natutuwa ako, no, ang laki pala, Nurse Jewel at Doc Alex, ng pwedeng epekto ng stress sa kabuuan ng isang pagkatao. Kaya naman pala, dapat pamilyang Pilipino, no, alagaan po natin ang ating mga sarili sapagkat malaking abala, no, malaking may hindi magandang maidudulot sa atin ang stress kung hindi natin ito maaagapan at hindi natin matutulungan yung ating sarili. Now, yes, partner. Lalo na kung hindi pa natin alam kung ano ang gagawin, hindi ho ba? Tama ka doon. Kaya naman, Doc, yan. Sige. Yes, kaya naman, Doc, bakit mahalagang turuan o i-educate ang mga magulang, ang ating mga tagapag-alaga or ang ating pamilyang Pilipino tungkol sa stress management ngayong pandemya? Alam ninyo, sir at ma'am, napakahalaga po na ating matukoy na nakakaranas ng stress isang individual dahil yung pagbabago at pagtulong na maibibigay natin ay nakasalalay sa pagtukoy na mayroon nga nito. Kung hindi natin alam na stress na pala ang kinakaranas ng individual, posibleng pagalitan pa natin sila, batikusin natin sila, punahin natin sila, at imbis na lumakas ang kanilang loob, lalo pa silang manliit. Kaya mahalaga na ito ay matukoy. Tama yun. Ayan. At saka partner, ang very special itong ating topic ngayon,
dahil kailangan din nating i-inform, di ba? We always say this, partner, kasi Doc, paulit-ulit namin itong sinasabi na it's okay not to be okay. Sometimes really you have to recognize na may mga pagbabago na akong nararamdaman sa aking sarili. May mga behavioral, emotional changes na ako. Yung iba kasi, Doc, pinagsasawalang bahala nila ito. So, pamilyang Pilipino, makinig mabuti sa mga susunod na pag-uusapan natin. Tama, no? Uma-agree ako doon, Nurse Jewel at saka Doc, no? Dapat malaman natin kung saan nagsisimula ang ating mga stress or sino-sino ang ating mga stressors. At simulan natin, no? Na solusyonan, tugunan. Meron bang mga tips, Nurse Jewel, ang ating doktor patungkol sa bagay ito, Nurse Jewel? Mukhang may sorpresa sa atin si Dr. Alex ngayong araw, no? Doc, dahil dyan, eto na, ano-ano nga ba, no? Yung mga dapat alamin ng ating mga magulang at tagapag-alaga, basically tayong lahat, no? Ngayong pandemya, tungkol sa tamang pagmamanage ng stress, lalo ngayong may crisis na dulot ng pandemya, Doc. Oo, tama yan. Alam mo, meron akong handa na 6 na tips na pwedeng ibahagi sa inyo. Ang pinakauna dito ay to keep a regular schedule. Maglaan tayo ng oras para sa ating takdang gawain, ating lagyan ng boundaries, yung ating oras para sa trabaho, para sa sarili, at nang sa gayon, tayo ay maging balanse sa araw-araw natin ng mga routine. Iyon. Kasi po, Sir Eman, I think you would agree with me. Kasi Doc, noong 2020, ay exactly a year ago, no, nung tumigil ang ating mundo, when we were put under ECQ, marami hong mga parents, actually even teachers, mga guro na tumatawag no, sa akin, sa amin, na mga nurses, and then sila ho ay nagkaroon na pinasukan ng anxiety because, wait lang, hindi ako sanay na ganito. No, usually nung face-to-face pa, gigising ng maaga, magpe-prepare for work, no, even if it's a summer, may mga activities na ginagawa na face-to-face, tapos biglang na-shut lahat. So parang hindi nila alam kung saan mag-uumpisa, ano ang gagawin. So importante, Doc, may structure po pa talaga, no? Hindi ba, partner? Gagawa ng... Actually, parang ang hirap din kasi lalo sa atin sa work from home, no? Hindi mo alam kung ang ginagampanan mo ay isang teacher na or isang tatay, no? O kaya isang anak, no? Hindi mo na ma-identify. Mas nakaka-stress nga naman tunay kapag ikaw ay nasa sarili nating tahanan. Pero tiyakin natin, pamilyang Pilipino na sa paggawa ng ating regular schedule, pagsumikapan nating masulit ang panahon na ibinugugol para sa pamilya. Higit lalo ngayon na ang karamihan sa atin ay work from home. Maglaan tayo ng oras para matapik at makamusta, marinig at matugunan ang pangangailangan na tila ating nakaligtaan dahil tayo ay subsob sa trabaho. Well, pamilyang Pilipino, panahon na para ating alalahan, panahon na para gumawa, no, ng mga memories na kapag ating aalalahanin, tayo ay mapapangiti at makakahugot ng dahilan para magpatuloy. That's right, partner. Thank you for tip number 1, Doc Alex. May tip number 2 tayo na susunod. Doc, go ahead, Doc Alex. Ating tip number 2. Tip number 2 sa ating stress management. Yes, tama yan, Ma'am Jewel. Ang ating tip number 2 ay to stay connected. Stay connected. Yes, ang ating tip number 2 ay to stay connected. To stay connected means to establish ngayon an online presence imbis na physical presence dahil tayo ay magkakalayo sa ngayon. Opo. Especially, Doc, Sir Emma, naalala mo, may mga na quarantine tayo ng mga pagiging friends. connected sa ating mga minamahal sa buhay, sa ay mas positive sa ating araw-araw. Opo, Doc, kasi especially may mga friends tayo na na-quarantine. Yes, go ahead, no? Joel. Tapos, ngayon, we're still at war, no, with the unseen enemy. Kaya kailangan panatilihin pa natin yung tinatawag na physical distancing. Magkakalayo pa rin tayo sa isa't isa. So, kaya ayan, sina Sir Eman, yung mga teacher friends natin, from time to time, nag-shoot yan ng message para lang magkamusta.
No, kasi very well appreciated 'yun, 'di ba, partner, Sir Eman? Pagka ikaw ay Yes. nakabasa ng, "Uy, kamusta ka?" Exactly. Exactly, Nurse Jewel, no? Ang napakaganda no, na stay connected, pamilyang Pilipino, sa kabila ng hamon ng pandemya, iba na ang may pinaghuhugutan, iba na ang may pinapahalagahan at pinaparamdam na ikaw ay mahalaga at pinapahalagahan din at the same time. Yung ikaw yung meron kang kakasama at kakampi, yung pwede kang magpakatotoo, magpakatao, sa kabila ng lahat, tanggap ka. Tinutulungan ka, sinusuportahan ka, pinaniniwalaan ka, at higit sa lahat, minamahal ka. Pamilyang Pilipino, lahat ng aking nabanggit nawa ay matagpuan sa ating pong mga sarili-sariling pamilya. No? Dapat tayo ay stay connected. For our tip number 3, Doc, ayun, Nurse Jewel, no? Ang tip number 3 ni Doc ay ating i-keep ang ating body strong, no? Bakit ba mahalaga, Nurse Jewel, na panatilihing malusog yung ating katawan ngayong panahon ng pandemya, Nurse Jewel? Actually, partner, yan, very basic yan to begin with. You have to take care of your health physically, no, mentally. Pero pag kasi hindi nag-drive ang physical tsaka mental well-being, aba, hindi kumpleto. So, ang gustong sabihin ni Dr. Alex sa atin ay, you always have to, of course, eat healthy, That's right. hydrate, no? Especially, napakainit ng panahon ngayon, napakabilis nating ma-dehydrate. Take your vitamins. Oh. And make sure you sleep, no? As much as you can. Kasi alam natin yan, partner, pag adult ka na, di ba lagi natin sinasabi, pag-adult ka na. Oo, tinuturo natin sa mga learners natin na you have to have 8 hours of sleep. Pero pag i-enjoy nyo na yan, mga kids, kasi pag naging adult na kayo and you have a lot of roles to juggle, mahirap nang abutin yung 8 hours of sleep. Exactly, Nurse Jewel, no? Tulad nga ng isang kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan, no? Ako'y sumasang-ayon, Nurse Jewel. Huwag kayong maging kaparis ko or ni Nurse Jewel na mukhang matatag sa diet kapag nariyan na ang lechon ay nagiging marupok. That's a no. Dapat magkaroon tayo ng disiplina. No? Nurse Jewel, so yung habang hinintay natin si Doc, no? Dahil pansumandaling nagkaroon ng problema sa kanyang connection, ipagpatuloy natin, no, na ibahagi rin sa atin ni Doc kagabi yung mga tips dito. So, yung pangatlo is we have to keep our body strong. Keep the immune system strong. Yan. Yes. Also, may nabanggit si Doc Alex kagabi. Gustong-gusto ko to eh. Partner, pasok na pasok to during this pandemic crisis. You have to prioritize personal hygiene and limit contact with others. Lalo na ngayon, Sir Eman, partner, marami tayong new variants na mabilis kung kumalat. Diba? Kailangan i-practice natin yan non-stop. You have to wash your hands. Of course, yung iwasan natin yung nagtatouch ng face. Ayan, Doc Alex, welcome back! Yes, tama ka doon, Nurse Jewel, no? Pamilyang Pilipino, no? Mapagpapaliban yung fiesta, yung saya, pero higit sa ano pa man dapat tayo ay ligtas, no? So, yan, tayo kaya balikan natin si Doc Alex sa tip number 4. Yes. Doc Alex? Yeah. Mag-unmute muna tayo, Doc. Resilience, di ba? Nawawala pero babalik at babalik. So yun nga, partner, habang pamilyang Pilipino, patuloy po tayo na sumunod doon sa mga ipinapalabas na guidelines ng IATF para po sa ating kaligtasan. Sige, partner, tuloy-tuloy na po tayo, no? Next po is to limit media consumption. Nako, ano ang interpretation mo rito, partner? Ang sabi kasi, di ba? Ang sabi kasi sa atin, we have the right to information. Di ba, partner? Always kasi it's our right.
as well as responsibility. Ang mga guro natin, mga magulang, no, talagang on a daily basis kung kinakailangan na updated tayo kung ano ang nangyayari. Abay, talagang kailangan ma-inform tayo. But then, ang sabi ni Doc Alex kagabi, na mention niya na you will have to... Go ahead. Ayan, she's back. Di ba, Doc Go Alex? ahead, Nurse Jewel. Go ahead. Ayan. Kailangang i-distinguish natin kung ano yung facts from opinions. Ayan, kasi according to Doc Alex, isa sa mga sentiments ni Doc Alex ito nowadays, nabobombard tayo ng too much information na kung saan hindi na natin alam kung ito ba ay galing dun sa talagang organization na may karapatan na magbigay ng facts or galing lang sa mga opinion at nagpasa-pasa kaya, alam mo, naging malabo. Oo, dapat pamilyang Pilipino, no, tingnan po natin, no, yung mga sources na ating pinipiling basahin o panoorin kung ito po ba ay may katotohanan. And yung last tip ni Doc Alex sa atin is distract and redirect, no? Hanapin mo yung sarili natin, no? Bagamat ikaw ay isang nanay na, tatay na, anak na, no, dapat hindi nawawala sa iyo yung pagdiskubre mo ng iyong mga talento at hobbies, no? Balikan mo kung ano yung mga naudlot na mga pangarap natin at huwag mong kalilimutan na sa kabila ng mga hamon na iyong kinasusuungan, maging ng iyong pamilya, dapat meron kang panahon para sa iyong sarili. Tama, Nurse Jewel? Yes, pero partner, gusto ko kasi i-clarify, baka kasi ma-confuse sila yung ating yung ating pamilyang Pilipino dun sa word na distract and redirect. Doc Alex, yung distract, ano nga ho ba ang ginagawa natin pag gusto nating mag-distract? Pagka ho tayo ay na-overwhelm na. There's Jewel, mahina ang signal Kapag ni tayo ay mag-distract, hindi yan pagiging ito. Kung hindi, yan ay pagpili na... naririnig niyo na ako ngayon. Yes, Doc. Opo. Alright, I'll go ahead. Ang nabanggit ko kanina, hinggil sa pag-distract, ay hindi ito pagiging lito, kundi ito ang pagpili na panandalian, ilaan muna natin yung ating atensyon sa isang mas magaan na gawain. Kapag mas magaan na ang ating ginagawa, nawa ay mababawasan yung stress na dinadanas natin, makakaranas tayo ng enjoyment at satisfaction mula sa ating pipiliing gawin. At kapag nakamit na natin ang ating mas relaxed na state, pwede na tayong bumalik uli, i-redirect na yung ating attention sa ating ginagawa o kailangan matapos. Partner, isa sa mga paborito ko yan. Yun yung kumbaga, yung term na ginagamit natin ngayon is to, ano yung sinasabi natin? Unplug muna. At mag-rest, no? Para tayo naman po ay makapag-self-care at makabalik dun sa ating usual na routine, no? It's okay to take a break, ika nga, di ba, Doc? Tama ka doon, no? Alam mo, in taking a break, pwede tayong gumawa ng mga various techniques para maging mas makabuluhan yung ating distraction. Nandiyan ang meditation, breathing exercises, yoga, journaling, reading, art projects or crafts, cooking, at ang aking paborito, gardening. Gardening, of course! Makatulong itong gumaan-gaan ng ating pakiramdam. Nako, partner and Doc Alex, no, ay isa na namang makabuluhan na talakayan ang malapit nang matapos, no? Bagamat pamilyang Pilipino nakakabitin po ito, pero natitiyak ko magbabalik po kami ni Nurse Jewel at saka ni Doc Alex para mabigyan kayo ng pagpapatuloy po sa ating pong talakayan about stress management. Panalangin po namin sa SDO Tarlac Province na anuman pong konseptong inyong natutunan sa araw na ito patungkol sa stress management ay atin pong maisabuhay sa araw-araw. And thank you once again, partner and Dr. Alex, for being with me today. Muli, sa ngalan ni Ma'am Cecil Salas Guzman, ako ang inyong katanglaw, Nurse Jewel, mula dito sa Tibag, Tarlac City. At ako naman ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, dito sa Tarlac City, Tarlac, nag-iiwan sa inyo ng kaisipang Pamilyang Pilipino, kayang-kaya nating isulong ang edukasyon kung tayo ay tulong-tulong. Hanggang sa muli. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Thank you, guys.
buhay mga bata! Sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hello, grade 8 students! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Ma'am Andrea C. Mallorca, greeting our grade 8 listeners and viewers a sunny afternoon. Also to our dear parents and guardians, I want to thank you. We're all in this together, and sabi nga, hashtag para sa bata, para sa bayan, sulong edukalidad. Again, thank you for the continuous support and guidance that you are showing our learners in this new normal setup. Today, we're going to talk about a new lesson under MELC 3, which is all about determining various social, moral, and economic issues in the text listened to. But before anything else, my grade 8 students, I want you to get your learning activity sheet, pen, and paper, and be in a place where you're most comfortable, for we are about to begin our discussion. Are you ready? To begin with, let us first walk through our discussion this afternoon. First, we will be having a simple activity wherein you have to identify the images that I will be showing you. Next, we will be defining some terms or concepts for you to understand our lesson clearly. Then it would be followed by a simple activity wherein you will apply the concepts that we have discussed in real life situations. Then a listening activity will be followed. You have to listen attentively to the poem that will be presented for you to answer the questions that will be presented later on. And lastly, you will be tasked to listen to a song and analyze it. Let's get started. We have a disclaimer here, students.
This discussion may contain negative words, statements, or concepts. This is all for educational purposes only. I repeat, this is for educational purposes only. Okay? So pre-activity, it's entitled Guess the Picture. This warm-up activity is entitled to show you images and then you have to identify what they are trying to talk about. Let's have the first image. Frontliners in PPE suit. I repeat, frontliners in PPE suit. Correct. That is COVID-19. We all know that PPE suit became popular in dealing with COVID-19 patients. Next one. It is an image wherein you will see students talking about a specific learner. I repeat, it is an image of a student that is being talked about by other students. Correct, that is bullying. What gave you the idea, class, that it is bullying? Okay, very good, because it is in a school setup wherein bullying mostly happens. Well, I hope grade 8 students that there are no one or no one of you is involved in this kind of situation. Okay? Next, let's have the third image. A hand reaching illegal substances. I repeat, a hand reaching illegal substances. Very good, Jose. That is drug addiction. So students, say no to drugs. Hey, very good, students. I can see now that you are ready. So let's now take note of the following terms to be defined so that we will understand our lesson clearly. Definition of terms. First one, the word issue. Issue is a problem or unsettled matter that needs to be discussed. So the images that I have showed you are examples of issues or problems that we have in our society today. Next is the word mara. It is conforming to a standard of right or wrong. In simple terms, it is knowing what is the right or wrong thing to do. So technically, it will become a moral issue if someone did something that is against the standard. For example, drug addiction and killing. Both of these are wrong. And technically, it will become an issue if someone is being or if someone committed these issues. The next word is social. Social is the interaction of the individual and the group in a society. So when you say social issue, it is doing something against the standard that involves other people. The examples that we have here is bullying and vote buying. So technically, we all know that in bullying, there are people that are who are included. So it's either the victim or the perpetrator. Next is the word economic. Economic is relating to the economics or the economy of a certain place. So when you say economic issue, it is doing something that will affect the economy in a certain aspect. So we have two examples here, COVID-19 and corruption. In this example test, we can categorize them into two aspects.
the intentional and the unintentional. So first, let's have the intentional. Which do you think is the intentional one? Correct. It is corruption. It is intentional in the sense that it is man-made. A person or group of people is involved in this action, wherein the result will cause a harm to the economy. While on the other hand, COVID-19 can somewhat be categorized as unintentional because it is a natural phenomena just like typhoon. So we all know that COVID-19 affected many areas in our daily living, not just only in the field of education, but technically our economy in general. But you know, class, there are some problems just like this one wherein our division, the division of TARLAK, and the DEPED as a whole, is trying to cater all the students to make sure that no one will be left behind. And that is why we have this TV radio based instruction. So I hope that those students will appreciate our teachers, their parents in this time of pandemic. Did you understand the lesson with it, students? Very good. Now, let us have a simple activity wherein you will identify the existing issue in each sentence or situation that will be presented. Activity 1, let's practice. So the direction is you have to identify the existing issue in each sentence or situation. Let's get forward. Number 1, deciding whether to attend the class or not. I repeat, deciding whether to attend the class or not. A, moral issue. B, social issue. Or C, economic issue. Correct, that is moral issue. So deciding whether to attend the class or not is an example is undercutting classes or absenteeism. So you all know that doing that is the wrong choice. The next one is disobeying the culture or beliefs of the family. I repeat, disobeying the culture or beliefs of the family. A, moral issue. B, social issue. Or C, economic issue. Correct, that is social issue. It involves other people who are the family members. Next, item number 3. The Philippine Charity Sweepstakes Office helps poor people. I repeat, the Philippine Charity Sweepstakes Office helps poor people. A, moral issue. B, social issue. Or C, economic issue. Correct, that is economic issue. Did you get all the correct answer, class? Wow, that's awesome. We're really paying attention to our discussion. But that is just a warm-up though. Let's now get moving to see if you could apply your learnings about social, moral, and economic issues. Let us proceed to our next activity. This time, we will be having a listening activity. So you have to listen attentively to the poem entitled A Ballad of the Mother's Heart by Jose Lavilla Tierra and answer the questions that will follow after. I repeat, listen attentively. Ballad of a Mother's Heart. The night was dark, for the moon was young, and the stars were asleep and rare. The clouds were thick, yet youth went out to see his maiden fair. Dear one, He pleaded as he knelt before her feet in tears. my love is true. Why you have kept me waiting all these years? The maiden looked at him, unmoved it seemed, and whispered low, "Persistent youth,
You have to prove by deeds your love is true, There's not a thing I haven't do for you, beloved. said he. Then go, said she, to your mother dear, and bring her heart to me. Without another word, Youth left and went to his mother dear. He opened her breast and took her heart, but he did not shed a tear. Then back to his maiden fair he ran, unmindful of the rain. But his feet slipped, and he fell down, and lo, he groaned with pain. And then he held the prize that would win his maiden's hands. But he thought of his mother dear, so kind, so sweet, so fond. But then he heard a voice, not from his lips, but all apart. Get up, it said. Are you hurt, child? It was his mother's heart, the ballad of a mother's heart. Okay, did you hear the poem, class? Okay, so may I request our technical team to play it once more for our students to listen to it again. Here it goes. Ballad of a Mother's Heart. The night was dark, for the moon was young, and the stars were asleep and rare. The clouds were thick, yet youth went out to see his maiden fair. Dear one, He pleaded as he knelt before her feet in tears. my love is true. Why you have kept me waiting all these years? The maiden looked at him, unmoved it seemed, and whispered low, Persistent youth, you have to prove by deeds your love is true, There's not a thing I haven't do for you, beloved. said he. Then go, said she, to your mother dear, and bring her heart to me. Without another word, Youth left and went to his mother dear. He opened her breast and took her heart, but he did not shed a tear. Then back to his maiden fair he ran, unmindful of the rain. But his feet slipped, and he fell down, and lo, he groaned with pain. And then he held the prize that would win his maiden's hands. But he thought of his mother dear, so kind, so sweet, so fond. But then he heard a voice, not from his lips, but all apart. Get up, it said. Are you hurt, child? It was his mother's heart, the ballad of a mother's heart. Did you hear the poem now, class? Okay, that's great. So now, let us answer the following questions to check if you understood the poem. Okay, class? You may type your answers on the comment in section of our FB Live here at RTV Tarlac. Here is item number 1. What is the title of the text listened to? What is the title of the text listened to? A. A ballad of a mother's heart. B. A ballad of a maiden's heart. C. A ballad of a man's heart. Correct. That is letter A. A ballad of a mother's heart. Next. Who wrote the poem listened to? Who wrote the poem listened to? A. Jose de Villa. B. Josie de Villa. Or C. Jose La Villa Tierra. Correct. That is letter C. Jose La Villa Tierra. Next, item number 3. Who ordered to have the mother's heart? I repeat, who ordered to have the mother's heart? A. Man. B. Maiden. C. Master.
Very good. That is letter B, the maiden. Next, item number 4. What is the son's reaction to the order? I repeat, what is the son's reaction to the order? A. Disagreed. B. Obey. C. Disobey. Correct. It's letter B. He obeyed the order of the maiden. Last item, number 5. What is the prevailing emotion in the text listened to? What is the prevailing emotion in the text listened to? A. Happy. B. Angry. C. Sad. Correct. That is letter C. It's sad. Now, count the numbers of the correct answer that you got and write your score at the top of your paper. Very good, students. You did a great job. I am really amazed that you are listening to our discussion. So now let us go through with the poem once more rather. But this time, let us try to analyze the issues presented in the poem that we have heard. So this time, we will be having a story box. So this storyboard contains 6 boxes, wherein each box contains a scene that we will be analyzing one by one. Let's get moving. The first scene shows a man who went out in the middle of the night to meet the girl he loved. The second one Dito ako dati. shows a man kneeling on his knees, confessing his true love and asking the girl. Unmute. No. Okay, so we're back. The first scene shows that a man went out in the middle of the night to see the maiden she loved. The second picture shows a man kneeling on his knees, confessing his true love and asking the girl, why is she keeping waiting him for so long? Then the maiden told the man to do a thing that would prove his love to her. The third scene shows that the man said that he will do anything for the maiden he loved. Then the maiden told him to go get his mother's heart and give it to her. The fourth scene shows that the man obeyed the maiden and opened her mother's breast to get her heart. Yet, no word was heard from the mother on what his son did. The fifth scene shows that the man hurriedly went back to the maiden, despite the heavy rain. But he slipped and fell down with pain. On the last scene, the man was lying down when he heard a voice telling him to get up and asked him, were you hurt, child? He looked at his hand and saw her mother's heart. The voice he heard was her kind, sweet, and loving mother, a ballad of the mother's heart. Did you follow grade 8 learners? Okay, so now let us dig the poem deeper. What is the primary issue presented in the text? What do you think is the primary issue presented in the text? Very good. That is moral issue. The man killed his mother, unable for him to get her heart.
So we all know, class, that killing is a wrong thing to do. Regardless of the situation, killing is not an option. Next, what is the other issue that can be derived from the text? Very good, that is social issue. The man killed his mother because he wanted to please the maiden that he is courting. So grade 8 learners and all of our learners, there's this gentle reminder. I know that you are in the stage in your life wherein you are courting someone. Okay? So I just want you to know that you should be careful and mindful of the things that you do. Do not act harshly just to please the people or the person that you are courting. Okay? Yes, class, you all did great for today. I am glad that we were able to spot the issues that were presented in the poem. Okay, for now, let's listen carefully to this instruction because this is your last activity. It will be checked by your English teachers in your respective school. So here it goes. Activity 3 is entitled Let Us Strengthen. So the instruction is, you listen to the song by Rachel Clayton entitled Fight Song and identify the issues presented in the text that you have listened by stating 3 statements or lines to support your answer. And I want you to write your answer in a sheet of paper. And class, here is a trivia. This fight song by Rachel Clayton was used as the theme song of our frontliners during this pandemic. You can see in YouTube that they already incorporated dance steps in this song. So now, let us listen to this song together. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream. Can you hear my voice? This time, this is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. I hope you learned a lot today, grade 8 learners. It was fun spending this session with you. Again, I am Ma'am Andrea C. Mallorca, your teacher broadcaster. Happy weekend, everyone. God bless and stay safe. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Annyeong Pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto po tayo. Patuloy na nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masiging pagpupunyagi upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, si Ginang Jennifer Ocoma Anoya mula sa Tarlac City at sa pamamagitan ng remote live broadcast ay gagabayan kayong unawain ang ating paksa ukol sa Rebolusyong Siyentipiko, Enlightenment at Rebolusyong Industrial. Mga giliw kong mag-aaral, bago natin simulan ang ating talakayan, ipinapaalala ko ang ating kasunduan. Una, siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Ikalawa, ihanda ang inyong learner's material, papel at ballpen na gagamitin sa ating pag-aaral. At pangatlo, iwasan ang paggawa ng ibang gawain at ituon ang sarili sa paksang tatalakayin. Maasahan ko ba? Mabuti kung ganon. Mga giliw kong mag-aaral, alalahanin muna natin ang ating paksang tinalakay noong Huwebes. Naaalala niyo pa ba ang ating paksa kahapon? Magaling! Kahapon ay tinalakay natin ang tungkol sa Rebolusyong Siyentipiko at Enlightenment. Nalaman ninyo na sa panahon ng Rebolusyong Siyentipiko, natutunan ng mga tao na tanggapin lamang ang mga ideya na base sa eksperimento o agham. At sa panahon ng Enlightenment, may mga pangkat ng intelektual na kinilala bilang mga philosophers na humikayat sa mga tao na gamitin ang kaalaman, gamitin ang katwiran at edukasyon sa pagsugpo ng kamangmangan at pamahiin. Ngayon ay handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Game na ba kayong mag-aaral at matuto dito lang sa ating Aral TarlakHenyo? Mga giliw kong mag-aaral, subukan muna natin ang inyong paunang kaalaman. Magbibigay ako ng mga salita at subukin ninyong buuin ang mga pantig sa mga salitang aking ibibigay. Sa mga nakasubaybay sa radyo at TV, sa pamamagitan ng mga clues na aking ibibigay, isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. At sa mga estudyanteng nakasubaybay sa FB Live, maaari niyong isulat ang sagot sa ating comment box. Handa na ba kayo? Kung ganon, simula na tayo. Unang clue, gawain na isinasakatuparan gamit ang kamay. Ito ay kabaliktaran ng salitang otomatiko. Ang tamang sagot ay manual. Ikalawang clue, proseso ng paglikha ng isang bagay o pagtuklas ng mga bagay. Ang tamang salita ay imbensyon.
Ikatlong clue, bagay na lilikha ng tao upang mapadali ang mga gawain. Ang tamang salita ay makinarya. Ikaapat na clue, lugar kung saan lumilikha ng iba't ibang bagay na tumutugon sa mga kailangan at kagustuhan ng mga tao. Ang tamang sagot ay pabrika. Ikalimang clue, proseso ng paglikha ng mga bagay na tutugon sa mga kailangan at kagustuhan ng mga tao. Ang tamang salita ay produksyon. Mga giliw kong mag-aaral, marami ba kayong nakuhang tamang salita? Mahusay! Kung hindi naman, ayos lang yon. Alam kong sa susunod nating gawain ay makakabawi kayo. Sa ikalawang bahagi ng ating aralin ay tatalakayin natin ang tungkol sa Rebolusyong Industrial. Inaasahan na pagkatapos ng leksyon ito ay kaya na ninyong masuri ang dahilan, kaganapan at epekto hindi lamang ng rebolusyong scientifico at enlightenment, kundi maging ng rebolusyong industrial. Taong 1700 at 1800 nang magkaroon ng malaking pagbabago sa aspetong agrikultura at industriya sa mga bansa sa Europa at Amerika. Ang transformasyon na ito ay nakilala sa katawagang Rebolusyong Industrial dahil pinalitan nito ang mga gawaing manual sa mga kabukiran ng mga bagong inventong makinarya. Nagbigay ito ng malaking produksyon sa mga bansa, karagdagang kita at pamilihan ng kanilang mga yaring produkto. Maraming mga naninirahan sa mga kabukiran ang lumipat ng tirahan sa mga syudad at namasukan sa mga industriya upang kumita ng mas malaki. Ano-ano kayang mga pagbabago ang naganap sa pamumuhay ng mga tao dahil sa Rebolusyong Industrial? Aalamin natin yan dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Nagkaroon ng isang bagong uri ng revolusyon. Ang tunog ng ingay ng mga tumatakbong makinarya sa isang pabrika ay bahagi ng tinatawag nating Rebolusyong Industrial. Ito ay ang panahon na kung saan ang mga tao ay nagpasimula ng gumamit ng mga makabagong kagamitan gaya ng makinarya sa kanilang produksyon. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamumuhay ng mga tao sa dahilang naging mabilis at malaki ang kanilang produksyon. Naging daan ito upang sila'y magkaroon ng malaking kita at napaunlad ang kanilang pamumuhay. Nagsimula ito noong taong 1760 kung kailan nagkaroon ng mga bagong imbensyon sa pansakahan at pinasimulan ang revolusyon sa agrikultura. Mga giliw kong mag-aaral, alam niyo ba kung saan nagsimula ang Rebolusyong Industrial? At bakit sa bansang ito nagsimula? Aalamin natin yan dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Sa Great Britain, nagsimula ang Rebolusyong Industrial. Dahil sa pagkakaroon nito ng maraming uling at iron na naging pangunahing gamit sa pagpapatakbo ng mga makinarya at pabrika. Lumaganap ang kanyang pakikipagkalakalan at ito ay naging dahilan ng pagiging matatag ng kanyang kalakalan. Sinuportahang mabuti ng pamahalaan ang kalakalan nito sa pamamagitan ng pagtatatag ng malakas na hukbong pandagat upang protektahan ang kanilang imperyo ng kalakal. Taong 1760 ay pinasimulan ang pagbabago sa pag-produce ng tela sa Great Britain. Dati sa ilalim ng sistemang domestiko o domestic system,
Ang trabaho sa pagpuproduce ng tela ay ginagawa sa mga tahanan. Ang namumuunang mga ngalakal ay hinahati-hati ang trabaho sa mga pamilya sa kanilang lugar hanggang sa makabuo ng isang tapos na produkto na kanya namang pinagbibili at pinatutubuan. Ngunit, ang halaga ng tela ay mahal dahil sa ganitong sistema nga ng pagbubuo na napakatagal. Ang mayayaman lamang ang may oportunidad na magkaroon ng maraming damit at ang paggamit ng kortina at ilang panggamit sa tahanan na gawa sa tela ay itinuturing na luho lamang noong panahong iyon. Dahil sa pagkakaimbento ng maraming makinarya, ay naging madali ang pagpuproduce ng mga tela at mura na itong bilhin ng mga tao. Halimbawa, ang makinang spinning jenny ay nagpabilis sa paglalagay ng mga sinulid sa bukilya at sa maraming sidlan. Ang dating ginagawa ng 8 manggagawa ay maaari nang gawin ng 1 manggagawa sa tulong ng nabanggit na makinarya. Mga giliw kong mag-aaral, hindi ba't nakakamangha ang spinning jenny? Simula pa lang yan ng napakaraming imbensyong nabuo sa panahon ng Rebolusyong Industrial. Taong 1793, nang maimbento naman ng isang Amerikanong nagngangalang Ellie Whitney ang cotton gin. Ito ay nakatulong para maging madali ang paghihiwalay ng buto at iba pang material sa bulak na dati ay halos ginagawa ng 50 manggagawa bago maimbento ang cotton gin. Dahil dito, naging mabilis na ang nasabing proseso at nakatulong ito sa malaking produksyon para sa paggawa ng tela sa Estados Unidos. Mga giliw kong mag-aaral, sa paglipas ng panahon, ang Rebolusyong Industrial ay mas lumago at mas lumaki. Dahil yan sa iba't ibang imbensyon na tinangkilik ng mga tao at nagpagaan sa kanilang buhay. Ang pagkakaimbento sa steam engine ay naging daan naman para maragdagan ang supply ng enerhiya na magpapatakbo sa mga pabrika. Kaya, mas mabilis pang sumunod na imbensyon na ginawa ang mga tao na karaniwang gawa sa bakal, gaya ng mga makinarya sa bukid, baril, sasakyang dumaraan sa mga riles. Nakatulong ang mga ito sa mabilis na pagdadala ng mga produkto sa iba't ibang lugar at ugnayan sa pamamagitan ng makabagong telekomunikasyon. Naging kilala ang pangalan ni Alexander Graham Bell bilang inventor ng unang telepono at ni Thomas Alva Edison na nagpakilala sa lakas ng elektrisidad. Upang nang lumaon ay makatulong para sa isang buong komunidad ay maliwanagan nito at patakbuhin pa ang mga makabago nilang kasangkapan. Ipinakilala naman ni Samuel B. Morse ang telegrafo na nakatulong para makapagpadala ng mensahe sa mga kaibigan, kakilala at kamag-anak na nasa ibang lugar. Ang Newcomen steam engine at Watt steam engine naman na naimbento noong taong 1709 at taong 1760 ay nakatulong sa pagpump ng tubig na ginagamit para makapagpasupply ng tubig na magbibigay ng enerhiyang hydroelectric na nagpapatakbo ng mga makinarya sa mga pabrika. Sa mga mag-aaral na nakasubaybay sa FB Live, maaari ba kayong magbigay ng isang pang-uri para ilalarawan ang mga intensyon na nabuo sa panahon ng Rebolusyong Industrial? Alam ko, pinag-aralan ninyo sa asignaturang Filipino ang tungkol sa mga pang-uri, kaya kaya nyo yan. Mahusay, natutuwa naman ako sa inyong mga sagot.
mga giliw kong mag-aaral, talaga namang kahanga-hanga ang mga imbensyong nabuo sa panahon ng Rebolusyong Industrial. Sadyang napakalaking tulong sa sangkatauhan ang pagkakaimbento ng telegrafo, ng steam engine, ng bombilya at ng iba pa. Maging ang mga modernong imbensyon ngayon ay nakuha ang inspirasyon mula sa mga imbensyong ito. Sa mga nakasubaybay sa FB Live, sang-ayon ba kayo sa aking mga sinabi? Kung gayon, i-click naman ang love icon. Matanong ko lang, mga giliw kong mag-aaral, kayo ba ay mayroong nais na imbensyon? Ano ito at para sa anong layunin? Magaling, natutuwa naman ako sa mga nais ninyong imbensyon. Siguraduhin nyo lamang na sana ang mga imbensyong ito ay para sa kabutihang panlahat. Lagi-lagi, piliin nating maging isang mabuting tao. Tandaan na ang Rebolusyong Industrial ay nakatulong din sa pagbibigay ng maraming oportunidad sa paghahanap buhay ng mga tao. Maraming nagkaroon ng malaking puhunan at nagbago sa pamumuhay ng mga tao hanggang mabuo ang panggitnang uri ng tao sa lipunan. Mga giliw kong mag-aaral, pag-usapan pa rin natin kung paano nabuo o nabago ang buhay ng mga tao dahil sa Rebolusyong Industrial na naganap noong taong 1700 at 1800. Dito pa rin sa ating Aral TarlakHenyo. Nagpabago sa pamumuhay ng tao ang industrialismo. Dumagsa sa lungsod ang mga taga-probinsya. Nagdulot ito ng pagdami ng tao sa lungsod at naging squatter. Sa kawalan ng hanap buhay, marami ang naging palaboy. Maging ang mga bata ay napilitang magtrabaho. Isa ito sa mga naging napakabigat na suliraning panlipunan at pang-ekonomiya. Nagdulot din ito ng hidwaang pampolitika. Gayon din ang pagkakaroon ng tinatawag nating gitnang uri ng tao sa lipunan or middle class society. Nagbunga din ito ng mga pagkakaroon ng unyon ng mga manggagawa hanggang sa kalagitnaan ng ika-19 na siglo. Mga giliw kong mag-aaral, tandaan ninyo na ang industrialisasyon na naganap sa panahong ito ay isang pagbabagong pang-ekonomiya na unang naranasan sa England na gumamit ng mga makinarya kaya nagkaroon ng mabilisang produksyon. Sa pag-unlad ng industrialisasyon, higit pang nagsikap ang mga kanluranin sa pananakop ng mga kolonya. Ito ay dahil sa pangangailangan nila ng mga hilaw na sangkap na magbibigay ng mga kolonya. Mga hilaw na sangkap na tanging maibibigay lamang ng kanilang mga kolonya. Ito rin ang magsisilbing pamilihan ng kanilang mga produkto. Ngayon ay tapos na ang ating paksa ukol sa Rebolusyong Siyentipiko, Enlightenment at Rebolusyong Industrial. Sa kasalukuyan, nakatutulong pa rin ba sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay ang mga kaganapan sa panahong ito? Sa paanong parahan? Nakakatuwa naman ang inyong mga sagot. Batid ko na naunawaan ninyo ang ating paksa dahil yan sa matyagang pagsusubaybay ninyo sa ating Aral TarlakHenyo. Mga giliw kong mag-aaral, oras na naman para sukatin o tasahin ang inyong kaalaman. Ihanda na ang inyong papel at ballpen para sa inyong gawain. Isulat ang inyong pangalan, pangkat at antas, maging ang petsa ngayong araw. Sundan ninyo ang gawain 3 sa inyong learner activity sheet para sa paksang ito.
Narito ang panuto. Isulat ang salitang tama sa sagutang papel kung ang nilalaman ng pahayag ay wasto. Isulat naman ang salitang mali kung hindi wasto ang pahayag. Malinaw ba ang aking panuto? Mabuti kung ganon. Simulan na natin. Pakinggan mabuti ang mga pahayag. Unang tanong. Sa Great Britain, nagsimula ang Rebolusyong Industrial. Ikalawang tanong. Umunlad ang larangan ng transportasyon at telekomunikasyon sa paglago ng Rebolusyong Industrial. Ikatlong tanong. Dumami ang produksyon ng tela dahil sa pagkakaimbento ng makinang spinning jenny at cotton gin. Ikaapat na tanong. Dumagsa sa mga probinsya ang mga taong tagalungsod na nagdulot ng pagdami ng tao sa probinsya at naging squatter. Ikalimang tanong. Sa tulong ng maraming inbensyong makinarya, ang mga gawaing dating ginagawa ng 8 manggagawa ay maaari nang gawin ng isang manggagawa. Uulitin ko lang ang ating ikalawang tanong. Dumami ang produksyon ng tela dahil sa pagkakaimbento ng makinang spinning jenny at cotton gin. Ang ating ikatlong tanong naman, umunlad ang larangan ng transportasyon at telekomunikasyon sa paglago ng Rebolusyong Industrial. Malinaw ba tayo, mga giliw kong mag-aaral? Maaari ninyong kunan ng larawan ang inyong gawain at ipadala ito, kunin ang larawan at ipadala ito sa inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8. Sa mga mag-aaral na walang internet access, maaari niyong ipasa ang inyong gawain sa itinakdang araw at oras ng pagkuha at pagsoli ng module. Tandaan niyo lang na dapat lagi nating sinusunod ang mga safety protocols katulad ng paghuhugas ng kamay, ang pagsusuot ng face shield at face mask para yan sa ating kaligtasan. Isang leksyon na naman ang ating natapos talakayin. Inaasahan ko na kayo ay may natutunan sa ating paksa. Muli, ako ang inyong naging guro sa Araling Panlipunan Grade 8, si Ginang Jennifer Okoma Hanoya, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Baked Best Gold Bread Improver.
Lahat yan gawa ng San Miguel MELCs. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell was very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino Tarlac. Good afternoon, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM, Radio Pilipino Tarlac, and Facebook Live. Today is April 16, 2021, and it's 2 o'clock in the afternoon. This is Citas P. Ballesteros, your teacher, broadcaster, and PLE Grade 8, broadcasting live remotely from Herona. Are you ready to learn, my dear students? Okay, that is great. So now prepare yourself. Do not forget to bring your pen and paper and compendium of notes. Do you have it now? Great. Make it sure that you are in a comfortable place, far from unwanted noise, so that you can hear me loud and clear, and you can participate actively. Today, we will focus our discussion on the area of home economics. We will explore the world of hairdressing. You will gain a lot in this lesson, and I hope you will enjoy. Are you familiar with riddles? Okay, let us have fun. Okay, lipstick in this color, and ladybugs and fart, and on Valentine's Day, some roses and a heart. What color am I? Can you guess? Yes, you are right. It is red. Here is another. What color is the ocean on which some people surf? It is also same color as the great Papa Smurf. What color am I? What is your answer? Yes, it is blue. Another. The name of this color is not purple or green. It is the color of the Beatles submarine. What color am I? Yes, the color is yellow. How about this one? What color is the coal? What color is the night? You can only guess it when you turn off the light. What color am I? Right, it is black. Can you guess what is our lesson for today? Very good. It is all about hair coloring. Color
is a symbol of power. Color also used for expressing our feelings and emotions. Some people express themselves in coloring their hair. Do you agree with me? Great. Teenagers like you also want to dye their hair, isn't it? Okay, let's take up first the meaning of hair coloring. Hair coloring is a science and art of changing the natural color of the hair. This is one of the most creative, challenging, and inspiring salon services. Before we proceed, let's have the difference between hair color, that is one word, and hair color, that is two words. Hair color refers to products and services for artificially coloring the hair. Hair color refers to the natural color of the hair. Let's have an exercise. If you understand the difference between hair color, that is one word, and hair color, that is two words, write your answer on your paper. Number 1. John is mixing blank black for his client. John is mixing blank black for his client. What is your answer? Okay, very good. Number 2. When Susan was young, her natural blank was red. When Susan was young, her natural blank was red. What is your answer? Okay. Carmen had a bad experience with blank she bought at the drugstore. Carmen had a bad experience with blank she bought at the drugstore. What is your answer, number 3? Okay, very good. So the answer is hair color, that is one word. Good job. Do you know what motivates people to color their hair? There are some reasons. Number 1, cover up or blend gray hair. Number 2, enhance an existing color. Number 3, create a fashion statement or form of self-expression. Number 4, correct unwanted tones. Number 5, accentuate a particular haircut. So it is important to understand what motivates people to color their hair. This information will help you determine what products and hair color services are appropriate for your client. You can also achieve the desired hair color if you know and understand the structure of the hair. Look at the picture. That is the sample cross-section of our hair. So we have the cuticle, the cortex, and the medulla. Cuticle, the outer layer of the hair, this serves as casing to protect the cortex from damage. Cortex, it provides the hair strength, determine the hair color and texture. Medulla, the innermost layer, and does not appear in all hair. Another thing that you should understand is how color works together. Hair coloring, always follow the law of color in the relationship of color. It is also a true law that can never be changed. Example, red plus blue is equal violet. I'm pretty sure you are familiar with the picture. Great. So color wheel is used to correct hair color.
It shows the relationship of colors so that we can create the exact shade, intensity, or tone of color you desire. Primary colors are the basic colors that are not created by any other color combination. Can you name the primary colors? Very good. They are red, blue, and yellow. How about the secondary colors? Secondary colors is the product of combining equal amount of the primary colors. Can you name them? Okay, they are violet, blue, green, and orange. Okay, so those are the secondary colors. Tertiary color is product of combining both the secondary and primary colors. Okay, what are they? Okay, so they are, example is the red-orange, a combination of red and orange. The complementary color neutralizes each other. It helps cancel each other unwanted tones out. Example, blue cancel out orange. Red cancel out green. Knowing and understanding the universal tool, which is the color wheel, will help you become a competent and powerful hair colorist. Universal law, because some career uses a color wheel, like the makeup artists, interior designers, chefs, painters, and furniture designers. And one pink color wheel was developed by Isaac Newton in 1666. Other factors to consider ensuring best results are skin complexion, natural depth and tone. Depth level refers to how light or dark the base color of the hair. There are 10 levels. 1 is to 5 are brown shades. 6 to 10 are blonde shades. Tone refers to the color we see in the hair, be they natural colors or artificial colors. Tone colors are classified as warm tones have red, yellow, and orange color. Cool tones have blues and green in them. The neutral tones have a balance of warm or cool pigment. Another factors to consider is existing colored hair. Number 5, temperature in the salon. 6, timeline in hair coloring. 7, contraindication. 8, patch test and incompatibility test. 9, porosity test and elasticity test. Next to consider the 3 classification of hair color. 1 is the temporary hair color, used to change the hair temporarily. This neutralizes an unwanted tone. Temporary color available as color rinses, colored mousses, gels, hair mascara, spray and color enhancing shampoo. Another classification of hair color is the semi-permanent color. Mixes with the developer, requires patch tests, allows to penetrate the hair shaft rather than simply coat it. Will last from to 6, 8 shampoos.
The third classification is permanent hair color. Lightens and deposit color uses to match lighten and cover gray hair. Requires a patch test, not easily shampooed out, and number 6, mixes with developer. We need also to consider also various tools and materials in hair coloring. 1. We have the applicator bottle, a large bottle with narrow opening to hold both the color and developer. Another is the disposable vinyl gloves to protect the wrist area while applying hair color. Another is barrier cream. It is used as material to block or prevent staining around the client face or hairline. Shower cap, used to cover hair after applying hair coloring. The mixing bowl, used for mixing hair color and developer. The tinting brush, used to apply color and ensure even distribution accurately on the hair. Next, we have the sectioning clips. These are used to make segment or section in the hair so that applying the color will be easier. The comb, used to separate hair and remove tangles. Next, the protective cape, used to protect the patron's clothing. The apron, used to protect the colorist's clothing. Another factor is selected hair colors. Chemicals that are used to change hair color. Color chart. It is used to find perfect new hair color or the shade of your natural hair. Another is the shampoo, used in preparation for cleansing hair and the scalp. And the conditioner, used to reduce friction between strands of hair to allow smoother brushing or combing. Another one is the timer, a specialized clock used for measuring specific time interval. The ear cup, a device that is inserted in the ear to protect the ear from intrusion of water and chemicals. Some safety precautions to consider in hair coloring are: number 1, always wear your personal protective equipment or the PPE. Read the manufacturer's instructions. Carry out all necessary hair and skin tests. Always check client's scalp. Clean up any spillages immediately. Number 6, ensure all tools and equipment are properly sterilized or sanitized. Make sure that the client is comfortable through the service. So here are the procedure in hair coloring. Number 1, prepare the client. We need also to consult our client. Number 2, draping the client. Preparing the coloring products. Number 3. Number 4, part the hair into 4 sections. Number 5, working with 1/4 inch to 1/2 inch subsections. Apply the tint color to the entire shaft. Start near the scalp and gently work the color through the ends. Apply with a bottle or brush depending on the consistency of the color. Number 6, file the hair loosely on top of the head. Number 7, follow the manufacturer's direction about process options
Some colors require the use of plastic cap. Number 8, process accordingly to your strand test result. And number 9, follow the timing instructions provided by the manufacturers. When the color has developed, wet the client's hair with warm water and bladder. Number 10, rinse well, then shampoo. Finish with conditioner. And number 11, rinse and towel blot the hair. Style as desired. When any color services is complete, it is important to give the client correct advice to ensure a long-lasting result. Number 1, do not wash the hair for at least 48 hours. Use moisture-rich conditioner. Wash hair with cold water as much as possible to keep the hair healthy and shiny. Avoid harsh soap and harsh shampoo. Number 5, keep out of too much exposure to sunlight and water. Another, comb and brush the hair daily. Number 7, retouch color every 4 to 6 weeks, depending on the color's lightening in regards to the natural hair color. Use the right shampoo and conditioner. These are special ones available especially for the hair that has been treated. Avoid brushing the hair when it is wet and blow that drying harshly. Get split ends cut every week or less. Okay, my dear students, are you still with me? Let's have a recap. Again, what is hair coloring? Very good. You have a good memory. Hair coloring is a science and art of changing the natural color of the hair. We need to consider hair color classification, the tools and materials needed, as well as the procedure in applying hair color. Another thing that are, learn how to use the hair color wheel. Understand how to add and remove hair color pigment. Determine the correct hair color darkness level. Always know how long hair takes to absorb. Apply hair color appropriately to each hair section. Okay, my dear students, time to assess your learning about our lesson. We have 5 multiple choice type questions. Get your pen and paper and write the letter of the correct answer. Listen carefully. I will read the question twice. Are you ready? Okay, number 1. What classification of hair color that is designed to penetrate the shaft and deposit their color directly into cortex of the hair? What classification of hair color that is designed to penetrate the shaft and deposit their color directly into cortex of the hair? Letter A, semi-permanent hair color. Letter B, permanent hair color. Letter C, temporary hair color. Number 2 question. A tool which is used to make segment or section the hair so that applying the hair color will be easier. A tool which is used to make segment or sectioning the hair so that applying the hair color will be easier. Letter A, sectioning clips. Letter B, brushes. Letter C, comb. A, sectioning clips. B, brushes. C, comb. Number 3 questions.
A device that is used to protect the ear from intrusion of water and chemical. A device that is used to protect the ear from intrusion of water and chemical. A. Protective tape. B. Ear cuff. C. Towel. A. Protective tape. B. Ear cuff. C. Towel. Number 4. When you add yellow to other colors, the resulting color is A. Lighter and brighter. B. Deeper, darker. C. Sophisticated. When you add yellow to other colors, the resulting color is A. Lighter and brighter. B. Deeper and darker. C. More sophisticated. Number 5. Violet is an equal amount of yet A. Yellow and green. B. Orange and blue. C. Red and blue. Okay, let's check your answer. Okay, if your answer for number 1 is letter B, you have a correct. Number 2, if your answer is letter A, correct. Number 3, you're correct. If your answer is letter A, you are correct. Number 4, if your answer is number 4, the answer is B. And C is letter. Okay. So those who got perfect score, excellent. Those who got 3 to 4, correct answer, very good. Those who got 2 below, it's okay. Just keep on reading your compendium of notes and support materials and do your best next time. It was a great learning experience with you. Hopefully you enjoy our lesson in home economics today. And I would like to end up by saying, if you are not willing to learn, no one can help you. If you are determined to learn, no one can stop you. Thank you very much and keep safe everyone. This is Teacher Citas P. Ballesteros signing off. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold bread improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo, ang business is nandyan.
Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell was very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino Tarlac. Hello everyone! Good afternoon, especially to all grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Ma'am Jelly Esgo, your teacher broadcaster for Arts Grade 8, broadcasting live from San Jose, Tarlac City. I just want to tell some gentle reminders before we start our discussion. Make sure that you are in the most comfortable place while tuning in into our live stream and television. Also, make sure that you have a copy of your learning activity sheet in Grade 8 Arts for the third quarter to better understand our lesson for today. You can ask and answer the questions through the live chat. I hope everyone is ready. As we begin our lesson, I want you to open your learning activity sheet pre-assessment. The title is Identify Me. Are you ready? Again, you can write your answers in the chat box or in the learning activity sheet and send it to your Muppet teacher. Okay, let's start. What kind of Indian art is in the picture? Very good. A Rangoli art. Look again the Rangoli art, and this time, I want you to observe and identify the elements of art used in the Rangoli. Now, what are the elements of art visible in the Rangoli? The elements of art observed in the Rangoli are lines like zigzag, curve, horizontal, vertical, and diagonal. Aside from line, what other elements of art do you observe? Very good. There is also shape such as diamonds and circles and other geometrical pattern, and organic shape that often found in nature like flowers. Any element of art that you still notice? Correct. Color is another element of art, as it was obviously seen in the picture. Write the colors that you observe in the live chat. Some of you observe color red, blue, yellow, and pink. Very good, everyone. I'm glad that you still know and identify the building blocks of art. Remember, we cannot create good art without utilizing at least a few of these elements of art. Last time,
Teacher James and Teacher Glenford discussed the characteristics and the utilization in terms of their distinct use of art elements and principles. Today, I am going to discuss the crafts in specific countries in South Asia, West Asia, and Central Asia, according to functionality, traditional specialized expertise, and availability of resources. Did you know that Rangoli symbolizes beauty, hope, and tradition in India? And it is one of the most pleasing art forms and considered as a divine art. The ritual of drawing Rangoli pattern is a skill handed down from mother to daughter. Functions of Rangoli. First, it serves as a welcome sign, bring peace, health, good luck, and prosperity. Second, to ward off all evils. Women start their chores by drawing meticulously with bare fingers the Rangoli designs in front of the threshold, prayer area, courtyards, walls, and in front of the sacred plant to welcome the god Krishna and to ward off all evils. Lastly, separates the inner and outer world. Believe that the Rangoli separates the inner and outer world, guarding the household, and also gives a warm welcome to the guests. When crossing a Rangoli, there is a feeling of disconnected from the past and the future, and forced to remain in the present. The people feel good in entering and feel the good vibrations in leaving the house. A variety of materials and mediums can be found everywhere and can be used to create a rangoli. Rangoli patterns involve a floor design and are usually drawn in two primary ways, dry and wet, referring to the materials used to create the outline and fill that outline with color. The materials are white materials are chalk, sand, paint, rice flour, or rice paste. Wet and dry materials are paints, colored rice water, gypsum powder, and color sand. Unprocessed materials are seeds, grains, spices, leaves, or flower petals to achieve lifelike use. There are modern materials that can also be used like crayons, dyes, or dyed fabrics, acrylic paints, and artificial coloring agents in creating a rangoli art. What do you observe in the picture? Very good. Diwali Festival or Festival of Light. Diwali is India's biggest and most important holiday of the year. Functions of Diwali. First, protection from spiritual darkness. The lights from the diyas, candles, and fireworks outside their homes are served as a protection from spiritual darkness. Diwali symbolizes the spiritual victory of light over darkness, good over evil, and knowledge over ignorance. Lakshmi, the Hindu goddess of wealth, is worshipped as the bringer of blessings for the new year. A diya is an oil lamp usually made from clay with a cotton wick. Cotton wick is a braided cotton that holds the flame of an oil lamp or candle dipped in ghee. Ghee is a class of clarified butter that originated in India. Now, I want you to observe the picture. What did you notice? Precisely, that is a mehndi, a form of body art in India and also known as henna. Indian wedding traditions calls for a mehndi ceremony to be held the night before the wedding. Functions of mehndi. First, known for its powerful medicinal properties. The mehndi leaves has a cool effect on the body and keeps the nerves calm. And that is the reason why mehndi is applied on the hands and feet.
Practice of applying mehndi started in ancient times in order to protect the couple from stress and keep them healthy. Second, represents the holy band of matrimony, sign of good fortune, and signifies the love, compassion, and affection between the couples and their families. It is believed that the darker the color of the mehndi on a bride's hand, the deeper the love, understanding, and love will be there between the bride and her mother-in-law. And lastly, it served as a symbolic representation of fertility in brides. The decorative designs are created on a person's body using a paste created from the powdered dry leaves of the henna plant. Henna paste is usually applied to the skin using a plastic cone, a paintbrush, or a stick. Henna plant is native and cultivated in India. Before we proceed to the next arts and crafts, let's do this activity to check if you understand the topic that we have discussed. Turn your learning activity sheet to page 3. The title of the activity is Name Me. I know you are excited, so let's start. In this activity, you have to identify the given statement in 5-second time. Question number 1. It is an oil lamp that usually made from clay, cotton wick, and ghee. Write your answer in 5, 4, 3, 2, 1. Very good. The answer is Dia. Question number 2. It derived from the Sanskrit word Deepavali, which means the row of lights. Write your answer in 5, 4, 3, 2, 1. Kizel Hailey got the correct answer. It's Diwali. Question number 3. It symbolizes beauty, hope, and tradition in India, and it's one of the most pleasing art forms and considered as a divine art. Write your answer in 5, 4, 3, 2, 1. Genesis Gale got the correct answer. It's Rangoli. Question number 4. It's a form answer and the answer is Mendy. I'm happy that you got it all correct. Look at the picture. What do you observe? You are correct. That is a sample design of Arabic carpet. A carpet is a textile floor cover. Functions of Arabic carpet. Carpet are used for a variety of purposes, including insulating a person's feet from a cold tile or concrete floor, reducing sound from walking, making a room more comfortable as a place to sit on the floor, example, when playing with children or as a prayer rug, and house decoration like hung from walls and used to cover tables. It is a traditional means of gaining income and a means of survival. Carpets used also to show one's status. Sheep's wool is the most common material used in the making of traditional Arabian carpets. Wool has excellent durability and can be dyed easily and is fairly abundant. Other materials such as cotton, camel hair, goat hair, and flax have been used to make these carpets. For larger carpets, silk is likely to be used. Silk is the most elegant carpet because of its soft touch and shiny appearance. Usually, the material used in making carpets are the materials that are locally available. Again, look at the picture. What do you observe? Very good. The track art of Pakistan. Functions of Pakistan.
It served as a reminder of their homes. Truck painting practice is said to have been started as a way of reminding the drivers of their homes wherever they go, since they are gone from home for months at a time. The truck drivers participate actively in the ornamentation process to feel a sense of attachment with their trucks. Next is, it tells exactly what region and ethnic group the drivers belong through the design of the truck. Lastly, it inspired some fashion designers for their display. Truck style and materials depends on the region. Examples of materials used are paints, heavily trimmed with wood, wooden carvings, plastic, and camel bone as ornamentation, while chains and pendants are often dangled off the front bumper. That is the end of our discussion. Now, let us summarize our lesson. The arts and craft in India are Rangoli, Diwali, and Mendi. The functions of Rangoli are to ward off evil spirits, separates the inner and outer world, considered an auspicious welcome sign, bring peace, health, good luck, and prosperity. Resources or materials used in making the Rangoli are dry materials, chalk, sand, paint or flour. Wet materials are paints, colored rice water, gypsum powder, and colored sand. Unprocessed materials are seeds, grains, spices, leaves or flower petals, and for modern materials are crayons, dyes or dyed fabrics, acrylic paint, and artificial coloring agents. Functions of Diwali. It symbolizes the inner light that protects from spiritual darkness and symbolizes the spiritual victory of light over darkness, good over evil, and knowledge over ignorance. Materials needed are clay, cotton wick, ghee, or vegetable oils. Functions of Mendi are known for its powerful medicinal properties, represents the holy band of matrimony, and symbolic representation of fertility in brides. Materials needed are paste from powdered dry leaves of the henna plant, plastic cone, and paintbrush or a stick. Arabic carpet's functions are for house decoration, prayer rug, used as a source of income, and used also to show one's status. Materials or resources are sheep wool, cotton, camel hair, goat hair, and flax. Pakistan truck painting functions are it serves as a reminder of their homes, truck drivers' mode of expression, and fashion. Materials and resources are paints heavily trimmed with wood, wooden carvings, plastic, camel bone, chains, and pendants as ornamentations. I hope you had fun in learning these topics. You are now ready for our assessment activity. Kindly turn your learning activity sheet to page 4. The title of this activity is Pick Me. You can write the letter of the correct answer on the live chat or in a clean sheet of paper and send it to your Muppet teacher. Are you ready? Okay, let's begin. Question number 1. It symbolizes the spiritual victory of light over darkness, good over evil, and knowledge over ignorance. A. Rangoli, B. Diwali, C. Mendi, D. Arabic carpets. Question number 2. Used as a prayer rug, house decoration, and to show one's social status. A. Rangoli, B. Diwali, C. Mendi, or D. Arabic carpets. Question number 3. Known for its medicinal properties and represents the holy band of matrimony. A. Rangoli, B. Diwali, C. Mendi, D. Arabic carpets. Question number 4. Believe that it separates the inner and outer world, guarding the household, and also gives a warm welcome to the guests. A. Rangoli,
B. Diwali, C. Mehndi, D. Pakistan chalk painting. Question number 5. It serves as a reminder of their homes, truck drivers' modes of expression, and fashion. A. Rangoli, B. Diwali, C. Mehndi, D. Pakistan chalk painting. Now, let's check your answer. For number 1, the answer is letter B, Diwali. For number 2, the answer is letter D, Arabic carpet. For number 3, the answer is letter C, Mehndi. For number 4, the answer is letter A, Rangoli. And for the number 5, the correct answer is letter D, Pakistan chalk painting. Congratulations, you did great in your assessment. For your performance task, you will create a Diwali mobile. This video will help you to create your own Diwali. Here is the procedure for the Diwali mobile. Materials: yellow textured paper or pages of magazine, textured or glossy paper in a bright color, gold cord at any strings that you have like this one, gold glitter glue or gold pen, scissors, puncher, and a pencil. For the instructions, step 1, using a pencil, draw a flame shape from yellow paper. And a diya shape from the other paper. Using a scissor, cut out the diya. Remember, be careful in using pointed objects. After diya, cut out also the flame from the yellow paper. Step 2. Using a puncher, make a hole at the bottom of the flame and another in the upper middle of the diya. Step 3. Tie them together with the gold cord. Then cut the excess strings. Step 4. Using a puncher, make a hole at the top of the flame. Then tie on some gold cord for hanging. And for the last step, with a glitter glue or a gold pen, write happy on the flame and Diwali on the diya. This is the finished look of the Diwali mobile. This simple Diwali mobile will look pretty hung in the entrance or window during the Diwali Festival of Lights. Use bright colors and different textures so that your mobile really catches breeze and the light. Here is the procedure.
After making the Diwali mobile, turn your learning activity sheet to page 5 and answer the following questions. Question number 1, was I able to follow directions correctly? Question number 2, how did I use recycled materials in this project? Question number 3, was I able to employ different art elements and principles in making this project? Question number 4, did I enjoy working on this project? And last question, is my mobile moving? If not, what can I do to make it move? For the rubric of this performance, the criteria are following directions, creativity and workmanship, and pattern. 11 to 15 points, it means excellent. 8 to 10 points, it means good. And 6 points means needs improvements. Parents and guardians, please guide your child in doing the activity. That's all for today. And if you have questions or clarifications about our lesson, you can send your question through my messenger or to your Muppet teacher. Don't forget to send the video or the picture of your Diwali mobile. I hope you learned and enjoyed our lesson. I am Teacher Jelly saying, art is not for static purposes only. Art can be a way to show your emotions and thoughts in life. Until next time, and keep safe, everyone. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong Pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family.
please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell was very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good afternoon, everyone. A pleasant day to our grade 9 English learners. How are you today? I hope that everyone is doing good. Today is our first episode of Learning in English 9 for the third quarter, Module 3. We are on air via DZTC 828 AM Aral TarlakHenyo, RTV Channel 26. Let us be together in listening and learning an English 9 lesson. This is Teacher Debbie from Mababanaban National High School, your teacher on air. Before anything else, my dear students, I want you to get your Quarter 3 learning activity sheet for Module 3, your pen, and choose a place where you are most comfortable. Thank you very much, dear students and guardians, for your unwavering support to your children. Now, grade 9 students, are you ready for another interesting lesson? We used one of the macro skills in communication, which is viewing, in our last topic. This time, we will be developing another macro skill, which is listening. For today, we will be judging the validity of the evidence listened to, and our focus is understanding the different text types. Lend me your ears, class, so that you can grasp everything that I will be discussing. Your 100% attention is a must. Let us test your prior knowledge about some terms that are vital to our discussion. We will see if you are good in understanding about the different types of text and text itself. I'm sure that you are now holding your learning activity sheet and your pen. You will be having a 5-item quiz about the different terms that we're going to discuss. So, activity 1 is identifying the given terms. Let us see if you are familiar with them. The choices are written above every item. I will read each item twice for the sake of the listeners over the radio. Item number 1. It offers the opportunity to convince the reader to adopt a particular viewpoint. It offers the opportunity to convince the reader to adopt a particular viewpoint. What is it?
Did you say persuasive text? You got it. How about number 2? It presents an issue surrounding a particular topic, usually one that is debatable and open to arguments. It presents an issue surrounding a particular topic, usually one that is debatable and open to arguments. The correct answer is discussion text. Is your answer correct? Very good. The next one, it is a piece of writing that tells a story or entertains. A piece of writing that tells a story or entertains. The answer is literary text. I hope that you already have 3 correct answers. For the next item, it informs, instructs, or persuades the reader by giving facts or information. It informs, instructs, or persuades the reader by giving facts or information. The answer is factual text. Did you answer it correctly? You're doing great. For the last number, item number 5. It refers to the written, spoken, and visual forms of language that people live with every day. It refers to the written, spoken, and visual forms of language that people live with every day. What is your answer? Did you say text? Yes, you are right. Now that you are familiarized with the different terms for this lesson, let us proceed with our discussion. Understanding text and its types. Text refers to the written, spoken, and visual forms of language that people live with every day. While writing or speaking, you are using text, and when you are roaming around and you see signs or visual forms of languages, they are text. Am I clear, class? Let us now understand the different text types. We have here the first type, factual text. Factual text inform, instruct, or persuade the reader or listener by giving facts or information. We have here the examples of factual text. We have news reports, interviews, recipes, records of history, weather forecast, and instructions. Literary texts are pieces of writing that tell a story or entertain. Examples are non-fiction, fiction, manuscripts, poetry, dissertations, theses, speeches, pamphlets, brochures, and advertisements. The community services brochure that you made last first quarter is an example of a brochure. We will now differentiate persuasive text from discussion text. How do they differ from one another? A persuasive text or writing offers the opportunity to convince the reader or listener to adopt a particular viewpoint or to believe in what the writer is telling. It discusses one side of the issue only. While a discussion text content, which is also known as argumentative text, presents an issue surrounding a particular topic, one that is usually debatable or open to arguments. It discusses
both sides of an issue, the pros and cons. I repeat, a discussion text or content, which is also known as argumentative text, presents an issue surrounding a particular topic, one that is usually debatable or open to arguments. It discusses both sides of the issue, the pros and cons. In a persuasive text, the writer or speaker is showing one side of the topic only to convince the reader or listener. In an argumentative text, the speaker or the writer is discussing both sides of the issue, the pros or the supporting and the cons or the opposing sides of the issue. Do you now know the difference between a persuasive text writing from a discussion text or argumentative content? Bear that in mind, my dear students. Let us proceed to the next activity to see if you have internalized what we discussed. You have there the different examples of factual text and literary text. Write the examples in the appropriate column. If it is an example of factual text, write it under factual. If it is an example of literary text, write it under literary text column. You can begin answering. Let us see if there is retention in you. These are the correct answers. Under factual text, we have interviews, news reports, recipes, instructions, weather updates. While under literary text, we have their thesis, poetry, brochure, speeches, and advertisement. I repeat, under factual text, we have interviews, news reports, recipes, instructions, weather updates. While under literary text, we have thesis, poetry, brochure, speeches, and advertisement. So did you get them all? Great job, my dear students. You are doing well, grade 9 learners. We will now move to the third activity, which is a true or false type of quiz. Write T if the statement is true and write F if it is false. Analyze the statements carefully in order to answer them correctly. So we have here the third activity. Let us read statement number 1. I will repeat the statement twice. In persuasive text, the writer discusses both sides of the topic. In persuasive text, the writer discusses both sides of the topic. What is your answer? Yes, it is false. So letter F it is. In persuasive text, the writer discusses only one side of the topic. How about the second statement? The writer discusses only one side of the issue in a discussion text. The writer discusses only one side of the issue in a discussion text. Did you get the correct answer? It is again false. Letter F. The third statement. To know if the information is valid or not,
you need to extract the supporting and opposing opinions of the issue. To know if the information is valid or not, you need to extract the supporting and opposing opinions of the issue. What is your answer? The correct answer in item number 3 is C, because the statement is true. Do you have 3 correct answers already, class? Very good. Statement number 4. The information from the text may influence you to believe certain ideas and push you to take some form of action. The information from the text may influence you to believe certain ideas and push you to take some form of action. Is the statement true or false? It is again a true. So your answer is letter T. It seems that you have learned a lot from our topic because you are doing good. For the last statement, there is no need to research or gather information about the topic when you are writing a discussion text. There is no need to research or gather information about the topic when you are writing a discussion text. What is your answer? If your answer is letter F, you are correct. You need to research and gather enough information about a certain issue. Who got 5? A big hand for everyone. Let us have a recap of our topic for today before you will work with the last activity. What is a text? A text refers to the spoken, written, and visual forms of language that people live with every day. A text refers to the written, spoken, and visual forms of language that people live with every day. What are the different types of text that we discussed? How many are they? So we have discussed 4 types of text. They are factual, literary, persuasive, and discussion text. How will you determine if a text is factual or literary? Factual text gives useful information and focuses on facts. We have, again, factual text gives useful information and focuses on facts. Examples: news reports, interviews, records of history, recipes, and instructions are examples of factual text. Do not forget, class, the examples of factual text are news reports, interviews, records of history, recipes, and instructions. How about a literary text? They are made to tell a story or entertain. Again, a literary texts are made to tell a story or entertain. Fictions, non-fictions, speeches, advertisements, brochures, theses are examples of literary text. Don't forget, my dear students, that the examples of literary text are fictions and non-fictions, speeches, advertisements,
brochures, thesis. Bear all of those in mind. You are all commendable grade 9 learners. You are very attentive. How about persuasive and discussion tests? How will you know if it is persuasive? How will you know if it is a discussion text? A persuasive text convinces the reader or listener to believe in what the writer is telling by discussing one side of the issue only. A persuasive text convinces the reader or listener to believe in what the writer is telling by discussing one side of the issue only. A persuasive text convinces the reader or listener to believe in what the writer is telling by discussing one side of the issue only. While in discussion text, the writer needs to discuss both sides of the issue to make sure that you are influenced to believe certain ideas which will push you to take an action. In discussion text, the writer needs to discuss both sides of the issue to make sure that you are influenced to believe certain ideas which will push you to take an action. I hope that everything is clear about these types of text. Now, let's see if you can judge the material that you heard from someone. You will use your listening prowess in order to arrive with the correct decision. What I am telling you is to know if the statement given by somebody is true or not. You are going to apply what you have learned from today's discussion. Your topic is about LOVE. I know that this is a very interesting topic. We love to listen to tales or stories about love. Am I correct? Your post-listening or viewing activity is to interview two persons about their definitions of love. Compare their definitions using the Venn diagram. Write the difference or differences under person A and person B, and the similarity or similarities at the middle. Of course, I am 100% sure that you have your own definition of love, but this time, your definition doesn't matter. Your parents' or other person's definition is what you need. That's why you are going to interview two persons about their own definition of love. With the COVID-19 pandemic, my dear learners, be sure to observe the IATF protocol in this activity. Just text, message, or call the person you will interview if he or she is not a member of your family. Do not go or visit them at their home to avoid contacting COVID-19. So just text or message or call the person you will interview if he or she is not a member of your family. After you gather their definition, you will compare whose definition is better.
Give your reason or your reasons why you have chosen his or her definition. The last activity that I asked you to do will prove how good are you in judging the validity of the evidence listened to. As what I have told you, class, you need to be cautious in knowing what the definition of love that they will give you. So, prove that you are really good in judging the validity of the evidence listened to. We are going to check your answer to this activity in our next episode. I hope that you are a good judge this time. Which definition do you prefer? We really had an interesting discussion for today, my dear grade 9 students. I hope that you enjoyed our 25 minutes class. Don't ever get tired of learning because education is a lifelong process. It would be your tool for a brighter future. Again, this is Teacher on Air, Debbie A. Terrible, saying bye for now. Keep safe, everyone. God bless. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold bread improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies.
with Protect Plus Gold. The smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Isang masigla at ligtas na hapon, TarlakHenyo. Narito na naman tayo, nag-aaral at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral mula sa grade 9? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louie M. Blanco, broadcasting live mula dito sa Villa Agdipay, San Jose, Tarlac. Narito ako upang samahan kayo at gabayan kayong maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Pero bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Kung oo, mabuti naman. Para maging alerto ninyong mapag-isipan at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Yes, sa puntong ito ay nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan 9 para sa ika-5 linggo ng ikatlong markahan. Ang konsepto, dahilan, epekto at pagtugon sa inflasyon. And of course, ihanday nyo rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Ang ating paksa sa araw na ito ay tungkol sa dahilan ng inflasyon. Alam kong naririnig-rinig nyo na yan, yung topic na yan, bago pa man tayo or bago pa man natin ito pag-usapan. But of course, bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo? Kung oo, mabuti naman. Sa nakaraang episode ng ating talakayan ay ang konsepto ng inflasyon. Pinaniniwalaan ng inflasyon ay tumutukoy sa pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga piling produkto
na nakapaloob sa basket of goods. Ang pagtaas ng presyo ay sinasabing kaakibat na ng ating buhay. Hindi na bago sa mga bansa na nakaranas ng inflasyon. Kahit noong panahon ng medieval, ang presyo ay tumaas ng 4 na doble sa Europa. Hyperinflation naman ang tawag kung saan ang presyo ay patuloy na tumataas bawat oras. Linggo, araw na nagaganap sa Germany noong dekada 1920. Maging sa Pilipinas ay naranasan ang ganitong sitwasyon sa panahon ng pananakop ng Japan kung kailan ang salapi ay nawalan ng halaga dahil sa napakataas na presyo ng bilihin at pagbagsak sa halaga ng pera. Kakaunti na lamang ang kanyang mabili ng salapi noong panahon ng digmaan. At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo or handa na tayong pag-aralan ang ating bagong paksa. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay nasusuri or inyo nang masusuri ang dahilan ng inflasyon. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral na sa ikasyam na baitang na nakikinig ngayon dito sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong mag-message sa akin sa Messenger, Louis Milio Blanco, or mag-text sa ating numerong 0933-079-3892 or sa Facebook Live mismo ng RTV Tarlac, Channel 26. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay ating munang sukatin ang inyong paunang halaman. Tatawagin natin ito na dahilan o bunga. Suriin ang mga sumusunod na sitwasyon. Panuto, tukuyin kung ano sa mga ito ang dahilan ng inflasyon o bunga ng inflasyon. Isulat sa papel kung ito ay dahilan ng inflasyon o bunga ng inflasyon. Handa na ba kayo? Magaling. Unang tanong, paghingi ng karagdagang sahod ng mga manggagawa. Ito ba ay dahilan ng inflasyon o bunga ng inflasyon? Kung ang inyong sagot ay dahilan ng inflasyon, tama kayo. Binabati ko kayo. Ikalawang tanong, mataas na halaga ng mga materyales na kailangan sa produksyon. Ulitin ko, mataas na halaga ng mga materyales na kailangan sa produksyon. Ito ba ay bunga ng inflasyon o dahilan ng inflasyon? Kung ang sagot ninyo ay dahilan ng inflasyon, tama kayo ulit. Number 3, or ikatlong bilang, maraming mag-aaral ang hindi na kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang. Titingin ko, maraming mag-aaral ang hindi na kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang. Ito ba ay dahilan ng inflasyon or bunga ng inflasyon? Okay, dokes. Ang tamang sagot ay bunga ng inflasyon. Dumako na tayo sa ika-4 na tanong. Maraming produkto ang hindi na kayang bilhin ng mga mamamayan. Inuulit ko, maraming produkto ang hindi na kayang bilhin ng mga mamamayan. Ito ba ay dahilan ng inflasyon o bunga ng inflasyon? Tamang sagot ay bunga ng inflasyon. Wow! Congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot. Panghuling tanong. Inflasyon, binabati ko kayo.
Ilan ang inyong nakuhang score? Nakuha ba lahat ang tamang sagot? Kung hindi naman ay okay lang. Dahil ito ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Ngayon ay atin nang tatalakayin ang mga dahilan ng inflasyon. Marahil pumasok sa inyong isipan kung bakit nagkaroon ng inflasyon. Kaya ngayon, ating alamin ang mga dahilan ng inflasyon. Unang dahilan ay tinatawag na demand pull. Nagaganap kapag nagkakaroon ng paglaki sa paggasta ng sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor. Ngunit ang pagtaas ng aggregate demand ay hindi katumbas ng paglaki ng kabuuang produksyon. Dahil dito, nagkakaroon ng shortage sa pamilihan kaya ang presyo ng pamilihan ay tumataas. Ayon sa pananaw ng mga monetarists sa pangunguna ni Milton Friedman, isang ekonomista na ginawarang Gawad Nobel noong 1976, ang pagkakaroon ng labis na dami ng salapi sa sirkulasyon ang isang dahilan kung bakit tumataas ang demand. Dahil sa sobra ang salapi, malaki ang pagkakataon na patuloy na bibili ng maraming produkto ang mga mamimili na nagtutulak sa pagtaas ng presyo. Ikalawang dahilan ay ang tinatawag na cost push. Ito ay ang pagtaas ng mga gastusin pamproduksyon na siyang sanhi ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kung ang isang salik sa produksyon, halimbawa ay lakas paggawa, ay magkakaroon ng pagtaas sa sahod, maaari itong makaapekto sa kabuuang presyo ng mga produktong ginagawa. Maipapasa ng mga producer ang pagtaas sa halaga ng lakas paggawa sa mga mamimili, kaya madalas naririnig sa mga negosyante ang pag-iwas sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa dahil sa epekto nito sa kabuuang presyo ng produksyon. Gayun din ang maaaring mangyayari kung tataas ang presyo ng mga input o hilaw na materyales o sangkap na mga produksyon. Ang karagdagang gastos sa mga ito ay makapagpapataas sa kabuuang presyo ng mga produkto dahil hindi nanaisin ng producer na pasanin ang bigat ng pagbabago sa presyo ng mga producer. Ikatlong dahilan ay ang import-induced inflation. Kapag ang produksyon ay nakadepende sa mga imported na produkto at nagkakaroon sa pagtaas sa mga presyo nito, tumataas ang bilihin na nagiging sanhi ng inflasyon. Ikaapat na dahilan ay ang profit push inflation. Dahil sa mga negosyanteng ang ibig ay malaking kita, tinatago ang mga produkto na nagiging sanhi ng kakulangan at nagiging sanhi ng pagtaas ng presyo. Ito ay halos kaparehas ng konsepto ng hoarding, pagtatago ng produkto ng mga negosyante at ilalabas ito kapag mahal na yung presyo. Next, currency inflation. Ang pagdami ng supply ng salapi ay nagdudulot ng paggastos ng malaking halaga upang makabili sa kakaunting produkto. So yung paggamit natin ng pera. Next ay ang petrodollars inflation. Ang labis na pagtaas ng petrolyo ay nagiging sanhi sa pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin. Ganun nga kaimportante ang langis o ang gasolina. Kasi inaangkat ng maraming bansa. Kaya kung mapapansin natin kung may mga conflicts sa mga Middle East countries, ito ay naapektuhan ang presyo nito, tumataas, kasabay na rin ng pagtaas ay ang bilihin. Maliban sa demand pull at cost push, mayroon pang mga ibang salik na nakakaapekto sa presyo sa pamilihan na nagiging daan sa pagkakaroon ng inflasyon. Isa-isahin natin ang mga salik na nagiging dahilan at bunga ng inflasyon. Una, pagtaas ng supply ng salapi. At ang bunga ay tataas ang demand kaya mahahatak ang presyo pataas. Kaya nga marapat lamang na balanse ang or dumadaloy or balanse yung dumadaloy or circulate
yung supply ng salapi sa merkado. Pangalawa ay ang pagdepende sa importasyon para sa hilaw na sangkap. Pag sinabing hilaw na sangkap, ito yung mga materyales na ginagamit sa produksyon. At ang bunga, kapag tumataas ang palitan ng piso sa dolyar o kaya tumataas ang presyo ng materyales na inaangkat, ang mga produktong umaasa sa importasyon para sa mga hilaw na sangkap ay nagiging sanhi rin ng pagtaas ng presyo. Pangatlo ay ang pagtaas ng palitan ng piso sa dolyar. At ang bunga ay pagbaba ang halaga ng piso dahil sa kakulangan ng pumapasok na dolyar, bumababa ito sa pagtaas ng presyo or nagbubunga ito ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Kaya nga tinatawag natin na makabagong bayani, yung mga OFW natin. Kasi isa sila sa mga dahilan kung bakit nagiging matatag ang piso laban sa or kontra dolyar. Pang-apat ay ang kalagayan ng pagluluwas or export. Ang bunga kapag kulang ang supply sa lokal na pamilihan dahil ang produkto ay niluluwas, magiging dahilan ito ng pagtaas ng presyo. So, yung export sector o yung pag sinabing export, yung pagbebenta ng produkto dito sa Pilipinas, palabas ng ating bansa, ay nagiging epekto rin ito ng pagmahal ng presyo ng ating produkto. Bakit? Dahil ito ay dahil manipis ang kanyang supply. Alam naman natin sa konsepto ng demand and supply, kapag konti yung supply, mataas yung kanyang presyo. Panlima ay ang monopolyo or cartel. At ang bunga, na kapag kontrol ng presyo ang sistemang ito, kapag nakontrol ang presyo at dami ng produkto, malaki ang posibilidad na maging mataas ang presyo. At ang panghuli ay ang pambayad utang. At ang bunga sa halip na magamit sa produksyon ang bahagi ng pambansang budget ay napupunta lamang sa pambayad sa utang. So, imbis na maging produktibo yung ating pera ay nagagamit natin sa ibang paraan. And of course, at ngayon para sa ating pangwakas na gawain, ating alamin or sukatin natin kung meron kayong natandaan sa ating mga naging talakayan. Magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Maaari nyo nang kuhanin ang inyong papel at ballpen para sa ating gawain. Panuto. Magtala ng 3 dahilan at bunga ng inflasyon ayon sa ating tinalakay. So, sumobra yung number, So, magtala lamang kayo ng 3. Okay na yung 3. Tapos, gawain B, pagtapat-tapatin, piliin ang tamang sagot sa hanay B. So, yan yung mga tanong. Tapos, yung mga sagot ay nasa kabila. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutan ang 2 activity or gawain na ito. Ang iyong oras ay magsisimula ngayon. Mami. So, okay dog. So, sa tingin ko ay maaari na natin sagutan ang inyong activity. Handa na ba kayo? Okay. So, para sa dahilan ng mga inflasyon, ano-ano ang inyong itinala? Okay? Sagutan natin.
Dahilan ng inflasyon ay ang pagtaas ng supply ng salapi, number 1, pagdepende sa importasyon para sa hilaw na sangkap, pagtaas ng palitan ng piso sa dolyar, kalagayan ng pagluluwas, monopolyo o kartel, pambayad utang. Isa man dyan, ang inyong naitala ay binabati ko kayo. Dumako naman tayo sa bunga ng inflasyon. Tataas ang demand, kaya hahatakin ng presyo paitaas. Yun ay ang pagtaas ng supply ng salapi. Bunga ng pagdepende sa importasyon para sa hilaw na sangkap, ang kanyang bunga ay kapag tumaas ang palitan ng piso sa dolyar o kaya tumaas ang presyo, ang materyales na inaangkat ang mga produktong umaasa sa importasyon para sa hilaw na materyal. Magkakaroon din ng inflasyon. Number 3, pagtaas ng palitan ng piso sa dolyar, ang kanyang bunga ay bababa ang halaga ng piso dahil sa kakulangan ng pumapasok na dolyar. Magbubunga ito ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Kagaya nga nung sinasabi ko kanina, kaya tinatawag na makabagong bayani ang mga OFW natin kasi isa sila sa mga malaking factor upang mapatatag ang ating piso laban sa dolyar kasi ito yung mga remittances nila na tinatawag. Kalagayan ng pagluluwas or export. Ang kanyang bunga ay kapag kulang ang supply sa lokal na pamilihan dahil ang produkto ay iluluwas, magiging dahil nito ay ang pagtaas ng presyo. So parang dahil sa pagnanais natin na makapagbenta sa ibang bansa, nakakalimutan natin yung ating pangangailangan dito sa Pilipinas, parang gano'n. So kaya dapat maging balanse ang ating pag-i-export. Dapat punan muna natin yung ating pangangailangan sa ating sariling bansa. Yun ang sinasabi ng export. Now let's move on with monopolyo o kartel. Sa ating mga nakarang talakayan, pinag-aralan na rin natin yung monopolyo, yung pagkokontrol ng mga negosyante or pagiging strict lang. Mono means one, centralized lang. Ang bunga nito ay ang nakapagpo-control ng presyo ang sistemang ito. So dahil sa monopolyo, nakokontrol niya ang presyo. So magbigay tayo ng halimbawa siguro dito nung unang ilabas ang Microsoft, tanging sila lamang ang meron. Kaya yumaman isa noon or one of the richest during that time is Bill Gates. Dahil sa kanya nabibili, siya lamang ang sole and so on. Sa monopolyo din, ito yung tungtungan halos lahat ng gustong yumaman. Kasi pag monopolyo, ikaw lang ang pinaka-player o negosyante yung maaari nilang sandalan tungkol sa produktong yun. Mambayad utang, syempre, ang bunga nito sa halip na magamit sa produksyon ang bahagi ng pambansang budget ay napupunta lamang sa pagbabayad ng utang. Siguro sa usaping utang, hindi na natin masyadong kailangang i-elaborate pa. Gayon pa man, siyempre pagkakautang yan, kailangan mong bayaran. Pero ang sinasabi niya dito, kung sanang magamit na lang sa ibang paraan at makaiwas dito sa ganito sa pag-uutang. Now, sagutin naman natin yung activity B, pagtapat-tapatin. Piliin ang tamang sagot sa hanay B. Number 1, dahil sa demand pool, nagkakaroon ng ano ang inyong sagot? Kung ang sagot nyo ay E, shortage, kayo ay tama. Number 2, nawalan ng halaga noong panahon ng Hapon. Panahon ng digmaan, kalawang digmaang pandaigdig, digmaan sa pagitan ng Pilipino at saka mga Hapones. Nawalan ng halaga noong panahon ng anong sagot? Kung ang sagot nyo ay D, salapi, binabati ko kayo. Intindihan nyo ng maayos ang ating talakayan. Number 3, nagkakaroon sa paglaki ng gasta ng tao or nagkakaroon sa paglaki ng gastos ng tao.
Number 3, ano ang inyong sagot? The answer is, of course, demand pull. Binabati ko kayo. Number 4, pagtaas sa pangkalahatang presyo ng mga bilihin sa isang ekonomiya. Pagtaas sa pangkalahatang presyo sa mga bilihin sa isang ekonomiya. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot nyo ay inflasyon, tumpak. Ngayon ay dumako na tayo sa panghuling tanong. Number 5, pagtaas ng gastusing produksyon kaya tumataas ang presyo. Anong sagot? Tama. Cost push. Alright, so sa tingin ko ay naintindihan nyo ng maayos ang ating talakayan ngayong araw na ito. Binabati ko kayo, grade 9 student economics sa ating Araling Panlipunan 9. Nawa ay marami kayong natutunan sa ating aralin para sa araw na ito. Laging tandaan, we heal as one, we learn as one, at magagawa natin ito kung tayo ay magtutulungan. Laging tandaan ng pag-aaral ng economics ay tungo sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Pero bago ako magtapos ngayong araw na ito ay nais akong mag-iwan or nais kong iwanan kayo ng isang words of wisdom. Ito ay ayon kay Dennis Brown. Ayon sa kanya, the only difference between a good day and a bad day is your attitude. Stay safe, Tarlakhenyo. Hanggang sa muli. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Hello everyone and good afternoon, especially to our grade 9 learners. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. This is Leia Andy Palacios, your teacher broadcaster for TLE Grade 9, remotely broadcasting live here in Herona, Tarlac. How are you doing today? I hope that you are safe and in good health. I'll be with you for the next 25 minutes to tour you on the different concepts in tour guiding services. Before anything else, I want you to be in a place where you are comfortable and far from noise, so that you can hear me loud and clear. Also, prepare your compendium of notes in tour guiding, plus a pen and paper so you can take down notes as we go along with our lesson. Lastly, I'm inviting you to actively participate in our lesson. If you are watching our FB Live, you can type your answers on the chat box. And for those who are listening to the radio and watching TV, you can write your answers on a piece of paper. Are you ready? Before we begin, let's have a review. Do you still remember our lesson last time? Great! We discussed about the travel and tour documents. Our first document is passport. It is a travel document issued by a country's government to its citizens that verifies the identity and nationality of the holder for the purpose of international travel. Next is visa. It is an endorsement placed within a passport that grants the holder official permission to enter, live, or stay in a country for a specified period of time. The third document is travel insurance. It is a plan that you purchase which protects you from certain financial risks and losses that can occur while traveling. Another document is foreign currency. It is a currency printed in another country. It is not allowed to carry more than 10,000 US dollars in cash or traveler's check. And our last document
is air ticket. It's an important document that confirms a passenger has a seat on a flight. It also contains the flight details. I am glad that you remembered our last lesson, which means you are now ready for the next. In order to manage tour arrangements properly, it is important to learn the basic concepts. Today, you will learn about tour itinerary, tour package, and of course, use the NATO phonetic alphabet in communication, to be specific in reconfirmation of flights. I know that before the pandemic started, you have visited some of the tourist spots here in our province. Can you name some? Wow, I'm glad to know that. Now, take a look at these pictures. Do they look familiar? Can you name some of the pictures? You can type your answers on the chat box. Alright, so we have Monasterio de Tarlac in San Jose, Isdaan Floating Restaurant in Gerona, Canling Falls in San Clemente, and Goshen Resort in Bamban. And all of this and many more are here in our province, the beautiful Tarlac. So, if you are planning to have a tour in one or all of this, it is best that you have this. Tour itinerary. What is a tour itinerary? It is a planned route or journey that includes the program or movements of the guests as they embark on a tour. Now, what do you think a tour itinerary includes? Yes, you are correct. It includes specified time, schedule of activities, places of interest to be visited, and all other requirements and requests as agreed upon by the guests and the tour operator. Now, this is an example of a tour itinerary. You will see the schedule, the places to visit, and of course, the activities to conduct. Do you think it is important for a tour guide to learn about tour itinerary? Yes, you are correct. It is important because it serves as the handbook or guidebook of the tour guide. Remember, a professional tour guide would take the time to review the itinerary thoroughly, check the detailed program, the duration of the tour, the destinations, the inclusions and exclusions of the tour package. Since we have mentioned tour package, let's define it. A tour package is a pre-arrangement prepaid trip that combines two or more travel components like airfare, airport transfer, accommodation, and other services as advertised and sold by a vendor known as the tour operator. This is an example of a tour package. There are two classifications of tour packages. We have the regular and the ad hoc tour package. The first one is the regular tour package. It is assembled based on the need or interest of a target market. It is pre-packaged and features well-known attractions or activities that have a high demand. It is normally sold over the counter with no need of pre-booking or other advanced reservations on the part of a traveler. The second tour package is ad hoc tour package. It is a tour package that is tailor-made to the requirements and specifications of a particular traveler or a group of travelers. Let us now discuss the basic components of a tour package. We have 5: transportation,
transfers, sightseeing tour, accommodations, and tour escort. The first component is transportation. It is the travel to and from a destination or from a point of origin to a destination or destinations and back to the point of origin via air, sea, or land. The second component is transfers. It is the transportation to and from a destination's gateway to the place of lodging and vice versa. Our third component is sightseeing tour. It is the combination of transportation within the destinations to sites and sites of interest, tour guide services, the entrance fees, entertainment or activities, and sometimes including snacks and meals. The fourth component is accommodations. It is the lodging and meals in a lodging establishment. And the last component is tour escort. It refers to the services of an individual who travels with the clients from the point of origin and back and acts as a manager of the tour group. This person is also known as the tour leader. As part of the component transportation and of course communication skills, there is no need for a there is no excuse for a tour guide not to know something about the flights of the guests. Reservation and reconfirmation of flights are part of the services that you are expected to know. Confirm a flight. Hi, I'm calling to reconfirm my flight reservation. My booking reference number is ADBCMT. And then the airline agent will confirm. Did you say your booking reference number is ADBCMT? Something's wrong, right? As you can see, there had been a confusion between the letters given. Have you ever had problems spelling out your name or another message over the phone, just like our example a while ago? It's quite common that the person you're speaking to can mishear you. Letters like M and N, B and D, C and V sound so alike. One can easily misunderstand them, especially over the phone. So, how do we solve this? Yes, we can spell it out. I know that most of you are used to spelling out like A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, and so on. But this time, we will not use those. We will use the North Atlantic Treaty Organization, NATO, the NATO phonetic alphabet. It is a spelling alphabet which uses code words which responds to the 26 letters of the English alphabet. For example, the letter A corresponds to the code word alpha, B to Bravo, C to Charlie, and so on. So, if you are calling the airlines to book tickets or reconfirm flights, you definitely should learn the NATO phonetic alphabet. Let's now begin learning the NATO phonetic alphabet. I will give the letter and the code word and then repeat after me. Is that clear? Good. Let's start. Letter A is for alpha. Alpha. B for Bravo. Again, Bravo. Letter C is for Charlie. Charlie. D is for Delta. Delta. Letter E
is for echo. Echo. F for foxtrot. Foxtrot. G for golf. H, hotel. I, India. Again, India. J is for Juliet. Juliet. Letter K is for kilo. Again, kilo. Letter M or letter L is for Lima. Lima. M is for Mike. Mike. Good. We are now halfway through the alphabet. Letter N is for November. November. Letter O, Oscar. Oscar. Letter P is for Papa. Papa. Q is for Quebec. Quebec. R for Romeo. Romeo. Letter S, Sierra. Sierra. Letter T is for Tango. Again, Tango. U is for uniform. Uniform. Letter V is for Victor. Again, Victor. W is for whiskey. Whiskey. X for X-ray. Letter Y is for Yankee. Again, Yankee. And letter Z, Zulu. Zulu. Very good. We have now completed the NATO phonetic alphabet. It's easy, right? But we never know when it might come in handy, so better be familiar with it. Let's now try to spell what you have just learned. I want you first to spell out your name or your nickname. Let me give you an example first. My name is Leia Ann, and it is spelled as L for Lima, E for Echo, A for Alpha, N for November, N for November. It's your turn, my dear students. So once you hear the music, start spelling out your name using the NATO phonetic alphabet. And this is your guide. Ready? Begin. Good job! So here's another one. But this time, I want you to spell out this actual booking reference number from one of our airlines here in our country. It is YITBQN. This is your guide. Ready? Begin. If you answered Y for Yankee, I for India, T for Tango, B for Bravo, Q for Quebec, N for November, you are correct. Good job. Let's have our last example. This time, the booking reference number is BBEVQC. But this time, I will not show you the guide. Let's see if you can still spell it out using the NATO phonetic alphabet. So once you hear the music, you can start. Begin. If you answered B for Bravo, B for Bravo, E for Echo, V for Victor, Q for Quebec, C for Charlie, you are correct. Very good. So you already know how to spell out using the NATO phonetic alphabet. Remember that
The NATO phonetic alphabet is useful to prevent spelling mistakes or miscommunication, especially when people from different countries with different accents and pronunciations work together. And this, of course, is part of the communication skills that a tour guide must have. Now, my dear students, let's see if you understood our lesson. Let's have a short quiz. Get your paper and pen, and I will read the questions twice, then write the letter of the correct answer. Are you ready? Number 1. What do you call a planned route or journey that includes the program or movements of the guests as they embark on a tour? Again, what do you call a planned route or journey that includes the program or movements of the guests as they embark on a tour? A. Tour itinerary. B. Tour package. Or letter C. Travel documents. Number 2. What do you call a tour package that is tailor-made to the requirements and specifications of a particular traveler or a group of travelers? Again, what do you call a tour package that is tailor-made to the requirements and specifications of a particular traveler or a group of travelers? A. Regular package. B. Ad hoc package. Or C. Special package. Number 3. It is a set of words used instead of letters in oral communication. Again, it is a set of words used instead of letters in oral communication. A. English alphabet. B. NATO phonetic alphabet. Or letter C. IPA phonetic alphabet. Number 4. In NATO phonetic alphabet, what is the code word for letter B? In NATO phonetic alphabet, what is the code word for letter B? A. Bravo. B. Beta. Or C. Ball. Last number. Number 5. In NATO phonetic alphabet, what is the code word for letter S? In NATO phonetic alphabet, what is the code word for letter S? A. Shelter. B. Series. Or C. Sierra. I'll give you 5 seconds to finalize your answers. Are you ready to check your answers? Let's check. Number 1. A. Tour itinerary. Number 2. B. Ad hoc package. Number 3. Letter B. NATO phonetic alphabet. Number 4. A. Bravo. And number 5. C. Sierra. Okay, count your scores. For those who got a perfect score, congratulations! You did a great job. For those who got 4 and 3, very good. For those who got 2 and below, you have to study harder, okay? Alright, so before we end, we have some questions here from our listeners and viewers. The first one came from Andrea Bamba of Paniki. She asked, Ma'am, when we had a family tour back in 2019, my mother requested additional destinations to visit, which is not part of the original itinerary. What kind of tour package is that?
Andrea, that is ad hoc tour package, which is tailor-made just for your group. The next question came from Miss Rebecca Dominguez from Capas. What is included in a tour itinerary? A tour itinerary includes specified time, the schedule of activities, places of interest to be visited, and all other requirements and requests as agreed upon by the guests and the tour operator. Another question came from Michelle Paray of Victoria. What does letter J stands for in the NATO phonetic alphabet? Letter J stands for Juliet. And we have one more question here. It came from Shane Manikdo of San Jose. What are the basic components of a tour package? The basic components of a tour package are transportation, transfers, sightseeing tour, accommodations, and tour escort. That was a great learning experience with you. Hopefully, you enjoyed our lesson for today. Thank you for listening. I will be glad to be with you again on our next episode for another exciting topic. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with DZTC 828 AM station. Sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie Cojuangco of 1st District. Always remember our hashtag. We aim for skills, knowledge, and progress in TLE. I am Teacher Leah, your grade 9 TLE anchor teacher. Don't forget to follow our health protocols. Stay safe, and until next time, goodbye. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata.
I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Grade 9 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTZ, Radio Filipino Tarlac. I am Lord Jane G. Damaso, your remote teacher broadcaster for Arts Grade 9, broadcasting live here in Moncada, Tarlac. How are you today? I'm glad you are fine. Before we start our lesson for today, let us first have a review of our topic last time. So last time, we talked about painters of Romantic era. Can you still remember the painters of this era? Let us have a quick review and let us see if you can answer my questions. I will give you 5 seconds to answer each one. Are you ready? Let's have question number 1. Who are the artists that expressed their feelings and passion using portraits and/or figures as their subjects? Very good. The artists who express their feelings and passion using portraits and/or figures as their subjects were Jean-Louis Fyodor Jericho, Eugene Delacroix, and Francisco Goya. Question number 2. Who are the famous landscape artists during the Romantic period? Very good! The 2 famous landscape artists during the Romantic period are Theodore Rousseau and Jean-Baptiste Camille Corot. Excellent! I am glad that you still remember our topic last time. Give yourself 5 claps for a job well done. Now, let us have our lesson for today. But before we start, make sure you are holding your printed module so you can follow as I go along with our discussion. Stay in your most comfortable place.
while listening or watching to this broadcast. Hands off to all distractions. Lend me your ears and stay focused to our lesson. At the end of the module, you are expected to identify representative artists from Romantic periods and the Gothic Revival architecture. Okay then, are you ready? Let's get started and talk about the Romantic sculptors and Gothic Revival architecture. What comes into your mind when you hear the word sculpture? Statue, carving, modeling, chiseling, casting. Very good. So, with these words, we can say that sculpture is the action or art of processing, as by carving, modeling, or welding plastic or hard materials into works of art. It is also a three-dimensional work of art, such as a statue. The designs may be embodied in freestanding objects, in reliefs and surfaces, or in environments ranging from tableau to contexts that envelope the spectators. Today, we will be going to learn more about sculptors of the Romantic era, as well as the Gothic Revival architecture. Are you ready? Romantic sculpture can be divided into two works. First is the work that concern about the human world and those that concern the natural world. The leading sculptors of each type were Roudet and Barye. Let's first talk about François Roudet. He was born on January 4, 1784 and died on November 3, 1855. He was best known for his social art, which aimed to inspire and capture the interest of a broad public. François Roudet rejected the classical repose of the late 18th and the early 19th century French sculpture in favor of a dynamic, emotional style and created many movements that stirred the public for generations. He is best known as the creator of the iconic Departure of the Volunteers. Departure of the Volunteers is popularly called as La Marseillaise, which portrays the goddess Liberty urging the forces of the French Revolution onward. He exemplifies the moral seriousness of monumental sculpture in the mid 19th century in France. An important figure in the burgeoning trend of commemorative statuary, Roudet played a seminal role in the period's obsessive glorification in national heroes. Another famous artwork of Rouget is Jeanne d'Arc. This marble sculpture of Joan of Arc was made in 1852 by François Roudet. She's depicted a woman with flowing dress, holding and resting a helmet with her hand as she raises her right hand as if she hears something. Joan of Arc, made a saint in 1920 by Pope Benedict XV.
Another leading sculptor of the Romantic era is Anton Louis Barye. Anton Louis Barye is a prolific French sculptor, painter, and printmaker whose subject was primarily animals. He was the most famous animal sculptor of all time. He studied the anatomy of his subjects by sketching residents of the Paris Zoo. His famous artworks are Hercules sitting on a ball and Theseus slaying the Minotaur. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Teacher Lord Jane G. Damaso, and our lesson for today is all about Romantic sculptors and the Gothic Revival architecture. We are done discussing the Romantic sculptors. Let us now proceed with our next topic. Our next topic is all about the Gothic Revival architecture. Gothic Revival, also referred to as Victorian Gothic or Neo Gothic, is an architectural movement that began in the late 1740s in England. Many of the neo-Gothic buildings feature castellation, in which the walls and towers are crenulated in imitation of medieval castles. Indeed, heavily castellated neo-Gothic buildings have been often referred to as castles, even though they never served as one. Among them was Strawberry Hill. Strawberry Hill is the Gothic Revival villa that was built in Twickenham, London, by Horace Walpole from 1749 onwards. Now, demolished and restored, is the most famous work of the decorative phase of the Gothic Revival. Gothic Revival became widely used for churches and civic buildings throughout the West, especially in Britain and United States. Bricks and stones were commonly used. The architects who used neo-Gothic styles were Charles Barry and James Renwick. Let us first have Charles Barry. Charles Barry was born on May 23, 1795 and died on May 12, 1860. He was a British architect, best known for his role in the rebuilding of the Palace of the Westminster, which is also known as the Houses of the Parliament. He is known for his major contribution to the use of Italianate architecture in Britain, especially the use of palazzo as basis for the design and country houses, city mansions, and public buildings. He also developed an Italian Renaissance garden style for many gardens he designed around the country houses. His famous work, The Houses of Parliament, also called Palace of Westminster. This building is spoken by William Fitzstephen as an incomparable structure, was built for Edward the Confessor in the 11th century and enlarged by William I. However, a fire in 1834 destroyed the whole palace except the historic Westminster Hall, the Jewel Tower, the cloisters, and the crypt of St. Stephen's Chapel. In 1835,
A design competition was held for a new Houses of Parliament building, also called Westminster Palace, to replace the one destroyed by fire in 1834. Barry won the contest in 1836, and the project occupied him for the rest of his life. With the help of Augustus Welby Northmore Pugin, Barry designed a composition ornamented in the Gothic Revival style and featuring two asymmetrically placed towers. The complex of the Houses of Parliament is Barry's masterpiece. And last but not the least artist we have is James Renwick. James Renwick was born on November 1, 1818 and died on June 23, 1895 in New York City. He is one of the most successful, prolific, and versatile American artists in the latter half of the 19th century. In 1843, the Gothic design submitted by Renwick won the competition for a new Grace Church to be built in New York City. This prominent structure, which was one of the first American designs to show a true understanding of the Gothic style, led to many more ecclesiastical commissions of Renwick, culminating with that for is St. Patrick Cathedrals, which began in 1858 in New York City. Renwick's crowning American work is the St. Patrick's Cathedral in New York. It is an immense and eclectic twin-spired structure that mixed German, French, and English Gothic influences. St. Patrick's Cathedral is a decorated neo-Gothic Catholic cathedral in Manhattan, with the primary structure erected between 1858 and 1878. A prominent landmark of the New York City, it is the seat of the Archbishop of the Roman Catholic Archdiocese of New York, as well as a parish church. It is considered one of the most visible symbols of Romantic Church in the United States. And that concludes our lesson for today about Romantic sculptures and the Gothic Revival architecture. Did you enjoy the lesson? I'm glad to hear that. Let us have a recap of our lesson for today. We discussed about the Romantic sculptures and the Gothic Revival architecture. Romantic sculptures can be divided into two works. First is the work that concern about the natural world, and the second one is those that concern the natural world. There are two leading sculptors of this era. We have François Day and Anton Louis Barye. François Day was best known for his social art, which aimed to inspire and capture the interest of a broad public. His famous works are The Departure of the Volunteers, which is popularly called La Marseillaise, which portrays the goddess Liberty urging the forces of the French Revolution onward, and Jeanne d'Arc. This marble sculpture is depicted as a young woman with flowing dress holding and resting a helmet with her left hand as she raises her right hand as if she hears something.
Next leading sculptor of the Romantic era is Anton Louis Barye. He was the most famous sculptor of all time. His famous artworks are Hercules sitting on a bull and Theseus slaying the Minotaur. Gothic Revival architecture, or also referred as Victorian Gothic or Neo-Gothic, is an architectural movement that began in the late 1740s in England. Gothic Revival became widely used for churches and civic buildings throughout the West. Bricks and stones were both commonly used. The most famous work for the decorative phase of the Gothic Revival is the Strawberry Hill, which is also known as Palace of the Westminster. The architects who used Neo-Gothic style were Charles Barry and James Renwick. Charles Barry was known for his role in rebuilding the Houses of the Parliament, which is also known as the Palace of Westminster. In 1834, a fire destroyed the whole palace, except the historic Westminster Hall, the Jewel Tower, the cloisters, and the crypt of St. Stephen's Chapel. In 1835, a design competition was held, and in the year 1836, Barry won the contest, and the project occupied him for the rest of his life. James Renwick is one of the most successful, prolific, and versatile American architects in the latter half of the 19th century. Renwick's crowning American work is the St. Patrick's Cathedral in New York City. And that's it for our recap. Did you understand our lesson for today? Were you able to feel the passion and appreciate the different artists and their respective works? Wow, that sounds amazing. I'm glad you did. Okay, let us see if you really understood the lesson discussed. I will give you some questions to answer. Get your activity sheet and answer them. Let's have question number 1. The Departure of the Volunteers by François Rudet is also known as A. La Marseillaise, B. Joan d'Arc, C. Hercules, or letter D. Palace of Westminster. If your answer is letter A, very good. You got the correct answer. Number 2. His famous work is St. Patrick's Cathedral in New York. A. Anton Louis Barye, B. François Rudet, C. Charles Barry, or letter D. James Renwick. Yes, the answer is letter D. James Renwick. Number 3. Who was the name behind the Britain's foremost Gothic Revival monument, the Westminster Palace? A. Anton Louis Barye, B. François Rudet, C. Charles Barry, or letter D. James Renwick. The answer is letter C. Charles Barry. Number 4. Among his famous works is Hercules sitting on a bull. A. Anton Louis Barye, B. François Rudet, C. Charles Barry, or letter D. James Renwick. Very good.
The answer is letter A, Anton Louis Berry. Number 5. What year did Berry won the design competition held for a new Houses of Parliament building? A. 1834, B. 1835, C. 1836, or letter D. 1837? Yes, correct. The answer is letter C. 1836. Number 6. What is the most famous work of the decorative phase of the Gothic Revival? A. St. Patrick's Cathedral, B. Strawberry Hill, C. Goddess Liberty, or letter D. New Grace Church? The correct answer is letter B. Strawberry Hill. Number 7. What is the other term for Gothic Revival? A. Roman Revival, B. Victorino Gothic, letter C. Neo-Gothic, or letter D. Neoclassic? If your answer is letter C, very good. You get the correct answer. Number 8. What is the action or art of processing plastic or hard materials into works of art? A. Calligraphy, B. Architecture, C. Sculpture, or letter D. Photography? The correct letter is letter C. Sculptor. 9. What work of the day depicts a young woman with flowing dress holding and resting a helmet with her left hand as she raises her right hand? A. La Marseillais, B. Hercules sitting on a bull, C. Jeanne d'Arc, or letter D. Theseus slaying the Minotaur? The correct answer is letter C. And lastly, he was the most famous animal sculptor of all time. A. Anton Louis B. Borudet, C. Charles Berry, or letter D. James Renwick? The correct answer is letter A. Perfect! That was awesome! You made it! Give yourself a hug for completing the activity. Congratulations! So with that, I would like to say thank you for your time in listening to our discussion for today. Keep in mind that there is no elevator to success. You have to take the stairs. I hope you learned a lot today. I am Lord Jane G. Damaso, your Arts 9 anchor teacher for today. Until next time!
ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon, ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong Pat! Para mas maganda ang kita, gagamitin natin sa paggawa ng Korean garlic cream cheese bun ang Emperor hard wheat flour, Emperor's Best instant yeast, and Bake Best Gold Bread Improver. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. Gusto ko lang i-share sa inyo is talagang walang shortcut sa pagtatayo ng business. Huwag kayong matakot sumubok pagdating sa negosyo. Basta passion mo naman yung ginagawa mo. Ang business is nandyan. Lahat ng dreams natin is for our family. Please bear in mind that there are factors to consider in terms of choosing the right dog food for puppies. With Protect Plus Gold, the smell is very nice. Some of the droplets hit our skin, but no irritation occurred. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Narito na ang programang aalalay sa bawat pamilyang Pilipino. Layunin ay magbigay impormasyon, pag-asa at inspirasyon saan ka man sa mundo. Ito ang Tanglaw at Gabay, a parent education episode ng SDO Tarlac Province. Na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at FB Live at sa bayang napapakinggan sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac.
Mapagpalang araw at magandang bukas para sa pamilyang Pilipino. Sa ngalan ng aking kasamang si Ma'am Cecilia Sales Guzman, ako ang inyong katanglaw ngayong araw, Nurse Jewel Espinosa mula rito sa Tibag, Tarlac City. At ako ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganic, sumasahing papawid mula sa Tarlac City, Tarlac, binabati kayong lahat ng panatag na araw. Ang Schools Division of Tarlac Province ay nagsasabing mahalaga ka. At pinapahalagahan ka, pamilyang Pilipino. Kaya tara na, sama-samang matuto dito sa Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Pagbati ang aming hatid sa ating Regional Director, Dr. May Batenga Eclar. Hi and hello sa ating pong superintendency headed by our tatay at ang inspirasyon nating lahat, our Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Pozen. And warm virtual hugs, of course, sa ating mahal na congressman ng unang distrito, the Honorable Charlie Coangco. And of course, Nurse Jewel, sa lahat ng pamilyang Pilipino na nanonood at nakikinig, ang aming pagpapahalaga sa inyong pagmamahal at dedikasyon na makipagtulungan sa Department of Education na matapos ang taong panuruang ito ng nagtatagumpay tungo sa katuparan ng pangarap ng ating mga anak. Muli, pamilyang Pilipino, ang aming pong pagbati, paghanga at pagpupugay, pamilyang Pilipino. Alright, at kumusta na po ang aming mga minamahal na mga gulang na kasama namin ngayon, no? Pati yung mga nasa live, nanonood sa ating FB Live. Sana ho nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Maaring may mga pagsubok po tayong pinagdaraanan sa mga oras na to or hinaharap sa kasulukuyan, subalit kaya natin yan sa biyaya ng Diyos. Partner, ikaw, Sir Eman, kumusta na? Ako gusto ko yung energy mo, Nurse Jewel. Kaya natin yan. Laban lang, pamilyang Pilipino. Nurse Jewel, mabuti naman ako. Through the eyes of faith, ika nga ng isang awitin, we can clearly say that the Lord is good all the time. Learning overload tayo, Nurse Jewel, the last time dito sa Tanglaw at Gabay, na kung saan ating tinalakay ang parenting during quarantine. Mahalagang tandaan ang check na ibinahagi ng ating teacher nanay na si Madam Mary Grace Cruz na ang kahulugan ay T stands for tamang oras, S for schedule, E for ehemplo sa pagiging positibo at K, kailangan ang stress management. Tama yan, partner. Naalala ko nga, favorite part ko yung isang malaking check, no? I agree with you 100%. Naalala ko yung pinag-usapan natin nung nakaraan. Ang favorite part ko doon, yung tinatawag na panandaliang humpay. Yung isang minuto, kahit 1 minute na gawain na maaaring makatulong sa tuwing tayo ay nakararamdam or nakararanas ng stress or any form of anxiety or yung tinatawag natin na pangamba. Di ba, partner? Tama ka doon, Nurse Jewel, no? Alam natin na ang bawat pamilyang Pilipino, ikaw at ako ay lumalaban sa anumang mga suliranin at pagsubok, pero dapat pinapahalagaan po natin ang ating sarili. At nabanggit mo na rin, Nurse Jewel, ang salitang stress. Well, ngayong araw, pamilyang Pilipino, dito sa Tanglaw at Gabay, ay ating malalimang tatalakayin how to manage our stress at kung paano ba natin ito mapaglalabanan sa panahon ng krisis dulot ng pandemya. Ako'y masayang-masaya, Nurse Jewel, dahil first time kitang nakasama and I love the energy. Plus, tumindi natin kagalakan, Nurse Jewel, nang malaman na tayo ay sasamahan pa ng isang kaibigan, frontliner, at dalubhasa hinggil sa stress management. Nurse Jewel? That's right, no? At dahil dyan, partner, walang paglagyan ng ating excitement ngayong araw. Kaya wag na nating patagalin ito. Napakaswerte natin ngayon, no? Dahil makakasama natin ang isa sa mga pinakamahusay na espesyalista pagdating sa mental health. Actually, nakasama ko po siya sa kanyang medical internship, gayon din sa kanyang residency sa Makati Medical Center nung araw. Kung ilang years yon, wag na nating pag-usapan dahil mahahalata ang ating edad. Okay? Siya ay diplomate ng Specialty Board of Philippine Psychiatry at fellow rin ho
ng Philippine Psychiatric Association. Isa rin pong certified plantita. Naku, nasaksihan ko po ang husay at galing nito nung siya pa tinuturing naming baby noong araw, no? Isang certified plant mama, isang partner, no? Makikita mo mamaya kung bakit, no? So, mga katanglaw at kagabay, no further ado, no? Dr. Alexandra Jean Palace is in the house. Hello, Magandang Doctor. tanghali po sa inyo. Hi! Magandang tanghali, mga mama, sir. Magandang tanghali, Doc Alex. No, nice meeting niyo po. Ang amin pong pasasalamat, Doc Alex, dito sa SDO Tarlac Province sa panahon at pagkakataon na inyong inilaan upang makapagbigay ng napapanahong impormasyon at the same time, inspirasyon sa bawat pamilyang Pilipino, to be specific dito sa SDO Tarlac Province na nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Bago pa tayo magsimula, Doc Alex, baka meron po kayong nais batiin, Doc? Siyempre, salamat sa pamilya ko, lalo kay Chito sa panonood. Gayon din sa aking kaibigan na si Ruby, sa aking mga co-resident sa Makati Medical Center. Magandang tanghali sa inyo lahat. Ayan. Hello sa lahat. Hello po sa lahat. Ayan. Special mention ng good friend na si Ruby at nararamdaman natin na talagang all the time ay nandyan siya. Even if we are physical distance. Ano ho, Doc? Tama yan, ma'am. Okay. First question. Sir Eman, partner? Yes, na natin. Yes, simulan na natin. Excited na rin ako. No? Ako talagang pinapahalagan natin ang mga pamilyang Pilipino sapagkat talagang nag-imbita tayo, no, ng mga dekalibreng resource speaker para magabayan at matanglawan din tayo, Nurse Jewel. Simulan na natin, Nurse Jewel. We are so lucky and blessed. First question, Doc Alex, para sa kaalaman ng nakararami, especially sa ating mga magulang at mga guardians na nanonood, no? Ano nga ba ang stress at ano-ano ang mga karaniwang stress na nararanasan ng pamilyang Pilipino? Alam mo, Ma'am Jewel, Sir Eman, ang stress ay isang disturbance ng homeostasis o yung bang pag-abala sa kung anong nakagisnan natin na normal. At ito ay naipapahiwatig natin sa pamamagitan ng emotional, behavioral, at thought disturbances. Pwede magdulot din ito ng frustration, irritability, posible na tayo ay lungkot at mawala na interes sa ginagawa natin, napaklawak ng pwedeng maapekto sa atin ng stress. Ayun. Is it safe to say, Doc, na pag sinabing distress, ito yung medyo pangit na uri ng stress, hindi ho ba? Oo, medyo mas advanced yung level ng kanyang abala na naidudulot sa atin, na yung ating pag-aalaga ng sarili, yung ating pakikipugnayan sa iba, gayon din yung ating paggawa sa ating matakdang gawain ay hindi na natin nagagawa at least one area sa mga nabanggit na ito. Doc, matanong ko lang si Sir Eman, partner, ikaw ba? So I'm sure may na-experience ka na rin na medyo hindi magandang form of stress. Yes. Pwede nating malaman kung kailan at ano ito? Pwede ngayon lang, ano? Ramdam kita, partner. Alam mo yan, sa lahat po ng mga nag-work from home, ano, ang abala na dulot po ng teknolohiya ay talaga namang kahit bihasa ka na talagang magiging isang hamon. No? Pero ganun pa man, salamat sa Panginoon at napagtagumpayan natin yun. At natutuwa ako, no, ang laki pala, Nurse Jewel at Doc Alex, ng pwedeng epekto ng stress sa kabuuan ng isang pagkatao. Kaya naman pala, dapat pamilyang Pilipino, no, alagaan po natin ang ating mga sarili sapagkat malaking abala, no, malaking may hindi magandang maidudulot sa atin ang stress kung hindi natin ito maaagapan at hindi natin matutulungan yung ating sarili. Now, yes, partner. Lalo na kung hindi pa natin alam kung ano ang gagawin, hindi ho ba? Tama ka doon. Kaya naman, Doc, yan. Sige. Yes, kaya naman, Doc, bakit mahalagang turuan o i-educate ang mga magulang, ang ating mga tagapag-alaga or ang ating pamilyang Pilipino tungkol sa stress management ngayong pandemya? Alam ninyo, sir at ma'am, napakahalaga po na ating matukoy na nakakaranas ng stress isang individual dahil
yung pagbabago at pagtulong na maibibigay natin ay nakasalalay sa pagtukoy na mayroon nga nito. Kung hindi natin alam na stress na pala ang kinakaranas ng individual, posibleng pagalitan pa natin sila, batikusin natin sila, punahin natin sila, at imbis na lumakas ang kanilang loob, lalo pa silang manliit. Kaya mahalaga na ito ay matukoy. Tama Ayan. yun. Ayan. At saka partner, ang very special itong ating topic ngayon dahil kailangan din nating i-inform, di ba? We always say this, partner, kasi Doc, paulit-ulit namin itong sinasabi na it's okay not to be okay. Sometimes really you have to recognize na may mga pagbabago na akong nararamdaman sa aking sarili. May mga behavioral, emotional changes na ako. Yung iba kasi, Doc, pinagsasawalang bahala nila ito. So, pamilyang Pilipino, makinig mabuti sa mga susunod na pag-uusapan natin. Tama, no? Uma-agree ako doon, Nurse Jewel at saka Doc, no? Dapat malaman natin kung saan nagsisimula ang ating mga stress or sino-sino ang ating mga stressors. At simulan natin, no? Na solusyonan, tugunan. Meron bang mga tips, Nurse Jewel, ang ating doktor patungkol sa bagay ito, Nurse Jewel? Mukhang may sorpresa sa atin si Dr. Alex ngayong araw, no? Doc, dahil dyan, eto na. Ano-ano nga ba, no? Yung mga dapat alamin ng ating mga magulang at tagapag-alaga, basically tayong lahat, no? Ngayong pandemya, tungkol sa tamang pagmamanage ng stress, lalo ngayong may crisis na dulot ng pandemya, Doc. Oo, tama yan. Alam mo, meron akong handa na 6 na tips na pwedeng ibahagi sa inyo. Ang pinakauna dito ay to keep a regular schedule. Maglaan tayo ng oras para sa ating takdang gawain, ating lagyan ng boundaries, yung ating oras para sa trabaho, para sa sarili, at nang sa gayon, tayo ay maging balanse sa araw-araw natin ng mga routine. Iyon. Kasi po, Sir Eman, I think you would agree with me. Kasi Doc, noong 2020, ay exactly a year ago, no, nung tumigil ang ating mundo, when we were put under ECQ, marami hong mga parents, actually even teachers, mga guro na tumatawag ho, no, sa akin, sa amin, na mga nurses, and then sila ho ay nagkaroon na pinasukan ng anxiety because, ay, wait lang, hindi ako sanay na ganito. No, usually nung face-to-face pa, gigising ng maaga, magpe-prepare for work, no, even if it's a summer, may mga activities na ginagawa na face-to-face, tapos biglang na-shut lahat. So parang hindi nila alam kung saan mag-uumpisa, ano ang gagawin. So importante, Doc, may structure po pa talaga, no? Hindi ba, partner? Gagawa ng... Actually, parang ang hirap din kasi lalo sa atin sa work from home, no? Hindi mo alam kung ang ginagampanan mo ay isang teacher na or isang tatay, no? O kaya isang anak, no? Hindi mo na ma-identify. Mas nakaka-stress nga naman tunay kapag ikaw ay nasa sarili nating tahanan. Pero tiyakin natin, pamilyang Pilipino na sa paggawa ng ating regular schedule, pagsumikapan nating masulit ang panahon na ibinubugol para sa pamilya. Higit lalo ngayon na ang karamihan sa atin ay work from home. Maglaan tayo ng oras para matapik at makamusta, marinig at matugunan ang pangangailangan na tila ating nakaligtaan dahil tayo ay subsob sa trabaho. Well, pamilyang Pilipino, panahon na para ating alalahan, panahon na para gumawa, no, ng mga memories na kapag ating aalalahanin, tayo ay mapapangiti at makakahugot ng dahilan para magpagtuloy. That's right, partner. Thank you for tip number 1, Doc Alex. May tip number 2 tayo na susunod. Doc, go ahead, Doc Alex. Tip number 2. Tip number 2 sa ating stress management. Yes, tama yan, Ma'am Jewel. Ang ating tip number 2 ay to stay connected. Stay connected. Yes, ang ating tip number 2 ay to stay connected. To stay connected means to establish ngayon an online presence imbis na physical presence dahil tayo ay magkakalayo sa ngayon. Opo. Especially, Doc, Sir Emma, naalala mo, may mga na quarantine tayo ng mga pagiging friends. connected sa ating mga minamahal sa buhay, sa ating mas positive sa ating araw-araw.
Opo, Dok, kasi especially may mga friends tayo na Yes, na-quarantine, go ahead, Ma'am no? Joel. Tapos ngayon, we're still at war, no, with the unseen enemy, kaya kailangan panatilihin pa natin yung tinatawag na physical distancing. Magkakalayo pa rin tayo sa isa't isa. So, kaya ayan, sina Sir Eman, yung mga teacher friends natin, from time to time, nag-shoot yan ng message para lang magkamusta. No, kasi very well appreciated yon, di ba, partner, Sir Eman? Pagka ikaw ay Yes. nakabasa ng, uy, kamusta ka? Exactly. Exactly, Nurse Jewel, no? Ang napakaganda no, na stay connected, pamilyang Pilipino, sa kabila ng hamon ng pandemya. Iba na ang may pinaghuhugutan, iba na ang may pinapahalagahan at pinaparamdam na ikaw ay mahalaga at pinapahalagahan din at the same time. Yung ikaw yung meron kang kakasama at kakampi, yung pwede kang magpakatotoo, magpakatao, sa kabila ng lahat, tanggap ka, tinutulungan ka, sinusuportahan ka, pinaniniwalaan ka, at higit sa lahat, minamahal ka. Pamilyang Pilipino, lahat ng aking nabanggit nawa ay matagpuan sa ating pong mga sarili-sariling pamilya. No? Dapat tayo ay stay connected. For our tip number 3, Doc? Ayun, Nurse Jewel, no? Ang tip number 3 ni Doc ay ating i-keep ang ating body strong, no? Bakit ba mahalaga, Nurse Jewel, na panatilihing malusog yung ating katawan ngayong panahon ng pandemya, Nurse Jewel? Actually, partner, yan, very basic yan. To begin with, you have to take care of your health physically, no, mentally. Pero pag kasi hindi nag-drive ang physical tsaka mental well-being, aba, hindi kompleto. So, ang gustong sabihin ni Dr. Alex sa atin ay, you always have to, of course, eat healthy. That's right. Hydrate, no? Especially, napakainit ng panahon ngayon, napakabilis nating ma-dehydrate. Take your vitamins. Oh. And make sure you sleep, no, as much as you can. Kasi alam natin yan, partner, pag adult ka na, di ba lagi natin sinasabi, pag adult ka na. Oo, tinuturo natin sa mga learners natin na you have to have 8 hours of sleep. Pero pag i-enjoy nyo na yan, mga kids, kasi pag naging adult na kayo and you have a lot of roles to juggle, mahirap nang abutin yung 8 hours of sleep. Exactly, Nurse Jewel, no? Tulad nga ng isang kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan, no? Ako'y sumasang-ayon, Nurse Jewel. Huwag kayong maging kaparis ko or ni Nurse Jewel na mukhang matatag sa diet kapag nariyan na ang lechon ay nagiging marupok. That's a no. Dapat magkaroon tayo ng disiplina. No? Nurse Jewel, so yung habang hinintay natin si Doc, no? Dahil pag sumandaling nagkaroon ng problema sa kanyang connection, ipagpatuloy natin, no? Na ibahagi rin sa atin ni Doc kagabi yung mga tips dito. So, yung pangatlo is we have to keep our body strong. Keep the immune system strong. Yan. Yes. Also, may nabanggit si Doc Alex kagabi. Gustong-gusto ko to eh. Partner, pasok na pasok to during this pandemic crisis. You have to prioritize personal hygiene and limit contact with others. Lalo na ngayon, Sir Eman, partner, marami tayong new variants na mabilis kung kumalat. Diba? Kailangan i-practice natin yan non-stop. You have to wash your hands. Of course, yung iwasan natin yung nagtatouch ng face. Ayan, Doc Alex, welcome back! Yes, tama ka doon, Nurse Jewel, no? Pamilyang Pilipino, no? Mapagpapaliban yung fiesta, yung saya, pero higit sa ano pa man dapat tayo ay ligtas, no? So, yan, tayo kaya balikan natin si Doc Alex sa tip number 4. Yes. Doc Alex? Yeah. Mag-unmute muna tayo, Doc. Resilience, di ba? Nawawala pero babalik at babalik. So yun nga, partner, habang pamilyang Pilipino, patuloy po tayo na sumunod
doon sa mga ipinapalabas na guidelines ng IATF para po sa ating kaligtasan. Sige partner, tuloy-tuloy na po tayo, no? Next po is to limit media consumption. Nako, ano ang interpretasyon mo rito, partner? Ang sabi kasi, di ba? Ang sabi kasi sa atin, we have the right to information. Di ba, partner? Always kasi it's our right as well as responsibility. Ang mga guro natin, mga magulang, no, talagang on a daily basis, kung kinakailangan na updated tayo kung ano ang nangyayari, abay, talagang kailangan ma-inform tayo. But then, ang sabi ni Doc Alex kagabi, na mention niya na you will have to... Go ahead. Ayan, she's back. Di ba, Doc Alex? Go ahead, Nurse Jewel. Go ahead. Ayan. Kailangang i-distinguish natin kung ano yung facts from opinions. Ayan, kasi according to Doc Alex, so isa sa mga sentiments ni Doc Alex ito nowadays, nabobombard tayo ng too much information na kung saan hindi na natin alam kung ito ba ay galing dun sa talagang organization na may karapatan na magbigay ng facts or galing lang sa mga opinion at nagpasa-pasa kaya, alam mo, naging malabo. Oo, dapat pamilyang Pilipino, no, tingnan po natin, no, yung mga sources na ating pinipiling basahin o panoorin kung ito po ba ay may katotohanan. And yung last tip ni Doc Alex sa atin is distract and redirect, no? Hanapin mo yung sarili natin, no? Bagamat ikaw ay isang nanay na, tatay na, anak na, no, dapat hindi nawawala sa iyo yung pagdiskubre mo ng iyong mga talento at hobbies, no? Balikan mo kung ano yung mga naudlot na mga pangarap natin at huwag mong kalilimutan na sa kabila ng mga hamon na iyong kinasusuungan, maging ng iyong pamilya, dapat meron kang panahon para sa iyong sarili. Tama, Nurse Jewel? Yes, pero partner, gusto ko kasi i-clarify, baka kasi ma-confuse sila yung ating yung ating pamilyang Pilipino dun sa word na distract and redirect. Doc Alex, yung distract, ano nga ho ba ang ginagawa natin pag gusto nating mag-distract? Pagka ho tayo ay na-overwhelm na. There's Jewel, mahina ang signal niya. Kapag tayo ay mag-distract, hindi yan pagiging ito. Kung hindi, yan ay pagpili na... narinig niyo na ako ngayon. Yes, Doc. Opo. Alright, I'll go ahead. Ang nabanggit ko kanina hinggil sa pag-distract ay hindi ito pagiging lito, kundi ito ang pagpili na panandalian, ilaan muna natin yung ating atensyon sa isang mas magaan na gawain. Kapag mas magaan na ang ating ginagawa, nawa ay mababawasan yung stress na dinadanas natin, makakaranas tayo ng enjoyment at satisfaction mula sa ating pipiliing gawin. At kapag nakamit na natin ang ating mas relaxed na state, pwede na tayong bumalik uli, i-redirect na yung ating attention sa ating ginagawa o kailangan matapos. Partner, isa sa mga paborito ko yan. Yun yung kumbaga, yung term na ginagamit natin ngayon is to, ano yung sinasabi natin? Unplug muna. At ipahinga, mag-rest, no? Para tayo naman po ay makapag-self-care at makabalik dun sa ating usual na routine, no? It's okay to take a break, ika nga, di ba, Doc? Tama ka doon, no? Alam mo, in taking a break, pwede tayong gumawa ng mga various techniques para maging mas makabuluhan yung ating distraction. Nandiyan ang meditation, breathing exercises, yoga, journaling, reading, art projects or crafts, cooking, at ang aking paborito, gardening. Gardening, of course! Makatulong itong gumaan-gaan ng ating pakiramdam. Nako, partner! Nako, partner and Doc Alex, no, ay isa na namang makabuluhan na talakayan ang malapit nang matapos, no? Bagamat pamilyang Pilipino nakakabitin po ito, pero natitiyak ko magbabalik po kami ni Nurse Jewel at saka ni Doc Alex para mabigyan kayo ng pagpapatuloy po sa ating pong talakayan about stress management. Panalangin po namin sa SDO Tarlac Province na anuman pong konseptong inyong natutunan sa araw na ito patungkol sa stress management ay atin pong maisabuhay sa araw-araw. And thank you once again, partner and Dr. Alex, for being with me today. Muli, sa ngalan ni Ma'am Cecil Salas Guzman, ako ang inyong katanglaw, Nurse Jewel, mula dito sa Tibag, Tarlac City. At ako naman ang inyong kagabay, Sir Emmanuel Corpus Reganit, dito sa
Tarlac City, Tarlac, nag-iiwan sa inyo ng kaisipang Pamilyang Pilipino, kayang-kaya nating isulong ang edukasyon kung tayo ay tulong-tulong. Hanggang sa muli. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Thank you, guys. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac.